Nelle cose autentiche si trova la giusta miscela delle emozioni. Viverle è il modo per scoprire che cosa. Walter Key è la passione che unisce generazioni che non hanno mai seguito le mode. Stando fedele a se stessi, non è per un ingrediente che aggiunge valore alle cose ed è segno inconfondibile del suo carattere.
Ay, ganun. Ba't wala siya dito? Teka lang, hintay ka lang. Yun guys, good morning, good afternoon, good evening. Saan man sulok ng mundo kayo, yan, binabati ko muna yung mga nandyan, mga team kabataan. Yan, si Commander muna. Hello, good morning guys. Thank you sa support sa asawa ko. Si Kila Cute. Yan guys, papasalamat ako. Unang-una sa taas. Sa napakagandang blessings na dumating sa akin. Guys, unahin ko na, nandiyan si J. Tolitz 23, Lodi. Batang-bata pa tayo sa Team Italia Warriors pa lang tayo. Alam mo na mga pinagdaanan natin, nandiyan pa din tayo, solid na solid. Ngayon, Team Kabatang na. Papasalamat ako siyempre, mga legendary ng mga Team Kabatang, mga founder, yan. Nandiyan si Lodi Zinga Dahar, si Lodi Pamilya Felix Vlog, si Lodi Only Rodel, si Lodi Papay, Papa Mael, si Tambayang Batibot. Siyempre, nandiyan din si Ma'am Vanity Lane, Jens Kitchen. Nandiyan din si Madam Denise TV. Nandiyan din si Nay Lazaro, si Mario Rapul, si Joy Owan. Siyempre, congrats, mega congrats din si Mom's Beth, si Baby L28. Nandiyan din si Kabsat Dion D15. Maraming thank you sa inyo. At ang kanyang napaka-supportive na wife, si MCJO5, si Boss Eljan TV, si Bro RJ Fitness TV, si Lodi Soy Serap, si Jonar Motovlog, nandiyan din si Peng Taguran. Thank you sa inyo. Anjay Bagwasi, Medyo B, si Mang Tani Tolentino, si Yabs My Love Channel, Aya ITBL. Marami guys. Dimple Girl, Loves Italia. Marami yan guys, marami. Kaya sobrang thankful ako sa mga nag-play sa akin. Maraming salamat. Unique, si Unique Pinonggo Vlog. Thank you sa inyo guys. God bless more. At post lang ng post, mga mga hindi pa monetize dyan, makukuha din natin to. Kayang-kaya natin to. Ano pa ba? Basta yun, alam nyo na kung sino kayo guys, marami kayo. Kaya mga part ng journey na to kay YT. Thank you. Okay guys, yan, panoorin natin ang mga greetings ng mga kalodi dyan. Thank you. Yun thank you guys. Kabatang, parang ang hirap pala mag-premiere, mag-LS. Nakakaano, yun. Nagpalipad na kagad si Ma'am Vanity. Mega thank you. Sino ang next ngayon? Nasaan na si Lodi J? Okay. Thank you guys. Mamaya magpapalaro tayo. Yan.
Andyan din si Kabatang Batibot. Yehey! Yun, no? Lodi, ano man sasabi mo ngayon? Wait. Nakamute ka, Lodi, nakamute. First of all, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga nandito sa sumusuporta sa ating Lodi, si Tre Ere Channel. Lodi, congratulations at sa awa ng Diyos naabot mo rin yan. Akalain mo na mamomoni ka a day before ma-expire yung channel mo bago mag-renew yung channel mo. So guys, isang inspirasyon para sa inyong lahat ng mga nag-YouTube. Hindi po hadlang ang mga oras. Sabihin natin na walang oras, hindi kaya, walang kasinong kaibigan. Makipagkaibigan lang po tayo. At sure na maraming tutulong. Kagaya po kay Tre Ere Channel, isa po nating kabatang member. Sa totoo po ng problema siya dahil malapit na mag-renew yung channel niya. Pero sa tulong po nating lahat, naging successful po ang kanyang channel. So, isang malaking karangalan na naging part kami ng channel mo, Tre Ere Channel, Lodi. Congratulations. At patuloy lang sa mga kaibigan natin na makakatulong din tayo balang araw. Yan lang masasabi ko, Lodi. Thank you, Lodi. Next tayo ngayon punta tayo kay RJ Fitness. Ayun, no. Mega love shoutout sa lahat, guys. Narinig ba? Lodi, Ayan. Clear and sound. So, salamat sa pag-imbita mo sa akin dito, bro, Tre Ere Channel. Mega love shoutout sa iyo. Congratulations once again sa pagiging monetized channel mo na ngayon. Finally, naabot mo rin yung, actually this is another step. Okay, panibagong laban na naman ito dahil tapos na tayo sa WH, pero nandito ang tunay na laban, bro. Nandito lang kami para sa iyo, ha? We're always here for you guys. At tulong-tulong tayo kasi hindi natatapos sa WH ang lahat, no? Okay? Pag monetize ka na, nandito ang laban, kaya mas lalo tayo magsuportahan sa isa't isa. Thank you, bro. Thank you. And Napaka-supportive. Okay. Sit tayo, guys. Next naman natin si Ninang Binis. Hindi pa ako nakaset. Hindi mo na nakita. Okay. Okay, kay Betchay muna tayo. Betchay muna tayo. Si Betchay. Lodi, ako na magle-layout, ha. Sige, Lodi, sige. Nakamute ka, Ma'am Bet. Yan, Hindi na, nakaano na. Ayun, and congratulations to you, Tre Ere Channel. Isa sa pangalawa sa taong nakilala ko dito sa sa larangan ng pag-YouTube. First yan na unang inakyatan ko si Jay Tolitz. Then ikaw nakilala ko. At saka naging kaibigan, napaka-supportive at congratulations at sabayan pa tayo, no? At nagsipag-anuhan tayo na makuha at makamit ang ating minimiti and sana magpatuloy ka pa at mag-start pa lang po yung ating tawag nito, yung sinasabing talagang journey dito sa pag-YouTube. Ngayon na monetized channel na. Sana huwag kang magbago kahit monetize ka na at huwag kang limutan sa Betchay. Ayan. Thank you so much and congratulations to you. God bless. And napakabait mong tao at napaka-friendly sa lahat. Ayan lang. Thank you, Ma'am Beth. Thank you. Napaka-supportive. Yan. Welcome naman natin si Ninang Arabiana, Madam Binis TV. Meron pa siyang... Hello everyone. This is your Ninang, your one and only Ninang. I want to congratulate the one and only Tre Ere. Okay, yeah. Tre Ere. The only one Tre Ere ever. Your journey is just the beginning.
Okay, this is just the beginning. Okay, and then the path is too long for more sticker and more joint button coming. Ha? Ang hirap mag-transform. My God, talagang congratulations to you guys, ha? Seryoso type, ha? So, sabi nga nila, dito pa lang nagsisimula yung daan na tatahakin natin kay YT. Na kung saan, mas matinik pa yung dadaanan natin. Kaya, so sama-sama lang tayo mga team Kabatang, solid, ha? Umulat umaraw, andito tayo, ha? Suportahan lang at congratulations. Ayan, more power to you, 3R. Thank you, Ninang. Susunod ka na, susunod na. Inshallah. Okay, Pipay channel. Pipay channel. Nakamute. Okay na. Okay. Si YouTube, hindi mo na kasi ay sa totoo lang, hindi ko alam na yung mga magsasalita ka dito. Ay, hindi naman ako ready. Pero gayon pa man, nabati ka na nila. Nasabi na nila sa iyo mga dapat. Yun nga, na yan ay umpisa pa lamang. Ako kasi masasabi ko lang, bagamat ako hindi pa Moni at hindi naman ako Team Kabatang, buo ang suporta ko sa iyo. Kaya nga nila sabi nga you deserve bro. Yun, wag na natin problem ito. At sapat sa suporta kay 3R. Ayos na yun. Gusto ko naman. Diba? Hindi naman ako handa sa mga Likot mo, bro. Hindi ka pa hinda dyan, ha? on the spot naman Oo, makatadilin mag-aano. Sorry naman. Hindi nakapag pala, guys. Nakaka-tense. Naiilaw ko sa iyo, likot. Guys, ganito ha, para maging organized kasi hawak ko ngayon yung control room. So, pagka minute ko kayo at hindi ko napansinan na may gusto kayong sabihin, please raise your hand para makita ko kagad, no? Mag-mute ako para malinaw yung lahat ng boses. Okay lang ba? Yes po. At para kung sino lang magsasalita, siya lang yung maririnig. So, pag may gustong sabihin, raise your hand na lang. Okay? Kasi mag-umpisa tayo ng paangat program. So, Lodi. Yes, Lodi. Pwedeng ikaw, sinong pwedeng magbababa ng bahay? Sinong pwedeng gumawa ng list? Idol, bro, RJ, pwede ka ba? Magbababa? Hindi, bro. Okay. Si Lodi na lang, Lodi. Nasaan na si Padyak ako mamaya. Mamaya Okay. pag nandyan na si Lodi Pamilya Arlene Bukaw? Mega shoutout Arlene Bukaw. So yung asan si akyat lang, akyat yung gusto mo makyat. Mega shoutout lahat dyan na sa baba, guys. Ha? Bakante pa yung bakante pa tayo na guys. Hindi ako magdidikit na lang ako kasi sayang to, may pandikit. Kasi ito naman tayo, diba? Si Lodi. Mamaya na lang ako aakyat. Lodi? Bago tayo magpaangat, paakyatin muna natin si Lodi Zinki at saka si Pamilya Police. Yes. Akyat na. Oo, para Hindi pa nakapagtalumpati yung mga Hello. Okay. Tignan muna natin na Hello. Marilyn. Mami D, mega love shout out. Ang ganda. Mega shout out Lodi 3R. Thank you, Soy. Thank you. Congratulations. Congratulations, Soy. Andyan ka na. Nakamit mo na yung pangarap mo. Tuloy-tuloy lang at kami ay magsusunod para sa'yo. Yun. Magsuportahan tayo kasi nauna naman kayo, susuportahan nyo kami na nasa huli. Yun lang. God bless. Huwag kang magsawa sa natin, sa kulitan dito sa Kabatang. Yun. Basta, nandito lang ako. Nandito lang ako, Soy. Lagi kitang itatag. Mag-ingat ka lagi. Yun. Thank you, my classmate. Wala bang I love you dyan? Wala bang flying kiss I love you na yung mga sweet naman. I love you, 3R, Soy.
Love you so much. May request lang ako, Ate Marlene. May request lang ako, Ate Marlene. O, sayaw na. Isang ikot dyan. Isang ikot. Ah, sige. Pagbibigyan Isang ko para ikot. kay Soy. Yeah, okay, ready. Ready. Get set. Set. Go. Wow. Congratulations, Triere! God bless and stay strong. More power and fighter. Anything, mega shout out. Ako guys mo. Allahu Akbar, Madam Binis. Sabi ni Nay Lazaro. Sana nandito ka kasi pwede tayo mag-chat sa dalawa kaya hawak ng kamay ko. Yun, no? Allahu Akbar. Tatabunan na yung hagdan. Triere Channel, wait lang Sabi ni ni Yabs na Love Channel, sabi ng tiya. Okay. Sexy. Okay, proceed na. Thank you sa pag-accept. Congratulations po, sabi ni din. Congrats. Okay guys, mag-stay lang po kayo dyan. Nililista po kayo lahat na pumapasok para sa ating paangat. Sa paangat ng ating kabatang na Triere. Pagpaangat Stay lang lahat po kayo ako'y dyan. After po paangat, meron po tayong pagkatalo. Mag-ready. Hindi po mawala yung mga stress nyo. Standby po kayo dito. Marami tayong mapanood na kakaiba dito ngayong Nagkakape ako. Mabilis, kape. Alam mo, nagmatatawa dito. Tama natin, hindi ko na bang bumalik yung kurbata ko. Ano na gagawin natin, Lodi? Mamaya na sina Lodi Senki. Nasaan sila Lodi Senki? Nasaan sila Senki? Kabatang Oo nga, medyo busy ata sila. Makapag-proceed na tayo, Only Rodel. Lodi, Only Rodel. Nandiyan din si Batibot, pakyatin natin. Kabatang Crew. Kabatang Crew TV. Kasya pa ba? Kasya. Bababa ako. Hanggang sa photo ni nandiyan ka lang. Ngayon lang Nakanta namin yung para sa inyo. Oo. Ay, make a shout out sa mga taga Batangas. Anything? Allahu Akbar. Thank you, Pipay. At bang diba? Ma'am Vanity, where are you na? Yes. Vanity Lane. Na si Ma'am Vanity. The succulent queen. Na ako kasi yung kape. Share tayo guys, share tayo. Share natin sa community tab. Paki-share din guys, paki-share, thank you. Para dadami tayo. Ayan, mega shout out 34 million in the house. Ayan, wag na po lalabas. Dami po yan po kayo, share natin sa lahat nating community. Wait lang ha. Wag na po lalabas. Doon pala ako nag-share kanina sa sa live ng Teo J pala ako nag-share kanina. Mali. Lahat pala yung share natin sa kanya. Hindi ko na kayo maisa-isa dyan guys, ang dami ninyo. Yan, si Francis Page TV. Mega shout out. Ito, Ayan, nagpalipad si Danica Rose 2012. Yan Danica Rose. Thank you ng marami. $2.29. Euros pala, hindi pala dollar. Susunod na kayo, susunod na. Yo! Lodi Triere. Yun, si Master, Loading. Hindi makita, green I want you. Ayan. Yun, Lodi Triere, yan, congratulations sa'yo. Sana ay malayo pa marating. May pa flashcards, ha? Yun, sana ay lumago yung channel mo, mag-upload ka ng maraming videos together with your partner or wife, yan. At mag-enlist ka lagi para magkaroon ka ng magandang revenue, yan.
Nandito lang kami, buong Kabatang susuporta sa iyo. Makikita na naman namin kung gaano ka sumuporta sa Kabatang. So, hindi matatawaran yung suporta mo, Lodi Tre Ere. Kaya congratulations at more power. Thank you, Lodi. Kampay. Kampay. Hindi kampay. Mukbang. Mukbang more. Ay, may ano ko, Mukbang. meron ako alas 8 Premiere. Premiere. May premiere mamaya si Lodi Oh, Singh. 35 minutes pa naman, 35 minutes. Okay. Akyat Ayan, na, please. Mega shoutout sa lahat na nandyan. 30, ilan tayo? 38? 36 million in the house. 36 million. Ayan. Mega shoutout sa inyo lahat. Kila Cute, mega shoutout sa iyo. Sa lahat na nandyan, mega shoutout kay Francis PH, kay GFF Stories, mega shoutout sa inyo lahat. Yan. Salamat sa pagdalo sa Grand LS ni Tre Ere Channel. Thank you, Lodi, Master. Mukbang master. Mukbang Master. Alright. Pang master. Sino pa nga akit na. Lodi, tanggalin ko na tong share screen mo. Nasaan, Lodi? Oo, tanggalin mo na. Ayan na. Yan na. Ito ang ating Kabatang. Isang legendary. Legend ng Killers. Bigyan muna natin ng magandang ano. Magandang lalaki. Ubus na naman eh. Walang sound, Dre, walang sound. Nakamute ka, Lodi. Lodi, nakamute. Hindi siya nakamute. May nabay audio niya. Sa audio. Cutie Pie de Juan, mega shoutout Cutie Pie de Juan. Yan may gamit po sa lahat. Ayos na. Okay na. Congratulations kay Lodi Tre Ere Channel at finally na monetize before ng kanyang matapos yung kanyang 12 months. Kaya congratulations sa Lodi. Sabi nga ni RJ Fitness, ito na yung totoong laban. Ito na yung totoong laban, kaya kailangan natin talaga ngayon ng mas doble trabaho. Kasi pag monetize, kailangan doble trabaho, kaya good luck, Lodi, at saka congratulate at more power sana. More power to the channel. Ayan. Congratulate, Daddy. Thank you, Lodi. Thank you. Napaka-supportive. At nagpapasalamat ako. Nakilala ko yung... Napakapoging kapamilya Pilis. Thank you, Lodi. Thank you. You're welcome, Lodi. Basta dito lang ako lagi pagka talagang pag-available. Support lang ako. Kaya lang minsan, pasensya na talaga. Minsan hindi nakaka-support. Kaya sobrang busy. Tulad ngayon, sobrang busy ako kanina. Kaya pasensya na, hindi ako nakapag-reply sa mga sa mga message. Sorry. Okay lang yan, Lodi. Congratulate, Lodi. Killer smile. Thank you, Lodi. Thank you. Si Only Rodel nasa na? Andyan na yan. Only Rodel, akit ka na? Kita niyo naman kung gaano kasuporta ng ating mga team Kabatang. Kung may mga problema ho kayo, lalo na sa pira, lapitan niyo po ang Ninang Binis. Unique Ilonggo Vlog. Mega shout out sa iyo, Lodi. Hello, mega shout out, inaanak. Si Ma'am Vanity Lane nasa na? Vanity Lane, akit ka na? Nagme-makeup pa, Lodi. Oo, mag-gown iyan eh. Alam nyo, habang ako'y naliligo o nagdadamit, sabi ko, quarantine tayo or wala tayong mga trabaho, yung iba dyan, pero nag-whitey tayo, parang pupunta tayo ng pistahan, no? So, na-enjoy natin kahit nandito lang tayo sa bahay. Na-enjoy natin yung pagkakaroon ng mga friends dito sa YT. Iyan, tama. Nagkakaroon tayo ng mga kagaya ng ganito, pambihirang pagkakataon na hindi naman natin inaasahan na magkakakilala tayo dito. So, in behalf of buong team Kabatang, Lodi Tre Ere, pagbutihin mo yung channel mo. Doble trabaho at sana mas lumago yung channel mo. Thank you, Lodi. Nandyan welcome natin guys, si
Pulas TV Official. Akitin natin, akit. Makiat kayo guys para magpakilala din kayo dito at Robert sa channel. Thank you. Tatlo. Tapos na, oy, natawa lang ako. Hindi kami Robert nakagawa ng sa channel. Thank you. Asul pala. Notif ngayon. guys, yung mga nasa baba, mega shoutout sa inyo. Robelin Peralta, Tres Marias, nandiyan. Sa'yo, Tony. Yan, Tres Maria. Hello. Leia, Only Rodel, Yabs, Lodi, akyat ka na, Only Rodel? Hello. Yabs, my love. Hello, Irish Cabrera. Hello, Christine Hermosa ng Kabatang. Yan o. Yun, no? Nakamute. Nakamute siya. Nakamute ka. Oh, mamaya na lang. Ma'am Tani, akyat, Ma'am Tani. Tumulong din sa akin sa pagpe-play guys, si Ma'am Tani Tolentino, napaka-supportive. Yes. Tani Tolentino is in the house, ayan. Hello, shout out, Tani Tolentino. Mamaya guys, magpapaangat tayo and then may palaro tayo. Yung Kabatang Got Talent, itatry natin. Mega shout out sa ating 40 million. Salamat po sa mga pumunta sa live ni Tere. Kuya Tere channel. Ay, nandiyan si Peanut Butter. Peanut Butter, mega shout out. Lodi, Only Rodel, akyat na. Ayun. Ayan, nagpalipad. Miss TV, nagpalipad po siya ng Si pinggan. RJ Fitness nagpalipad. Hey, RJ. Walang naman yung card. No problem, Lodi, no problem. Basta importante yung presence mo, dito ka na, okay na yun sa akin. Mega love shout out to my 3 Marias at Yabs My Love channel at Robelin Peralta channel at love you all. Mag-unmute ka, Yabs, bebe. At Tani Tolentino, mega shoutout sa'yo, mama. Yun ha, bebe, at Wow, Yabs very My Love nice. channel. At Marilyn Din Katson, mega love shoutout. Ang apa. Nasa harang pa din ako, kapatid at pamilya Pilis Vlogs at Kabatang. Drink Hehe. all your cola. Okay, skip mo na lang yung Tani harang. Tolentino, hi nak, last love. Akyat kayo guys, akyat kayo. Para makapag-proceed na. Sikip ba? Kapag sikip na ako, ibababa na muna ha. Hindi. Kaya ng 10 Uy, nahihiyat, wala ako. Yung walang, yung special guest po natin. walang background akong Kabatang eh. Para Si Ma'am Vanity, nasaan na? Ma'am, ikaw ang nag-mute sa sarili mo. Hindi ako. Inang Binis, ikaw ang nag-mute sa sarili mo, hindi kami. Ikaw na mag-unmute niyan. Yeah, ako putol-putol talaga sa akin at loading. Sabi na ng tiya, putol-putol daw sa At kanya at medyo- loading. Anong gagawin doon? Vanity Lane, saan ka na? Idol host, mukhang sa'yo ako gagraduate ng 1K. Oh, basta mag-stay ka lang dyan. Mag-stay ka lang dyan, pinuno ng pangit. Hindi ka lang gagraduate, may pasobra pa dyan. Mag-pista. Camera, Nililista lang po natin. Nililista po natin lahat ng napasok, kaya mag-stay lang po kayo dyan. Unting sandali na mag-uumpisa na po tayo. camera mo, Only Rodel, hindi naka-allow. Naabangan ko ba si Romar? At Pamilya Peace Vlog, mega love, shout out, darling. Thank you so much. Long time hindi na pinsa mo. Nakasakwas abs nila. Ang vanity team. Dito pala ako Shout magbabasa. out team. Mega love shout out ka. Ere channel. Hello kapatid. Sabi ni Robelin Peralta channel. Ako na lang magbabasa ng may silbi naman ako dito sa taas.
Thank you guys, ang dami. Mega shout out Team Kabatang, sabi ni Boss Eljan TV. Inono ng pangit. Hindi nakakonect yung... Nakahang At daw, 3 nakahang. Eric Channel, ayaw pumasok, nakahang dito. Ulitin Sabi mo, naman ni Lodi. Danica Rose Sabi naman ni ulitin mo. Danica Rose 2012, harang muna ako. Wait, i-copy ko ulit. Refresh muna tayo guys, refresh muna tayo. I-copy ko muna ulit yan, ha. Maraming salamat sa grupo ng Kabatang. Napaka-supportive po lahat. Kung Kabatang ka, hindi ka magsisisi, guys. Kasi hindi ako namoni kung walang Kabatang. El Bryson TV, mega love shoutout sa El Bryson TV. Dito ka. Salamat. Ayan, mega 40 million. Mag-stream kayo Pakialaw, guys. pakialaw, Bilis na po kayo. pakialaw. Na po ang paangat. 3 Eric Channel. I-allow mo, Pansakdan Lodi. mga Lodi. Sabi ni Julius Bernabe. Dihuan. The one. Thank you guys. Mega shout out sa inyong lahat. Ano ba yan? Okay na, okay na. Lang sa babay, nakapresto dyan. Okay lang, Lodi. Lodi, nilista na ba? Sino ba naglilista? Magpapapress na lang ulit tayo mamaya, Lodi. Kasi wala na eh. Magpapapress ulit tayo mamaya. Million na tayo, 40. Hintay ba na, kukota ba natin ng 50? Si 50 ba natin, guys? Oo, Kukota? 50? Oo, 50. 50 bago tayo magpaangat. Pagdating po na 50, mag-start na tayo para sarap-sarap po ang ating mga sarap-sarap. Ayan, 41, siyam na lang guys, siyam na lang. Mag-invite na po kayo. Kung may mga kakilala pa po kayo, mag-invite na kayo para makapag-start na tayo. Oo, okay lang sa'yo, Lodi. Pamilya, ikaw magbaba? Sige, okay lang. Okay, thank you, Lodi. Para ako magja-jacket ako dito. Ako yung taga-jacket. Sige. Shout out si Marlene. Nadali mo. Sabihin mo kay Len sumali. Ang pangat. Shout out si Marlene. Gwapo. Yun, Hello, mega sa lahat. Only Rodel. Buha pa ka naman sana. Yun. Okay, Lodi. Mega shoutout. Congratulations, Trere. At sa pagpupunyagi. Sa paghihiro at Naka-feedback ka yata, Lodi. May feedback ka. Hindi, nanonood yung asawa niya siguro baka. Okay, si Ma'am Jane TV. Okay, Lodi. Nakuha mo rin yung inaantay natin lahat. Congrats. Thank you, Lodi. Congrats, ayun na. Smile. Okay. Sandali. Shout out si Jody Cesar Montano. Total one Willis work. Tapos na free kita lagi. Mega shout out to my three sister Dihuan, Dihuan at Rosalie Dihuan at Bridget Bernabe Dihuan. I-unmute na lang yung Ma'am Vanity, where are you? Akyat na, Ma'am Vanity. And guys, 9 na lang, 9. Mag-start po tayo. Para makapag-start na tayo, guys. Maraming thank you sa inyo. Mega shout out Jomaline Villanueva Mariano. Jomaline, good evening po. Welcome po. Thank you sa mga nagtampo. mega shout out Kong TV. Kong TV mega shoutout.
Yo, lumabas na rin Kong TV. Si Kong Meron po TV. tayong special guest, Kong TV. Nandiyan na Na po tayo meron po mga Alex. Yo, Yung ating celebrity, co-host. smiling face din si Kong TV, oh. Mga kapaa. Share po tayo guys, share po natin, mag-invite po tayo. 5 na lang. Pag nag-50 po, mag-start na daw po tayo. Kaya Yeah, mag-relax okay lang lang po yan, kayo Yam. dyan. TV and the house. Hello, shout out mga kapaa. Ayan. Dami na natin, guys. Thank you. Thank you sa So much, support. Idol Kilo, Ismail, Alhamdulillah, love, is everyone. Kuya Kulas, nakayat ka na, Kuya Ang Kulas. saya niyong tingnan, mga Lodi, sabi ni Julia. Totoo Juliet yan. Bernabede Juan, mega shoutout. Is na better mga host. Hello, no, good ko. Is na better daw, sabi ni Ano bang hindi ka ba naniniwala? Umano nila si Kong? Lodi Trere. Kong TV Idol, akit ka na. Lagyan mo ng jacket si Joe Malin Villanueva. Wala pa ba? Wala pa. Ganyan kalupit ang team kabatang, nag-arkila pa. Meron na, Lodi. Ginakita ko na. Okay, sige. Mag-ano muna siya. Yun, oh, Tani Tolentino. Tinalo ang smile ng Pamilya Feliz. Kong TV. Tiya, mag-speech ka na, Tiya. Bakit? Hello, Lodi Senge. Good evening. Good evening din sa iyo, Rosalie de Juan. Yung? Ganda ng Tiya ko. Tatambling na yan, tatambling. Labas puso. Ano Yeah, kayo sasabihin okay na. nito? Okay na yan. Message Narinig na. niyo pagka kami? Message na Yabs. Tiya, magsalita ka na, Tiya. Hindi na tayo parinig. Hoy, Tiya, magsalita ka na. Nandiyan ka na. Solo mo na yung screen. Hindi ko kaya naiintindihan na sinasabi. Chachapi ka. My goodness. Okay na. Nag-loading ako. Hindi, ano yan, nasa headset lang. Sa headset lang. Bebe, ayusin mo lang. Backstage daw si Only Rodel. Yan, okay na. Ayan, si UN Eros, my TV, nandiyan dyan. Yun, may shoutout UN Eros. Basta. Jacket niya. Ang Nakita mo jacket niya Palakpakan natin. Napakagandang sinabi ng ating Yabs, My Love Channel. Napakaganda po ng message. Jacob and Jamaya Fan TV, mega shoutout. Thank you, guys. Thank you. Jaketan ko kayo lahat, guys. Maraming salamat sa message mo at Yabs, Kaya My Love si Channel. Odi Pamilya Anong Feliz. masasabi mo sa message niya? Kuya 3 Airy Channel, napakagandang mensahe. Baka mahina ang kanyang net. Ayan na po ang mga nagbabagang balita. Nandiyan na po ang inyong mga solid reporters mula sa Kabataan. Hello. See you. Smile chat. Dahil watch out. 3 to 3 Okay. May chat. Dahil congratulations. Labog mo na. And alam mo yung nagmamadali tayo na huli. Nagchachapi ka, Yabs. Yabs, nagchachapi. Nasa headset lang. May chapi. Tanggalin mo muna yung headset, Yabs. Yabs. Yabs, tanggalin mo muna yung headset. Magchachapi. Congratulations. Baka wala talagang signal. Thank you. Mamaya paulitin natin siya, no? Paulitin ni Yabs. Yun, no? Hoy, Ninang. Salamat sa inyo lahat, guys, ha? Salamat. Yun, no? Bounce. May bounce.
Welcome sa bahay. Ayan, si Jura Boom Booms. Andiyan na si Jura Boom Booms. Harang kabsat. Habol na siguro yung iba. Ang taas ng ad, 4 minutes. Sabi ako pamilya Pilis. Mega shout out. On the spot tayo dito, guys. Oh, Ay, may paganyan. May paganyan si ano. Shout out kay JP. May placard. Ilang binis, natitilay ka. Hinihilo mo naman ang manonood kabatang. Eh, nagliliwas kami ni ano ni I want you. Ay, Live from 1OW, mega Oo shout nga. out. Wow, congratulations at 3 area Yahoo. At Ninang Binis, blooming ka ngayon, sobra, aura. Ahaha, salamat, napansin ako ni Mama. So, shout out. Guys, welcome kayo lahat sa bahay. May mga jacket na kayo lahat, guys. Mamaya magbababa si Lodi Pamilya Feliz. Maraming salamat, guys. Tani, Mama Tani, akyat na Mama Tani, oh. Live po W Ninang, thank you Ninang. Ninang. Mega shoutout po Jacob and Jamaya Fan TV. Ninang Norma is in the house. Habol na siguro yung iba, bro. Okay, ano na gagawin natin, Lodi? Yak, May problema sa headset mo. Mega shout out. Larag kulat at pamilya Pilis. Ano, mag-start na ba? Jones 496, mag-start ka na ano Trey, mag-start na. Thank you guys sa pagkakita. Okay, sino maglilista? Ako na. Kasi kabatang Pilis. Si Lodi Kabatang magbababa? Oh, siya na rin ang maglilista. Okay, sige. Okay, ganito guys. Press na lang kayo. Angat. At wala mo na mag-chat. Press 5 lang muna, press 5 lahat. Press 5 muna, press 5. Lang beses lang po. Welcome, Tabong Pilipinas. Wala po muna mag-chat. Yung gusto po magpalista, mag-press 5 po kayo. Kabatang, alsin mo muna yung yung flex. Press 5 po. Nililista po kayong lahat. Para malista kayo. Press 5 lang. Para ano? 5 lang mga kids. Meron na bang, may super chatter na, di ba? Meron na. Oh, Lodi, titignan ko dito. Meron na. Si Lodi, ikaw na lang ang maglalapag ng super chatter. Ikaw, Lodi. Kasi Okay. super chatter. Basta si Kabatang Sengki ay Kabatang Pilis, siya ang magbababa lahat ng mga nakalinya. Non-stop love stories. Mega shout out. Tayo na nailista. Okay, wala na. Nakalista na po lahat ha, yung nag-press 5. Okay. Ilan na nalista natin? Konti lang yung nakalista. Kaunti lang yung nag-press 5 eh. We are 49 million in the house. So, isa na lang. Magsi-50 na tayo, guys. Thank you guys. Thank you sa pagpunta. Tignan ko dito yung si... Mag-thumbs up din tayo, guys. Thumbs up. Ano yung gagawin natin guys? Yung one pagbagong dikit? Oo. Pakitype.
Type. Simpleng-simple lang po yung gagawin. Pag binaba po ng pilis yung bahay, dikitan nyo po, kalimbang. Hindi na po kayo lalabas. Press 1 po sa bagong dikit at press 2 po sa dating dikit. Ganun lang po kasi simple yung gagawin natin guys ha. Napaka po niyan. Mga kabatang, Kulas TV official. Kulas TV ang official. Okay, ikalista noted ko. po, noted. Mega shoutout sa 46 million. Ugatiya, Okay. ayan na ninang. Hindi ka naman hindi yan. Lodi Pamilya. Hindi Lodi, magbaba na ako yung mga super chatter. Lodi, baba mo ng super chatter muna. Okay. Si GFF ba nag-super chat? Si GFF. GFF Ay, Stories. muna tayo. Nag-super chat na si GFF. Yata. Okay, yata. Lodi, ako muna magbababa. Isa muna. Palapag muna ako ng isa ha. Vanity Lane. 10 minutes na lang. Premiere na pala ni ano. Okay, tamsak muna tayo guys sa ibinaba ni J. Ocampo. Okay. Tamsak #Treere channel. #congrats Treere. Yun na lang. #congrats Treere. Okay, may bababa akong link guys. Pakipuntahan. #congrats Treere tayo. Okay, puntahan na natin guys. Sige. Baba tayo guys ha. Baba muna, baba. Doon po sa binaban link, Ate Lea. Congrats Treere. #congrats Treere. Puntahan niyo po yung binaba ni J. Binaba ni Ocampo. J. Puntahan niyo po, pasukin niyo po yan. Doon po kayo magsalita ng congrats Treere. Okay, puntahan po natin kanina yan, yung balita na yan. Tatawa ko kasi na dun sa Tia Yabs. Babagang balita. Sorry. Pinuno ng Okay pangit. lang po. Salamat mga Kaya kabatang. Diana. Nawala ang anto ko din eh. Mukhang ako'y mapapamarcha ng walang oras. Sabi ni Pinuno ng pangit. Wala Hindi ka sa na oras. makakatulog yan, Kulas. Dire-diretso tayo. May patimpalak pa dito mamaya. Guys, titingin kahit po kayo ay dos na, mag-hashtag po kayo ha. #congrats Treere. Hindi siya Premier J. Tolek 23. Hindi siya premier yan. Ano sinasabi ng Tia TJ? Hindi talaga siya premier, hindi. Ano lang yan, patamsak lang tayo as in, lang. Pabisita lang yan. Yung mga hindi din dikit, dikitan. Didikitan lang po guys. Tapos comment kayo ng #congrats-treere. Dikitan natin guys. Magbakas kayo. #congrats-treere. Late ba ako, Pepay Channel? Sakto lang, Tia. Okay naman. Shout out Apong, sabi ni Peng Taguran. Peng Taguran. Sanay na ang mga mata mo sa iBed man na sa tulog. Bakit din natin sexing kaibigan namin ni Treere channel din. Bakit din. Akyat ka na, Apong. Yan, nandyan na, Okay na. Ilan na pumunta, Lodi? Paki-check mo ilan na pumunta kay doon sa binaba natin. Sige, Lodi, check ko. Ito na yung isa kong window. Guys, magbakas kayo. Mamaya, may ibabaw. Pagka sinabi namin magbakas kayo ng congrats Treere, magbakas po kayo kasi sundin nyo yung pattern na. Kasi andoron po yung kukuha po ako doon ng isang mananalo ng prize. May mananalo ng prize po, no? May special giveaway. Surprise po tayo, may surprise. So pag sinabi namin na magbakas kayo ng congrats Treere, please magbakas po kayo. Magbakas yung mga
Hi guys. Marami-rami na din, Lodi. Okay, okay. Hindi nag-update eh, mga 20. Ayan. Yun, oh. Yun, oh. Message muna, message. Bigyan natin muna ng magandang itulog. Hello from Team Tulig. Team Pulig. Lodi, congrats. Yun, oh. Among the Ayun, no? Bluer than blue. Mga ka-sisterettes. Ang mga sisterettes, kamusta naman? Congrats, Tre-Ere. Thank you, Ma'am Vanity. Thank you sa StreamYard. Thank you sa lahat. Dapat isinuot mo ang wig mo, Ma'am Vanity. Mamaya pa yon sa ano. Ah, sa mamaya. finals. Okay, okay. Hello sa mga nandito sa taas. J Tolits, Pepe Channel, RJ Fitness, Ninang Arabiana, bakit ka naka-hide? Zenki Adahar and Familia Feliz Vlogs. Tsaka sa mga nasa baba, hello sa inyo. Yun, may nagpalipad pa. Sino, Lodi? Hindi ko nakikita. Let's Talk Vlogs. Ninja ni Yun, Let's oh. Talk. Mga naka-express line na kasi yan eh. Nagpapalipat na eh. Lista na ka dyan, lista na kagad. Parang ang daming nag-comment doon pero walang hindi umangat. Hindi, puro dos na halos din, Lodi. Kabatang eh. Kabatang kilala na si John. Dos na ba? Pero, sige. Thank you. Ni Let's. Pero, kalimbang all nyo na rin ha. Kalimbang all ha. Pagka, Hello, Ma'am Vanity. Hello, everyone to all. mabalikan kayo. Kasi hindi yan sila sa bakas magbabalik. Yun, may nagpalipad ulit. John Video Channel, thank you sa palipad mo. John Video Channel, thank you. Hi po, Ma'am Vanity. Lane, tanda ko na pastel ka minsan sa LS ko. Sabi ni Pinuno ng pangit. Okay, Lodi. Bababa na natin yung bahay ni Amanda Page kasi siya yung nauna. 3 minutes for the sige, bigyan muna natin si Vanity Lane muna tayo. Okay. Baba ko na. Wait guys. Ang dami ni Nina. Andiyan na. Oh, nawala yung mo. Ba't nawala yung background mo? Sino? Si Ninang. Si Ninang. Anyari? Bro, padyak ko na to. Oh, hindi po. Babakas lang po tayo doon, Ate Lea. Ate Lea, babakas lang po tayo. Hindi ko po sinabi. Wala po manonood. Huwag na kayo manonood. Mag-i-start na yung ni Lodi, Lodi LS naman yung napuntahan ko. Padyak na bro, saglit lang. Ibaba mo muna yung kay Ma'am Vanity. Nabilis lang naman. Sige. Okay, guys, tugod muna tayo. Yung Tio J, ba't LS? Kaya ako sanay magbaba ng Si Dre. Ibaba mo yung kay Ma'am Vanity na link mo na. Andiyan na, Lodi. Okay. Puntahan natin guys yung binababa ni Romar. Dikit kalimbang lang tayo guys, dikit kalimbang. Baka yung mga iba, mga Lodi, hindi pa nila alam kung system natin eh. Ano yun? Okay, Siri ako yun. Okay, Lodi, RJ. RJ Fitness, okay. Okay lang. Salamat Ate Lea Kadayo.
Yun yung nautot na yun. Yun ang ganda ng kabatang. Only Rodel. Bakit wala kang kabatang Got Talent na background? Matay ka na rin. Hindi ko nakuha yung ano? Nasa GC. Nasa GC yung ano. Nasa GC yung kabatang. Sinend ko na doon. Send ko kay Only Rodel. Oh, nasa GC. Send ko na. Zenki, naka-ready ka na sa ano? Hindi na kasi yung ano ko. Ganda ng Oo, sige. congrats kapatid at Tere Eric sabi mo. Okay lang, Only Rodel. Wala akong ganyan, Zenki. Hindi. Gumawa ba lahat? Ewan. Ako lang ata eh. Lola, yan. Ginagawa yan. Siyempre, Ito lang akin lang. Ito lang akin. Palapag na lang ng ano ng link o ako na maglalapag. Start na ng anong premiere. Lapag mo na. Okay, lapag mo na. Puntahan muna natin guys yung premiere ni ano. Yon, thank you. Virgo Girl Channel, mega love shout out to all at sa lahat ng ating magigiting na host. Thank you. Lodi. Yes, Lodi. Baba mo ng konti yung sampler mo. Malakas ba? Oo. Okay. Guys, paki-bisita naman yung premiere ko. Paps Giray nandito. Mega shoutout Paps Giray from Bahrain. Okay, punta muna tayo. Vamos. Puntahan muna natin guys. Don't skip the harang. Salapat. Pork Lempo versus Chicken Inasal at Isla Negra Restaurant, Barcelona. Magaling pa ni Pio. Puro pagkatakaw na lang ang pinupost. Lodi Zenki, baba mo ulit. Wala. Hindi, nandiyan pa naman. Kita pa. Hindi pa na-plan. Guys, punta muna tayo sa premiere. Guys, punta mo yung binababa dyan ha. Kabatang yung hindi pupunta sa premiere, wag mo ilapag ha. Jen Verdora, thank you. Kasalbahe. Magbantay. 2 seconds, guys. Lodi. Again, thank you. Ubang-ubang. Hashtag #congrats3area. Pangunahan nyo. Hashtag #congrats3area ang lalagay natin na pabakas. Sarap naman. Mukbang pa more. Nasa harang pa ako. Pork Liempo versus Chicken Inasal. Ano pa yan? Isla Negra Restaurant, Barcelona. 13 lang nasa loob ba? Hindi magkaintindihan eh. 26 naman na nasa Puntahan muna natin, guys. Nasa harang. Nasa harang. Ayan, nandyan si Rovelyn Peralta, Jens Kitchen, Familia Sleet, John 496, Tashi Dugol, Marlene Lim Capson, Pops Iray. Ano yun, nasa harang pa lang eh. Yan, si Colin. Papuntahin mo dito mamaya, Lodi. 3R. Kadaming alak noon. Baby Bechay. Si Virgo Girl, si Zenki Adahar. Ating isang kabatang. Yan na, 23 na yan dito, 23. Si Zenki Adahar, Virgo Girl. Tesoro, sorry. Hi, Jen Verdura. And Leia Cadayona. Hello, Kissy. Baby Bechay. It's okay. Walang ibang customer. Mukhang inarkila mo talaga yung kainan na yan, ano? Bagong bukas yan. Kakabukas lang. Madam Yong, hello. Mega shout out. Jacket ako guys, pero wait lang natin. Puntahin natin yung premiere ni Kabatang Zenki.
Yung nasa link sa taas. Kala ko inarkila mo talaga na sadyang walang tao dahil magbablog ka eh. Daisy Day, mega shout out. Pops Iray, Dan thumbs up from Zinky. Sino si Zinky? Uy, ang sarap ng menu. Sizzling. Givenchy. Chicken BBQ. Isis Puro Leia. pagkain isda. Oh. Makakagutom. Yun na, sunod na agad. Bilis ng pagsiserve din. Leche flan. Yun, no? Ayan. Liempo. Ayun, Si nandun si Bien Baruzo. Yan, pinarito. Hello, Bien. May inaanak. Kamusta ka na? Vanity Lane, Yun, no? thank you sa pagpapalipad. Palipad si Van Vanity Lane. Ayun, si Vanity Lane. Nagpalipar. Yan, the food is serving right now with liempo and inasal. So magkaiba sila ni Wifey. Sa kanya ay liempo, kay Wifey ay chicken. Sarap niyan mga dre. Yun, si Mami JD. Yun, no? Palipad din. Sarap naman po niyan, host. Ayan, nagpalipit din si Mami JD. Thank you sa Nandun din si palipad. Papa E. Ayan. The color of the day. Blue. Blue. Happier blue. Ninja ni It's Me. Ayan, ang ganda ni Colin, Wifey. nagpalipad Hello, din. Wifey. Sarot sa'yo. Ninja ni It's Me, Colin. Wow, nakakagutom. Mami JD. Enjoy the food. Ang laki ng tubo. Sabi ni Mami JD. May hapong kutsilyo eh. Parang nag-aambay. Parang ayaw magpadampot. Yung paghawak sa kutsilyo ay parang tinatakot yung kasama na Naglalaga. Hanggang napansin. Diyos ko, nakakalunok. Parang gusto ko gawin yung ginagawa yung gano'n, no? Yung mga moves niya. Sarap naman yan, no? Hi, Tashi Dugol in the house. It's Nicolan. Sarap liempo. Bawal yun yan dito. Lumipat din sila, 30 na doon. Yabs my love, sana all. Buonissimo. Buonissimo. Ang pagkakainan, panalo ko na. Ayan. Daya. Oh. Virgo girl. Hello, channel Muy Bueno. Shout out, sabi ni Nay Lazaro. Hello, Nay Lazaro. I miss you. Nakakasira ng diet. Sabi ni Jacob and Jamia Fan TV. Lumabas na si Chris. Nagsisimula na. You know naman, Bim, like to eat in, like to eat liempo. That's why I'm also craving. Dito pala si Chris Aquino. Pumikit ka na lang para... Quizzy. Yeah. Hi, Quizzy. It's me. Quizzy It's me. Mariana. I have a little migraine, Miss Vanity Lane.
I know Mambani, naman you're the queen of the succulent. Mambani Parang kanina si masyadong Gardo. nakapaganda today ah. Si Gardo Ano kanina. yan, Tingnan ano? naman si Prince. Pagising mo, ganyan na yung hair mo, nagulo lang, ganon. Kumulot. Ayan, nagpalipad si Vian. Welcome to Zen Kinetics. Yan, RB Inc. Nasa harang pa siya. Ano yan? Apuchive. Apuche. Five meters ang social distancing. Oh my goodness. Too far from each other. Hi, gracias, Danica Rose, 2012. Sabi ni Virgo girl, shut up, shut up. Ang shut up. More on protein, ano? Ma-protein. Ayan, nagpalipad. Ayan, sunod-sunod silang nagpalipad. Sarap ng kain. Ano, lulunok na lang kayo. Gutom naman. Ayun, may cook doon sa tabi niya. Oh, kunin natin. Oh. Uh-oh, shrimp. Burp. Oh, oo. Pang birthdayhan yung bighal eh. Mami JD, mega shout out. Mary Rose, mega shout out. Thank you guys sa pagdalaw. Nabuzog. Yun, Kulas TV official. Dito ka lang, Lodi. Marami tayong palaro mamaya. Saan nakaupo? Fifi, use the blue one. Yun, no? Use the carpet. Fifi. Lodi Zenki, lapag mo mamaya. Parang di mo lang nag-iwan dun sa bao. Lodi Zenki, lapag mo mamaya. Pag Tapos na tayo, busog na tayo, sobrang dami lang nakain. Isang araw balik ulit kami. Ayan, satisfied na yung hunger namin. Kaya, akyat na ulit sa bahay. Hasta la próxima mga dre. Ciao. Yo, thank you sa mga nanood. ilapag mo na, Lodi. Lapag mo na doon. Saan? Yung para babalik sila dito. Tahimik ko. Busog eh. Nahimik. Okay, Biglang balik. Nanay, Akala ko tululaway ng ano. Sino? Hi, Mary Rose Kaano? Peter. Di mo lang nag-iwan dun sa baong, may iba 20 pesos. Eh, ang higpit kumain. Hindi, nag-swipe nga ako 2 beses. Kasi nakalimutan ko yung una. Ay, isa pangalawang swipe para sa yun.
Dapat sinabi ko na nung una na ano niya agad. Walang sound din sa akin. Ko parinig yung sinasabi mo. Doon. It's me, Cole. Mega shout out. Welcome po. Welcome. Tuloy po kayo. Ay, pangat po tayo mamaya-maya. Ano? Sa harang pa mga kaibigan. Tapos pa yung premiere. Pasok po ako sa... Pag po silang aalis ha, may paangat po tayo ha. Yung mga nakalista ha, stay with us. Tapos na yung ano? Yung premiere, Lodi? Tapos na. Okay. Ano na next natin? Tapos na. Pangat. Para ano? Pangat na ngayon? Umpisa na. Pangat na tayo. Meron pang got talent eh. Guys, sa mga nandiyan dyan sa ibaba, Jenber de Vera Jen Verdura nakalista ba, kabatang? Dennis Jaminson, hello. Magpa-press ka, baka hindi pa yung iba nakapag-press. Mag-press 5 guys, yung mga sinusulat ni Lodi. Yung baka yung nakalista, mag-press po. Yung mga hindi pa po nakalista, mag-press 5. Press 5 guys, yung mga hindi pa nag-press 5 kanina. Ayan, si Jen Verdura, nag-5 siya. Yung mga hindi pa nakapag-press 5 kanina, yung mga hindi pa nakapag-press 5. Juliet, mag-press 5 ka. Madam Venice, bakit Yan, hindi ka nag-5 na si Mary. Private chat. Kay RJ Fitness. Guys, yung mga nag-press 5 na kanina, wag na mag-press 5. Sa private chat. Sa private chat yung mag-press 5. Shopee ka, Vanity. Chubby? Or yung problem ko yung yung aking headset or problem ko yung aking internet. Hindi, parehas naman kayong naririnig naman parehas. Magpa-music kaya muna tayo. Ayan. Wow, mega harang to the max. Si Brysa nakalista na po. Hindi ba tayo na shot ngayon, kabatang Seki? Shot tayo, mamaya. Tayo ngayon? Sige, magpapalamig na ako. Celebrate natin yung ano. Sige. Maalak dyan ha, labas nyo na lang. Sige, meron ako dito. Hinanda ko na nga para mamaya. Habang iinom tayo. Nakalista ka na, Jen Verdura. Total nakalista nga, ikaw pa hindi may lista. Basta po naka-press 5 matic. Lodi Familia, si Jens, hindi pa naisulat kanina. Naalista ko na rin si Ma'am Yan. Din ka ba nito? Ano naman? If you panood ang premiere, repeat naman. Amat. When Dian. Panoorin mo na lang ulit sa Liber na baby Juan, shout out sa iyo. Punta ka na sa bahay ni Simple Dahar. Panoodin mo na din lang yun. Ay guys, yung mga sasali nga pala mamaya sa Kabatang Got Talent, maghanda na. Kanina yung naiging na mic. Meron akong bilog din. Gusto nyo ga? Sabi ko. Saba, ayos yan kulas may feedback. Papaangat din Charot at Cherry Channel. Kulas, akit ka muna, Kulas. Papaangat din Charot. Sa lahat ng sasali sa singing contest, prepare your -1 or a half. Pepay, sinong kausap mo, Pepay? May GC kayo mga kapatid. Nagbabasa. Dadasal. Ako to, te. Nakalawin ko yung Pepay. Binta ko yung ready ka na, Pepay. Bukanta ko mamaya eh. Tumigil ka, Marlene, haha. I mean, pasali, haha. Bakit? Anong ginawa ni Marlene? Ano sabi kanina dito?
Nagsayaw siya kanina. Pepay, ingay mo, host. Ay, paano pala ako? Siyempre, kaya nga host eh. Wala mong tahimik lang din eh. Yung mga gustong umakyat guys, akyat lang. Ay, atras ako. Sabi niya. Ang dami ka, Rose. Hindi pala ako pa. Ma'am, Venus, Ano? premiere ko na daw. Magbaba na tayo ng link para mag-start na tayo magpangat. Okay na yan. Oo. Tapos palaro tayo mamaya. Hindi niya ako ayan. Yun o. Papatawag. Dani Caros. Ano ba? Umpisa na ba yan? Oo, okay na. O, pwede na. Pag ganito ang iniintay. Susulat pa yata si ano eh. Nag-ano pa si... Wait, tapos na. Okay, Copy-paste lang naman. Lodi, gawa kuha ka ng timer. Dikit kalembang lang. Dikit kalembang lang tayo, dikit kalembang. Okay guys, Kailan yung timer, Jay Tolitz? Kung mag-timer. O sige, ikaw na, okay. Ay, share mo na lang dyan, Ma'am Vanity. Oo. Yung 2 minutes o 1 minute Pero lang? may gawin naman ako dito. 1 minute lang tayo guys, so mabilis lang. Dikit kalembang lang tayo. Subscribe, bell all notification, then balik po dito, hindi na tayo lalabas para hindi kayo nahihirapan. Yan, mega shoutout kay It's me, Colin. Soy Kabalen, mega shoutout sa iyo. Salamat kayo pakulay dyan. Sa mga nagpapakulay po dyan, express lane po tayo, express lane. Thank you. It's me, Colin. Oh, marami-rami na din dito yung mga nagpakulay na kanina. Naka-express na. Lista mo na yung mga express. Kada limang bahay ni Kabatang na ibababa, isang super chatter. Ano ba? Okay na, start na, Madam Ma'am Vanity. Nasaan na yung timer mo? Guys, yung pong ating ibababa, yung nag-press 5 po, wala po akong siningit, wala akong siningit dito, kaya sunod-sunod po to yung nag-press 5 kanina. So walang lalabas guys kasi walang bakas-bakas na mangyayari dito. So walang lalabas, walang aalis. Magpaalam kung aalis. Kasi pag napansin namin na hindi na nakikipag-cooperate, pwede nating ibaba ulit. Saan pa pwede ba yung sa YouTube na timer? Yung mga video sa YouTube? No, punta ka sa ma'am, i-type mo lang sa Google ng timer, yung ano ba yung ginagamit ni RJ Fitness. Timer din yan. Sa sa Google. Ay gulo. Si Google. Si Google yan, si Google. Google. GFF Stories, mega shout out. Yan, nandyan na. Didikit ko din si Romar. Ma'am Vanity, na-invite mo ba si Josh? Kagabi, oo. Pero ewan ko lang kung nabasa niya yun. Makapunta kaya? Sana. Pero ngayong oras? Baka yun? May oras pa tayo? May oras? Nasa galaan pa. Timer. O, picture mo na. 1, 2, smile. Hindi ako ready eh. Ready ka naman, watch si Lay. Oo nga, tanggalin mo yung Tiyo Jay. Kabatang kayo, nasa itong oras natin? Nandun kay Ma'am Vanity. Ma'am Vanity. Ito na. Teka. Thank you, Ninang. Ingat, Ninang. Ingat. Yan. God bless.
sumayo sa puwerte. Halapit na hibirahit chat-chahi, kay bangin sa bukas para nakunin ini. Sali-sali nga buti, bagurin siki, bisam tama Oh my God, shout out. 50 million in the house. Okay guys, proceed tayo kay Leia. Ano na lang, proceed na tayo. Sumobra na rin sa oras yan. Okay, next na, next. Next. Sumayo sa puwerte. Okay, kaya tayo kay Nadine. Nadine Alexa. Nadine Sana po Alexa. natin binababa ng Team Kabatang. Dami ka na bisita dito. Puro ko ano. Hindi ko dikit. Tagal lang hindi nakapunta din. Ba't ko kunti lang nagpe-press guys? Galaw-galaw tayo guys, galaw-galaw. 45 million in the house. 50 nga. San Pedro Tapang, mega shoutout sa'yo, San Pedro Tapang. Wag po tayo lalabas guys, oh. San Pedro Tapang. Mega shout out. Katoliko ako. Ano yung ninja to? Jajaketan ko to, hindi na. Jaketan mo. Ano yan siguro, ibang lahi. Katoliko ako. Ilocano ka, Tagalog, English? Oh, bagay, hayop. Hayop, bagay. Kain. Start mo, sige. Tagalog nga. Okay, proceed. Yan. Next. Yun! Si Mrs. Nakita ko rin. Yun? Thank you. Ganyan ang pakulay. Yun, no? Kulay pink. My goodness. Sana all. Ang lupit. Thank you. Ang lupit. May pa-change all mamaya. Yun. All out support. Ang lupit. Sana oil. May change oil. Ay, ano to, ibang lahi yan si San Pedro. Ano sinasabi? Time out mo nga yan. Tusog. Sino magpapatayin out? Yun ho, Lodi. Thank you. Lodi only Rodel. Okay, next. Road to 1K. Okay, magsabi muna yung road to 1K, Lodi, para... Ayan yung ibinaba, road to 1K yan, road to 1K. Okay, vamos tayo sa road to 1K. Vamos. Baka kaya natin pag-graduatein to? Kayang-kaya yan. 958. Si Pinono, Lodi? Si Pinono? Oo, si Kulas. Kayang-kaya to. Napaka-supportive to. Magiging Kabatang din to eh. Si Ma'am Tani Tolentino lang ang magdo-dos dyan. Lahat tayo uno. Tsaka ako dos na rin pala ako dyan. Dikit ko na si Romar din. Kay Kulas. Hindi ko na ididikit at dos lang din. Busy rin yung phone ko. Si Nightbot, nakikialam. Nangunguna ka na naman, Nightbot, ha? Yan, nandyan pala si Lodi RV Inc. Okay. Road to 1K, baka kaya natin to.
Yan, okay na yan, no? Kitang-kita na. Start mo, start. Dito, sa 2. Okay. Delay yung response. Mag-refresh ka nga, Kulas. Yabs ko to. Mega shout out. lang. Yata kaya 977. Ilan yung dumikit, Lodi? 977, 958 to 977. Oh, marami na din yun. 958 to 978 na dito sa akin eh. Okay, 20. Oh, 980 na, 980. 980. 20, counting. Sige, tuloy natin yan, tuloy lang tayo, tuloy. Yan ba si partner? Partner, baka pwede natin mapag-graduate to? Yubs, my love, papatnerin muna. Sino ate Leia, ate Robilin. Tres Marias, sugod na. Oo. Graduate na natin para makaakyat yung mamay kulas. Pag-graduate na muna natin to. Sige, Lodi. Extend tayo, sige. 981 guys. Nabahuin na lang yan, kabatang. Pwede na, sunod na. Ikaw, sige. Lodi J, ikaw, may rami ka din dyan eh. Hindi ko may labas. Naka-PC. Gamit ko ang camera. Indicate ko na tong dalawa ko eh. Hindi, kayang-kaya yan ni Yubs My Love. Yubs My Love channel ng titirada dyan. Okay, next. Organic naman lahat yun eh. Organic lahat yan. Okay, kay Ate Robilin Peralta channel tayo guys. Robilin Peralta. Start mo na yan. Ayan. 1 minute. Sugod tayo. Sugod. Vamos. Saan na ninja mo? Si Pipay. Kuhay mo mga ninja mo, Pipay. Nasaan na? Bumaba na ba si Pipay? Oh, wala na. Sige, Pipay. 11 seconds, guys. 11 seconds. Tikitan natin. Next. Okay, susunod natin. Baba na natin yan. Ano to, Ma'am Leia? Ma'am Leia ka na yung nauno, ninja to? Agnes Vlogs, mega shout out. Thank you. Magja-jacket ako guys. Magja-jacket. Nasaan na? Okay, nakalima na tayong baba, nakalima na. Oo. Okay, so, natin, Lodi, si Danica Rose. Okay, baba mo. Danica Rose. Oo, ikaw na, Lodi. Ako na? Oo, ikaw na, Lodi. Okay. Ang gawin nyo na kada dalawang channel. Kasi pag 5. Tatlo. Lima. Okay yung lima. Pag 5 kasi, di ubos na yung nakalista. Hindi pa tapos ang super chatter. Bakit ilan natin? Tatlo. Okay, 1, 2. Pwede naman pagsunurin 2 super chatter. 5 pa. 5. Tama lang. Pagsunurin mo 2 super chatter ka ba lang? Okay. Sino next na super chatter? Danica Rose at saka? Tapos susunod. Sino kasunod ni Danica Rose? Danica Rose, si RJ Fitness. Ayan. Jacob, sabihin mo sa akin pag pag time's up. Hindi ko kita yung oras eh. Sige, ako na magsasabi sa iyo na time's up. Start na tayo. Hindi dinig yung
Yung sound singer. ng title. Hindi. Narinig. Kasi wala siyang, hindi siya Pakivolume mo, Ma'am Vanity, pakivolume. hindi siya naka-audio share yan. Talagang ganyan yan. Okay. Hindi talaga yan, hindi na mag-audio share yan. Pati si Only Rodel, di din nagsasalita. Hindi, nag-TikTok yan ang senyas. Kapatang Rodel. Dapat nandito ako. Sa gilid. Okay, hinahanap pa ni Lodi. Super chatter natin. Sunod ni Danica Rose. Si RJ Fitness TV. Okay. Danica Rose, dikit ko na dito ng dalawang organic rock para mas mabilis kang makapag-graduate. Yan, lumalakad na ang oras natin sa ating super chatter. 40 seconds. Yan, 7 to 8. Danica Rose. Alalagay ko lang ng picture at photo tong si 3R Hindi pa nag-update. Pati video. Dalawang super chatter tapos 5 mas maganda. 5 normal. Tama. Sunod natin si RJ Fitness. Okay, RJ Fitness na tayo para boss na. Hindi naririnig. Yeah, naririnig naman Vanity. Pakinig na, okay na. Oo, pakinig na. Okay. Start na ulit. Start na oras. Pasok mga suke. Kalimbangin din guys si Lodi Fitness TV nag-LS. Kalimbangan nyo mabuti guys. At kita nyo. Kung hindi nyo naman ticket, okay, kalimbangan nyo mabuti. Tapos yung mga nasa taas pa unahin. Lodi Familia. Sila natitikit dyan basta. Pwede din. Pwede rin. 992 na si Kulas. 992. 8 na lang. 8 na lang. 8 na lang. Yun. Tinatrabaho naman na nila. Tinatrabaho. Hindi na sayang yung pagpupuyat mo, Kulas. Gagraduate yan. Gagraduate. Bantayan mo na lang kabatang Kulas. Bantayan mo. Graduate ka na kasi marami pa eh. Patugtugan mo naman ng isang isang graduation song. Oo ba? Graduate na ba? Hindi pa, maya. May kulang pa lang. Dito ka lang, Kulas. Papakitin. Sagad-sagad muna. Mamaya akyat ka dito. Gagraduate ka na dito. Nagpapagraduate din yan si Kabatang Kulas. Yung palambahan niya hindi pa graduate. Oo. May computer chef yan si Kulas eh. Nagpe-play din. Malapit na, Kabatang Kulas. Konting putot na lang yan. Okay, next, Lodi. Lodi Pamilya. Normal? Normal. Si RJ Fitness, tapos na, no? Tapos na. Okay, normal tayo, Lodi. Normal yung list ng Sandoyo. Di bali tayo, mahuli na tayo mga nasa taas at tayo naman ay didikitan nilang tunay kahit dito hindi na natin ilapag yung sarili natin yan ay dapat dumikit na sila sa atin kasi tayo ay mga host. Cutie Pie the one. Bagong graduate lang din si Cutie Pie. Dagdagan natin si Cutie Pie, dagdagan. No sé. Puro nakaluhod
Jen Verdura, Tol Kulas TV official, graduate ka ngayon, ako bahala sa'yo. Ayan. Sabihan nyo lang kami pagka 1K na si Kulas. Papakyatin natin. Guys, thank you ng marami ha. Dami natin ngayon. Hindi ko na-expect na ganito tayo karami. Dadami pa to, magiging doble pa to. May susugod sa'yo mamaya. Sino? Secret. Ha? Secret. Sino-surprise mo naman ako eh. May napagsabihan na rin ako, naka-MS. Kung nangyari yun, lilipat dito yan. Kulas, ano ka na? Magbihis ka ng black or blue. Road to grade 1. O yan, sige, road to grade 1. Lagay na. Road to grade 1. Sabong Pilipinas TV tayo. Sabong Pilipinas. So good. Ay, kayang-kaya to sa grade 1. Enrolled pa to ng grade 2. Nakaka-enroll pa to ng grade 2. May letter na ni Lolo yan sa Lunes. Makakatanggap na yan bukas. Oh, bukas. Lunes na pala bukas eh. Ngayon, Lunes na sa Pilipinas ngayon. Yan o, puro uno. Graduate na ng grade 1. Tuloy-tuloy lang tayo ha. Counting yan, counting. Be honest tayo guys ha, be honest. Timer, nakakatulog. Sige, mapag-graduate lang natin to, okay na. Pero marami yan. Ayan, 102. 102 na, 102. Tuloy-tuloy lang tayo, tuloy-tuloy lang guys, tuloy-tuloy. Oh, 103 na. 103. Okay. Yung timer, nakakatulog yung may hawak ng timer. Pambanit eh. Bababa na nga ako. Bakit? Diyan ka lang. Huwag ka alis. Dito ka lang. Walang point. 1K na si Kulas. Congrats. 1K na, 1K. Okay. Yan, nakit na. Baba ko na, ako na magbabalodi yung hagdan. Ito na, Lodi. Tiyak. Bagong graduate. Kulas, para makilala ka dito. Makadya, Kulas. Pakitype na po ng diploma, Ma'am Yabs. Yabs My Love Channel, pakitype na ng diploma ni Kulas. Habang maakyat. Yabs ang magsasabi. Si Yabs ang principal kasi yan, principal. Naging 100 ba si Sabong? Oo, isa pa rin yan. Paakyatin natin si Sabong. Kasi grade 1 na siya. Akyat Kulas TV official. Oh, smile muna kayo. Nagpipicture si Ma'am. 108. Congrats din kay Sabong. Ay, nag-start picture. Hindi na ako nakatingin. Kaya. Hindi, mamaya to pag may makit. Yung sa graduate. Picture. Picture muna, picture. Picture. Ako nag-picture. Oh, smell. Kukujakan. Alam. Okay, 1, 2. Ay, video pala, teka. Kulas! Congrats sa'yo, Kulas. Congrats. Sabong Pilipinas. Salamat mga kabatang. Medyo mahina yung signal ko kasi nasa bahay lang ako. 1, 2. Ay, nawala. Salamat po talaga marami sa inyong lahat. Salamat po. Oh, picture muna, picture. Picture. Family picture. Okay. 1, Medyo mahina yung signal ko kasi nasa bahay ako. Okay. Akalain mo, Kulas. Naka-LS kanina yan si Kulas. Punta ka sa LS ko mamaya. Yan naka-graduate ka ngayon. Congratulations, bro. Congrats, bro. Salamat sa iyo pupunta. Congratulations. Okay, si Sabong Pilipinas naman, pakitin natin. Sa kanyang pagtatapos sa unang baitang. Salamat po sa inyong lahat talaga. Kala ko bukas pa ako gagraduate eh. Okay yan. Congratulations sa iyo. Congrats, bro. Congrats.
Guys, bababa na ako. Magbibigit lang ako sa ano. Bababa na ako. Hindi ako makadikit pag ako nasa taas. Okay. Okay, sige. Mo na lang, ninja mo lang pandikit mo. Wag ka munang didikit ko, Las. Wag. Yung ninja niya, meron naman sa ninja eh. Baka hindi pa niya alam. Alam niya eh. Papangat siya. Okay. Proceed So, okay tayo. na. Tuloy ba ang baba? Okay, tuloy ang baba, tuloy ang baba. Wala pa si Sabong Pilipinas. Eh. Nunungkit ng panty. Nunungkit ng panty dyan. Salamat, Jones496 Vlog. Congrats, sabi niya. Salamat. Sino tong nanonokit ng panty? Okay, kay Ma'am Tani tayo. Sugod tayo kay Ma'am Tani. Madam Tani. Mama Tani, nandiyan ka pa ba? Mama Tani? Pakitin naman yan. Pakitin, Mama Tani. Oo, Mama Tani. Tani. Yun, may pumasok. Si Betchay. Oo. Mama Tani. Dali lang, Betchay. Ako na ako control, Lodi. Ako na ako control. Okay na, Lodi. Okay na. 22 seconds. Sugod tayo, sugod. Mga idol, mga kabatang, maraming salamat po sa inyong lahat. Welcome. Nakahiga na. Welcome back. Asan yung camp ko dito? Okay, Ma'am Christina. Nasaan na yung bahay, Ma'am Christina? Yun. Ito yung laging tatanggalin. Okay, next tayo. Sunod tayo. Hindi pala ako nakapag, sorry. Okay, next, Lodi. Pamilya. Next na? Yes. Tapos na ba kayo, Singi? May thank you na pala eh. Timer, lahat eh. Timer, wala yung timer. Yan, nandyan na, okay na. Okay, ito palima na. Ang nagsisingi palima, sinong super chatter? Si, Lodi? Si Let's Talk Vlog. Tapos si John Video Channel. Livestock. Nakikita nyo yung binababa ni Kabatang, ha? Team Kabatang. Let's Talk Vlog. Tapos si, Let's Talk Vlog. Susulat na, Lodi. Type mo, Lodi. Lodi. Let's Talk. Paki-type na. Oh, Lodi. Wala pang dumidikit sa akin, tapos na yung timer, ha? Hello, Lodi. Thank you, Lodi. Thank you. Let's Talk Vlog. Non-stop love story. Puro mo naman na tikit, galing na nga sa'yo. Thank you, Lodi. Thank you, the heart. Tapos yung isa, paki ano na rin, Lodi. Nakakuha mo, Lodi, si Let's Talk Vlog. Yan video, susunod dyan, si Dan video. Nakita ko na yung bahay. Okay, tapos si John Video Channel.
John Video Channel. Tamsa ka muna, hoy. Si Nightboot. Pangalan muna ako guys. Naiihi na. Sige na. Nakamute si Only Rodel. Nag-mute siya. Yan o. Nag-stop cam ako, si Ma'am Vanity pa rin nandun. Let's go to our super chatter. Let's tax vlog. Let's tax vlog. Ay, kita natin yan. Super chatter yan. Super chatter. Let's talk one. Ay, nawala na. Ang bilis naman itong ano. Palitan ko nga itong VPN ko. Yan, nandun po si Jack TV, si Senator, nandun si Glenn Online, si Jason Mulaya Vlog. Kanina yan. Maglapak ka ng bahay, Brenda, para mabigyan siya ng tali. Mag-stay kayo dahil. Kanino yun? Baka kay Lodi. Meron dyan Yan o. namamangka sa dalawang ilog to. Si ano yata yan? Si... Ano? Yung namamangka dyan. Yung ano, yung alam ko na kung sino yan. Sino yung namamangka lang. Another super chatter to? John Video? Oh, chat video. Vlog. Laro na. John Video Channel. Maganda yan, maganda yung timer mo na yan ah. Kaso kung distract sila, hindi sila didikit, nanood sila sa timer. Ay, nag-iisa. May nag-iisda. Nag-iisda yun yung isa dyan. Hindi pwedeng ano mo yan, Ma'am Vanity? Full screen? Hindi ko alam, hindi yata eh. Baka may ano dyan sa gitna niya dyan. Ayan yung setting. Yan. Wala ko lang. Wala. Wala eh. Dami pa ako. Nawala yung dati ko eh. Sino kayang panalo dyan? Yung nakapink siguro. Tapos na. Yun oh, nakapink. Number 2. 5 seconds. Okay, next tayo. Next na, normal, no? Oh, normal. Bakit may nagpe-press 5 pa rin? Yung nagpe-press 5, yan yung mga hindi alam na nakalis na sila. Ah. Dax Fitness, mega shoutout. Yan o, nandito si Dax TV. Dax MTV. Dax MTV. Dax Mega MTV shoutout. Fitness. Mega shoutout Sir Dax. Okay, start na. Next. Marlin Lim Catson tayo guys. Marlin Lim Catson. Start na timer. May jacket na lahat, guys. Andyan pa ba yung mga binababa natin? Si Marlin, nandiyan dyan lang mga PG. Track Fit Buyer. Mega shoutout ma'am. Malapit na din si, si Meron wala Marlin. si Track Fit.
Walang jacket, Lodi. Di ko nakikita. Track fit and healthy. Track fit. Buyer, track fit buyer. Oo. Non-stop love stories. Track fit buyer. Si track fit and health. Kay Marlene. 2 seconds, Lodi. 2 seconds. Na. Ayan, baba mo na yung sunod. Okay, next. Uy, bakit not connected? Dikit ko pa tong isa ko kay Marlene. May mga bagong pumapasok guys ha. Yung mga bagong pasok, wag na po kayo lalabas at po tayo. Mamaya maglilista ulit si yung mga hindi pa nailapag, si Lodi Familia. Boss Eljan TV. Lamaw, sino yung Lamaw? Kalubit Bes? $39 seconds. Sugod tayo, sugod. Parang guminap. Sige, nakalista ka dyan. Stay lang ka dyan. Virgo girl, kain ka muna. Sige. Sige, Virgo girl. Nanunungkit ng pante. Sino ka, Are? Nanunungkit ng panting, Are. Bye muna. Next tayo. Yun Karen. Nandyan si Karen. Karen Guminam, happy birthday to you. Happy birthday to you. Okay. Happy birthday kay Karen. Lodi. Pa tayo. Happy birthday. Ready mo na yung happy birthday mo dyan? Ma'am Karen, happy birthday na Ma'am Karen Guminam. Sorry, hindi ako nakapunta kanina ha. Pasensya na talaga. Buong araw nag-LS yan si Karen. Happy birthday, Karen. Happy birthday. Hindi ko makahabol yung Super busy ako, sorry. Akyat ka muna, Karen. Para mag-greetan ka namin. Karen, happy birthday naman sa'yo, Ma'am Karen Guminam. Sorry, hindi ako nakapasyal kanina. Super busy. Kaya happy birthday na lang, may message naman ako sa'yo. Lodi, Rodel, greetings ka na kay Karen. Ano na ako? Karen, happy birthday sa iyo. May pa-greet. Happy birthday sa iyo. Ingat mo lang, God bless. Bebe ko, ikaw na. Happy birthday, Karen Guminam. Magkalapit lang tayo. Ibato mo yung Burger King dito. Alam na this. Happy birthday nga pala. More birthdays to come. Nakalagay yung pag-vlog. Genki. Hindi alam yan eh. Birthday ni Karen, Lodi. Greetings na. Greetings mo. Sinong may birthday? Si Karen. Nako. Sino may birthday? Karen Guminam. Karen Guminam, mega birthday sa'yo. Ang pogi pa naman din today. Thank you. Pakis. Naka eh. Parang pupunta ng korte. May piyestahan eh. Oo. Greetings na para proceed na tayo. Mams Beth, ikaw na. Ako na pala. Hello sa iyo dyan, Karen. Happy birthday to you and God bless and more birthdays to come. At be a good example for all of us. And ayun lang, take care always.
Love you. Ma'am Vanity. Yun oh. Papai, akyat na. Ma'am Vanity. Yes po, present po. Nandito po ako. Happy birthday, Karen. On your gel, Papa, ayun. Ikaw isa sa mga pinaka-sweet na nakilala ko dito sa YouTube. Yun, Karen. happy birthday sa'yo, Karen. Stay sweet. See you around. Stay sweet para hindi lang gamin. Karen, happy birthday sa'yo. More whitey word. Para everybody's happy. Akyat ka na. Karen, akyat na. God bless you. Happy birthday. Napagod yan si Karen today. Papai, akyat na. May baba ng channel, baba, Pipay OFW. Tikitan natin yan si Pipay OFW. Tapos na yan si Pipay. Hindi pa, Ma'am Pet. Pang Pipay yan. Pipay, isip mo. Maliit na bahay, oh. Sino may extra sounds dyan? Bakit may tumutulong? Kanina pa yan nagpa-feedback eh. Hindi pa sa'yo, split. Guys, yung mga nasa taas ha, huwag niyong kakalimutan. Laging nag-LS yung mga nasa taas. Nandyan si Zenkia Dahar, Pamilya Feliz. Si Mom's Beth, nag-LS din. Tayo, kapatang, next channel. Hindi pa ako masyadong nag-LS. May grand LS din bukas. Si Bebe Koy, may grand LS din bukas. Bebe Koy? Oo, si Lodi J. Guys, naghahanda na ba kayo yung mga sasali sa sa singing contest, no? Either a cappella kayo or minus one. Sabi na kayo. I-ready nyo lang. Lodi Super Chatter? Sino? Wait, Lodi. Sige, tuloy muna, kabatang. Tuloy muna pa kaya. Dalawa, no, Lodi? Dalawa. Si Nicole. Tapos si Lodi Only Rodel. Ay, bakit screenshot? Tapos si Lodi Zenki. Naibaba na kanina. Ano si Zenki? Oo, naibaba na kanina. Si Step Stories. Kawa ko kay Zenki na buhay. Pero hindi ko nakikita na dito yung mga last na nagpakulay eh. Bakit kaya? Night boot, ayan ka na naman, stricto mo talaga. Shout out sa'yo. Contest, Chance Gaming PH. Maganda ka ng iyong kanta with minus one or a cappella ka. Bahala ka. Basta i-ready mo, aakyat ka pagka time ikaw na sasala. So, make ready po yung Chance Gaming PH, i-ready mo lang po, no? Baka po nga alis, sa sunod na part ng program natin, yung singing contest. Ano po? Malaki ng bahay ni Nicole, ni Soy? Oo, malaki na yan. Team yan Team Kapampangan. Ninang, nandyan pa rin si Ninang. Si Karen kakanta. Mega shoutout sa iyo, Papa E. Karen, mag-ready ka na ng kanta mo, Karen, ha? Oo. Contest. Nangyari sa'yo, Lobby. Kanta ba? Yung magic mouse na i-slide. Sana all naka-magic. Na-slide. Masipag manasan. Gagamit yan lambat. Numero 4 eh. Ano yun, Karen? Wag ako.
Mahina yung net ko. Lalamig. Parang ikaw na ngayon ang ano dito, Lodi, oh. May-ari ng bahay, oh. Bakit? Nasa ano ka? Bakit may ano ako? Ano yan? Ano yun? May ano. Nung ano, nito. Kanina, mayroong ano sa mukha ko. May nakaharang. Tumutunog po yung timer. Kahit hindi na ilagay sa screen yung timer, basta sabihin na lang na tapos na. Oo nga, si Ma'am Vanity. Hindi, titignan ko na lang. Kahit hindi sa hindi nilagay, basta sabihin na lang na tapos na. Sabihin mo na sa akin para. Sige, tanggalin na yung share screen ng timer. Tapos na po. Tapos na? Next. Salamat, Ma'am Vanity, ha? Salamat. Are you sure? Alin ba yung yung picture ba? Kanina pa pa. Pa-share na lang sa group, Ma'am Vanity, ha? Ipopost natin sa Facebook. Selfie ko yun. Hindi kayo kasali. Selfie pala yun. Bullshit. Ako lang yan naka-close up. Okay, sugod. Mari Pilendero is in the house. Mega shoutout. Dero. Legendario, hello sa iyo, bebe. Jonar Motovlog, mega shoutout Soy Idol. Ayan, mega shoutout Soy. Soy, akyat na. Manik ka pa, Soy, manik. Mari Pilendero. 36 seconds para kay Rosalie. And 50 million is in the house. Ay, bakit? Kaya pala, hindi pala naka-share screen. Okay lang. Tinanggal mo ba? Kahit hindi nyo na-share screen, hindi ko naman nakikita. Okay, kaya pala. Sabihin nyo na lang pag tapos na. Okay, stop na. Next Okay. tayo. Lodi, Jonar Motovlog, akyat ka na, oh. Tanggalin na yung time siguro, no? Tanggalin ko na. Sinalaglag. Hindi nang bilis nalaglag. Mahina ang signal siguro. Okay, next tayo. Sugod tayo, guys. Sugod. Okay lang nakaganyan, Ma'am Vanity. Ako na lang, titignan na lang natin. Okay, sige. Nakikita Lodi. mo naman pala dyan, ano? Lodi, Feliz, sabihin mo kung kailangan mo ng ng super chatter. Ayun, no? Super chatter. Super sticker. Yun, no? Thank you, Lodi. Nagpakulay ka pa. Importante, presence dito na. Poca bateria, pues carga. Right on the start charger. May bago pa ulit. Makita ko lang kayo, masaya na ako. Tumatagay na naman yan, tumatagay. Alas 3 na, madaling araw na eh. Dikit-dikit tayo guys. Sunod na tayo, next. Bakit? Thank you. Lodi Pamilya. Thank you, Lodi. Ang dami yan, ha? Oh. Hindi ka nagkakamali ng pindot. Para di sabay-sabay. Ayun, no? May isa pa, oh. Ang dami niyan, ha? Oo, tama na. Tama na, Lodi. Tingin mo na. Ito, pulang-pula na. Bulo tayo, eh. Oh, tama na, Lodi. Tama na. Yan, wala na naman. Ubus na. May pang-croissant na, Naubos na.
Okay, baba na ng channel. Baba ng channel. Ay, so sticker pala yung ano mo? Hindi ko nakikita dito sa, ano, sa StreamYard, hindi nag-a-appear eh. Nakikita sa StreamYard. Ah, blue pala. Kala ko pula. Sa StreamYard kasi pula eh. Ayun na. Ano, next. Sino ba yung binaba ko pala? Ayan po si Zenki, oh. Yan oh, ang dami niyan. Blow talaga, blow. Salamat guys ha. Color of the day. Bakit Malaban yung isa. Pregunta ate. Bukas, Soy. Akit na bukas, Soy. Ngayon na. Manik bukas. Lodi, ngayon na. Ngayon, ayaw mong umakyat. Bukas, sigurado, akit ka na yan. Pagkat ikaw umakyat ngayon. Sabi ni Marlene Leftanson. Shout Soy, out, Johnner Motovlog. Soy. ang tinatawag niyang malen si It's Me Colin. Marlene. Kaya tikit-tikit tayo sa binababa. Oh. Timer. Sino na ngayon? 30 seconds. Punta na. Puro dos na naman. Jones, Kabatang Jones. Salamat mga Lodi ha. Pinapakulay niyo yung bahay ko. Talagang nung nakilala ko kayo, kumulay na ang aking buhay. Yun o. 9:11 na to si Kabatang Jones. Baka naman mababa 9:50 man lang natin guys. 9:50. Ayaw ko nga sa'yo, Lodi. Bakit? Kasi ayaw mo sa akin eh. Oh. Sabi ka na sasabihin eh. Nadine! Yan o. Dalawa na yan. Kay Jones, 496. Jones, 496. Dalawa na. Okay. Yan, 914. 915. Tama na, Lodi, please. Tama na. Galit na ako sa'yo. Bati na raw kayo. Ang dami mong pakulay, ha? Bati na tayo. Oo. Magana yung loob niya sa'yo, magana. Hindi ka na snabero ngayon, ha? Hindi ka na snabero, ha? Pakis muna. Pakis muna. Yan, oh. Akala ko ba, ubus na. Abay, pumasok pa. Tinesting ko, hindi pumasok pa eh. Testing lang pala yun. Tinesting ko lang, siguro wala na. Ubus na to, wala na. Mamaya, magpapatesting tayo. Patay niyan si Lodi J ngayon. Testing ko lang ulit eh. Dapat testing natin yung KJ bagong labas ang bangko. Oo. Ayaw nga lumabas, ayaw nga lumipad. Malipad ka na lang ng kaldero dyan. Wala atang pakpak, Kabatang. Ay, no, sir. No, saan? Open mo yung application yan ng Netflix. Yun guys, proceed tayo kay... Salamat mga Lodi ha. Len Abanador. Kay Len Abanador tayo guys, kay Len Abanador. Oh, bata pa, 135 pa lang oh. Ay, B for vanity to. Ano yan? Bias vanity. Sira yata keypad ng mga to. Nai-stack. Sino na naman yun? May nagpalipad na naman? Masungit. Nagpalipad na naman yung masungit. Guys, yung mga nagpapalipad, yan yung mga ano ha. Masungit pa yan ha. Paano na lang? Masungit pa yan ha. Paano na lang? Sorry guys, masungit ako. Pasensya na kayo. Yung, tama yan Lodi. Tama yung ano mo. Tama yung moves mo. 140 ka na, Len Abanador. Pasensyahan na lang. Sketron Vlogs, thumbs up na lang. Mega shoutout kay Sketron Vlogs. Chris, mega shoutout naman Sketron Vlogs, tol. Miss you, tol. Love you.
Akyat ini si Lodi Skeptron. Lodi is super chatter. Super chatter Lodi, si wala na si Pamilya Feliz, si Adar. Patang. Ha? GFF Stories. Tapos nag-super chat sa bahay ko kanina yun eh. Si GFF, oo, si GFF. Doon pala kay nag-super chat. Salamat sa iyo, Skeptron Vlogs, Lodi. Alala mo yung sinabi ko kanina nang naka-LS ka. Thank you. Skeptron, bro, mega shoutout sa iyo, bro. Dapat umakyat ka muna, quiz. Kahit saglit. Saglit lang, Lodi. Mega love shout out. Pa-Christmas na contest ko ba? Meron. Ano lang tayo? Nakakaano pa lang naman tayo. Nakakadalawang oras pa lang tayo, guys. 2 hours pa lang tayo. Yung mga pwede na mag-PM yung Lodi. Umpisahan na yung kakanta dyan. Salitan. Ano, Lodi? Mag-plus ako ng FB name na magpapasa ng mga sasali. Hindi na. JFF Stories 1. Para mabilang lang natin kung ilan yung sasali. Saan? Singing contest. Magpapapress tayo. Hindi. Nung press. Kung sinong sasali dito. Message nyo ako dito sa Facebook ko. Mag-message na kayo rito sa lahat ng sasali. Para sa loads, para sa sa premyo Oo. Hindi, para sa para yung maipila ko sila. Kasi wala tayong form eh. Kung may form sana tayo, pwede sila mag-fill up. Doon sa Docs Google? Oo. Ang mga magme-message po dyan, sa video na nakakanta kayo, yan yung YTC nyo. Kailangan naka-attach yung YTC nyo. Kung may Docs Google ka sana, Lodi, pwede. Wala, hindi ko pa nagagawa yun. Pero nakikita ko yun. Pero konti lang naman siguro yung sasali. Pero kaya naman natin isulat. Ako na lang Oo. Bago tayo nga pala mag-umpisa, kakanta muna si Tre Ere. Tapos lalagay kakanta ko. Pusong Mamon. Anong kanta ba? Kanta po na kahit anong kanta ba sa I want you. Nyo. Lodi, si Kilak yun. Sino ba namin si Kilak yun? Hindi na Lodi, si Mrs. yan. Wala namang video yun si Mrs. Work mo sana. Kabatang dito na lang direkta. Huwag ka na magpa-message sa Messenger. Tawag na, sige. Bahala na. Meron naman dyan, marami dyan. Yung mananalo. Maraming singer dyan, maraming singer. Sige. Paano pagka-dancer? Pwede din, pwede. Pag-dancer, pwede. Sa dance ako? Sasayaw, Kung sasayaw, pwede. Dre, tirahin mo marikit. Magalit ka, sayang ba magalit yung tao? Si Mambanity, sasayaw natin. Ano Mambanity? TikTok tayo. TikTok. Lahat tayo yung ting, ting, ting. Sige. Ano nga pala Mambanity yung talent mo dati nung nag-aartista ka pa? Wala. Hindi nga. Hindi, seryoso. Puro dos? Bakit naman puro dos sa super chatter na to? Extra lang, extra. Sino? Si Pamilya? Paano extra? Paano yung ginagawa mo? May script? Tumbling, binabatukan, gano'n. May script ka doon? May script ka? Minsan. Anong pelikula nagawa mo na? Alikabok sa ilalim ng dagat. Kabayuhang lakad. May itlog sa baki. Nung kasama mo si Gardo. Nung kasama mo si Hindi Gardo. ko maalala marami na kasi mga TV series, mga soap opera, ganun. Sina Andrew, inakasama mo na.
Si Andrew hindi. Piolo Pascual, nakita mo? Piolo Pascual, nakita mo na. Oo naman. Pero parang kamukha nito, ganito. Ay, hindi. Ano lang yun? Kulang sa paligo yun. Kulang sa paligo, Zenki. Papaiakyat na, Skeptron Vlog, akyat na mga Lodi. You know. Dahil kakunti na nagpe-press, bundahan natin si El Bryson. Sa dagat. Kakong. Papaiakyat ka na. Mas pogi ka, Senki Adahar. Hindi naman yubs. Wag mo akong gananin yubs. Ayun, no? Bechay! How are you? How's Zenki? Kita natin guys si El Bryson TV. Ayan si NJ05. Ano ba yun? Janek. Grabe naman to, 49, 50 minutes. Shocking ina. 50 minutes na harang, mashallah. Nandyan na Papa nandyan na. Si Papa na sa kanila na? Dumating na? Baka umuwi na. Nakita. Okay na, okay. Sige. Papa, come over here. Kare. Nandyan pa din si Yabs, my love. Si Danny Rose. Sabi naman itong next Spider. Okay, next. Grabe naman tong kay partner, ang dami. Nandito 5 ninja nandito. Pinasok niya na lahat. 5 cellphone. Shout out Pinono ng Pangit, Petit Bulbs. Roel Abenes, wow, galing. 7 house sabay-sabay. Yun, no? Kabatang. Ano? Ilan pa nakalista natin? Ito matakutis. Konti na lang Si siguro. Ruel Abenes, 7 hosts sabay-sabay. Konti na. Konti na lang yan. Jakita na yan. Cutie Pie Di Juan, mega shoutout pa rin. Cutie Pie. Hanggang 10 to, Roel. Hanggang 10. Guys, dikit kalembang tayo. Dikit kalembang. Dikit kalembang tayo. Good job. Lodi Trere, ang swerte mo talaga ng pagkaka-Grand LS mo na to. Alam mo bang ginawa na nagawa ang internet dito sa loob ng kwarto ko. Ngayong araw. Talagang blessing ako, Lodi, ngayong araw. Bless ka talaga. Akalain mo naman. Tinatanong ni Mrs. paano to gawin? Yung Ko lang na. Pinipindot ko yung dollar sign. Namalakang ibaba ko si Yobs ko to. May pasabog pala. Mga kapatid, baka may friend kayo na naka-LS pa rin nyo si... Guys, press 1 daw, guys. Press 1 daw kayo. Press 1. Kabatang din natin si Petit Babes. Ang mga kabatang. Ay, pasinsayin din kung may kabatang. Mga kapatid, baka may friend kayo naka-LS pa rin nyo. Parade yan, parade. Parade daw papasa. Parade. Hindi pa papasa. Papasahin lang yung Trere. Ano daw? Ipaparade daw. Masakit na yung mata sa puro cellphone ang nakapito sa akin. Bukas, may Grand LS ulit bukas. Next year nga pala, may grand reunion ang Team Kabatang YouTuber. Punta kami dyan. Verdura. Lodi, pag okay na yung Dito sa punta kami dito sa Barcelona. Okay. Kabatang. Sana all makapunta. Yan, thank you. Pwede ba ako mag-flex? Lodi?
Oo naman, Lodi. Why not? Mga anong buwan? Nasa August 19, Wednesday. 1 year anniversary ng Familia Feliz Vlogs. Baka ini-invite ko kayo lahat. Ilapag mo na, Dre. Gawa na ba? Lapag Gawa muna, na? Lodi. Lapag muna para matamsakan natin. Hindi pa, hindi pa. Hindi pa. Hindi pa nagawa? Thumbnail lang, thumbnail. August 19 po, Wednesday, 6 p.m. Pinas time. 6 p.m. Europe time, 12 midnight, Pinas time. 1 year anniversary, special anniversary po yan. Special pangat. Lodi, Prices at WH. Baka kailangan mo ang backup. Ang backup ng Team Kapatang, Dre. Sige, sige po. Case design or ano? Matik yan. Dapat naman talaga ganun. Kung pwedeng ang Team Kabatang ay kumpleto din, kung pwede lang. Kung Oo naman, pwede. Magsabi, Anong color? magsabi lang. Naturalmente, wala mamili ka ng stage. Oo. Gagawa yan si Lodi Seki, gagawa. Anong gusto mo? Anong gusto mong kulay? Ano stage? White na lang tayo, guys, white. White ba? White. Lodi, pa-type mo tapos ilagay natin dyan sa baba. Display natin. Matagal pa naman, Wednesday pa eh. 7 p.m. Ate Bech. Okay. Okay, next channel natin dyan. Ano yung sabi mo kanina? Kailan napunta mo dito? Hindi, kailan yung ano nyo? Reunion. Reunion, kasama ka syempre. Kailan nga? Mga anong buwan? Next year. Pag okay na, Lodi. Pag okay Mga na. anong buwan? Mga anong buwan? Hindi, pag-uusapan natin sa GC. Mayo tayo sa Kabatang, Mayo. August ang ano ko eh. Buwan ng Mayo yun, buwan ng Mayo yung nabuo yung Team Kabatang. Hindi, kung kailan kayo free. Kami naman nakaabang lang dito eh. August yan, August, September. Ano nga, Betchay? Kung kailan ka free, Betchay. Di ba? Mom's Bet. May super chatter pa dyan? Super chatter? Habang nagkukwentuhan tayo dito, guys. Dikit-dikit muna tayo. Lodi, wala na super chatter. Sana kung nagkikwentuhan, meron ng entertainment. Ayan na, Guys, palipad na kayo. Wala na pong super chatter. Magpalipad na ulit kayo, guys. Ang intro nga na malupit, Papa E. Papa E. Yoro! Papa E. Mega shout out kayo. Nakahabol nga naman si Papa E. Papa E. Ilabas mo na si Boloy, Automatic Mega shout. Galing. Mahal ang talent yan. Artistahin pala to si Papa E. Galing. Budoy na budoy. Budoy na budoy. Lodi, Mo raw Papa E. Para kay Tre Ere. Speech. Sino, Lodi? Speech. Mega shout out. Dear fellow Kabatang, Yun, pinatawag ko kayong lahat upang masaksihan ang isang pagdiriwang Yun, na kung saan congratulations, Tre Ere! And mega shoutout sa lahat. Congratulations, Tre Ere. Monetize ka na. So, ito na yung narinig ko kanina mula umpisa. Ito na ang totoong laban para sa lahat ng monetize. At sana, huwag ka pagbabago. Lagi kang makakaalala sa lahat. Pangkape daw, 5 euro. Ay, pangkape, 5 euro. Mahal naman, sa Ibiza na tayo, kakape. Di ba? Ganun lang yan. Yun lang, good luck. Good luck sa YT World, good luck sa career. And nandito lang ang Kabatang to support. Yun. Thank you, Papa. God bless. Basta ang importante kasi ang importante sa Team Kabatang yung unity natin. Correct. Ayun. Yan, kita. Huwag ka bago. Kukutusan kita. Papa, naiiyak ako. Napaka-supportive nyo.
Pag di ka nagparamdam, kutusan kita. Kala mo. Mahal ang talent niya, no? Nayak na. Naiyak na. Iyak ka. Iyak. Ano, iyak. Seryoso na. Uy, tagalan nyo na yung ano ko sa camera. Nahihiya na ako. Nahiya na siya. Mahal ang talent. Lagay mo na yung ano, Lodi. Lagay mo na. Jens Kitchen, dikitan natin guys. Okay, proceed muna tayo. Boss Eljan, thank you ha. Boss Eljan. Hindi, ang importante talaga sa isang grupo, lalo na ang Team Kabatang, yung unity. Pinaka-importante yun. Tsaka kung may problema tayo, dapat nagsasalita tayo sa bawat isa. Kung meron tayong mga suggestion at may gustong pagbabago, sabihin natin para malaman. Alam nyo kasi guys, ako ay hindi taga Batangas, pero napasali ako sa Kabatang kasi mababait yung mga nakilala kong taga Kabatang. Kaya yun. Iiyak na yan. Ano yan, Punda? Punda ba yan? Punda. Umagol-gol na. Si J. Tolitz, paiyakin natin sa Monday. Ano ba? Kailan ba Monday? Bukas? Di ba bukas yun? Bukas na. Lunes na bukas, di ba? Monday na. Oo nga. J. Tolitz, gusto namin yung buhok mo, ganyan-ganyan na. What's silly? Sabi ni Naibot, Red tayo, red. Attention nyo mga kabatang. Simple lang, Ma'am Lea Cadayona. Simple lang ang kabatang. Suporta at saka transparency. Kung may problema, pag-usapan. Para hindi tayo lumala. Kung merong konting problema na kaya naman solusyonan, bakit hindi? Usap-usap din. At saka sa Team Kabatang YouTubers, no, yung FB page, saka yung GC, kung napapansin nyo, naglalapag tayo doon ng mga LS, mga videos, Premiere. Sana po, wag lang natin tamsakan doon sa GC. Puntahan po natin yung sa YouTube. Kasi yung YouTube na yun para sa para sa pagsusuporta. Pansin ko rin, Jay, ang daming nakasin, may isa, walang nag-like. Ayun. Yung kahit doon na lang muna, alam mo yun, doon mag-start yun eh. Dax, thank you, Sir Dax. Thank you. Balik ka. Papain, hindi pa na yung baba? Hindi, yun nga yun. Sisigundahan ko lang yung sinabi ni Kabatang J, no? Yung, kaya nga tayo merong binuo na FB page. So, doon natin nilalagay lahat ng mga, ng mga videos. So, puntahan naman natin kahit mga members. Salamat, Virgo Girl. Nawala si Papa Sengi. Nawala yung boses. Bati lang ako. Pwede magbumate? Pwede. Bati lang. Happy birthday, Karen. Kabatang Karen. Tinapay. Nakalimutan. Tinapay, oh. Teka, sabi si Papa E. Go, Papa E. Magpakanton ka na, Karen. Pakanton ka. Pahipon ka. Pakanton. Pakanton tsaka pahipon, ha? Okay na yan. God bless. Happy birthday ulit. Thank you. Oo. Kulas. Newbie here. Kulas, talagang kabatang ka na. Diba nandun ka na sa grupo? Tagal-tagal ko na sa Kabatang. Wala pa ako sa GC ng Kabatang. Wala ka ba sa Wala.
Nandun ka, Ma'am Beth. Time na po. Saan? Next tayo, next. Next. Next channel. Yan, si birthday girl. Okay, tapos mag-ready na yung mga sasali sa ano, yung may mga kanta dyan. Mag-ready na po. Dikit na din yata yung ano. Ay, May pabingo ba pa rin? Gabi na, nagbibingo pa sila. Pagkanta na si Beche, kakanta yan dyan si Ma'am Vanity. Batang, baba muna ako. Sige, Lodi, update ka mamaya. Oo, malulubot yung cellphone na gamit ko. Malulubot ng... Balikan. Ayan. Sige, Lodi. Hintayin ka namin. Sino na ngayon, guys? Wala na yan. Let's go to Ma'am Karen, Gumina. 6 seconds. Guminam. Boss Eljan, thank you ha. Thank you. Next. Sa lahat kasi ng may team, itong team Kabataan ang may nakikita kong unity. Yung one for all and all for one. Yun. Tama yan. Yes. Yeah. Salamat, Ma'am Leia Patayona. Nakakataba ng puso. Sana po, may problema, magsabi lang para maano natin kagad. Problema tayo pag-usapan. Oo. Kaya ako mamaya kay may problema lang ako sa financial. Ayun lang. Ma'am Vanity, walang problema yan. May pondo tayo dyan. Kunin mo muna yung 1/4. Withdrawin mo muna yung 1.8 dyan. Yung 1/4 muna kunin mo. Bev Selva yung main ko kay Petit Bids. Guys, pera lang yan na ano natin. 11 a.m. Pinas time. Sige. Kung gusto mo Notified ko na naman yung bago ko dito kay Papa oh. Papa bigyan kita ng 2. muna yan, patatamsakan natin mamaya, no? Huwag ka muna ng alis. 2 sarap-sarap. Okay. Si Papay na, nababa na ba si Papay? Ito na. Ayan na nga. Ayun na ba? Papa, dami ko na yata. Ayun, pinampita loading ayun, no? Ano, 10 euro. Ang bili ng pizza naman. My goodness, may kape, may tinapay, may pizza pa. Tinapay, pati may pizza. Baka may ano pa mamaya yan. Kulang pa ng dessert. Tama na yan, oh. Yung revenue ko, nakuha ko na, oh. Tama na. Pang bili mo ng pizza, Lodi. Naibaba na ba si Boss Eljan kanina, Lodi? Ibababa ko ulit. Yun, no? Okay. Malapit na din si Papa. Ito gumraduate. Sa may pasilyo. Malapit na yan. Si Papay, malapit na yan. Malapit na mahulog sa kanal yan. O nga pala, hindi ko nag-update. Nagmamadali ko no? Hindi ka nakapag-update. Yung net natin na 120, 150, Papa. Okay na yun. Ayos lang. Okay na yun. Ayos lang. Malaki na yun. Nabikitan ko na ito kanina Binaba na ito kanina si Alden. Boss Eljan. Ano yung si Boss Eljan? Dikitan natin, guys. Si Boss Eljan. Tanggalin nyo. Dikitan natin super chatter yan, super chatter. May nagre-request daw ng budoy. Baka magpapalipad. Papay. Yung mag-request yan, guys. Magpalipad muna. Huwag muna, Lodi. Huwag muna. Huwag muna, palipad muna. Yung mag-request. Palipad ka muna. Yung mag-request, palipad muna.
Palipad ka muna. Kaya nga, palipad muna. Mahal ang talent kaya ni Papa eh. Galing pa pa yun. Galing talaga. Kuhang-kuha. Pwede na yan, pwede na. Pang Pero si- award winning na yan. Paano ulit? Tanggal antok, sabi ni Ruel. Palipad para sa tanggal antok na yan, no? Budoy. Sino ba yun yung may teleserye na na hindi binata, hindi yun yung isa yung Channel yung 7. Channel 7 o yung mag-shota na Uy, tapos yung shota niya sino nga yun? Yung one length ang buhok. Oo. Sabi niya, Si Natoy. Sino ba yun? Natoy ba yun, Natoy? Hindi, iba yun. Ito si Natoy. Si Aubrey o si Aubrey. Agayan mo. Ay, Papa. Yun, nakikinig. Budoy tsaka. Opri. Tayo, Team Kamatang, guys. Team Kamatang. Huwag ka mag-alala, Opri. Akong bahala. Ayun daw yung channel ni Petit's Babe. Si yung na-note ko na yun, si Sylvia. Ay, Sylvia ba? Silva. Kaya po, official YT ko. Diyos ko po. By Sylvia. Tayo'y magkulap papat isang abnoy at isang loko. Yun. Di pa natin na aking grade 7 si Papa E, guys. Walang lang ng 7. Walang Baba mo ulit, Lodi. Baba mo ulit. 7 lang, guys. Kay Papa E. Maano? Grade 7. Kabatang pababa rin si K-Jam, ha? Opri, gusto mo ng pansit? Bumili ako dun sa kanto kasi... Guys, go to Papa E. Grade 7 to, mag-grade 7. Kaya para daw maka-grade 7 ka, kailangan magpalabas ka dyan ng budoy. Ayan, tama yan. Yan. Ilalabas na yan lahat ng mga ninja nila. Yan, ako siya na daw bahala. Si Yubs My Loves na daw bahala para maka-7 ka. Yan, salamat tayo, my love. Partner. Pag hindi ako graduate, sabi ko sa'yo. Kukutusan kita. Kutusan kita sa balikat. Kala mo dyan. Ayaw mo dyan. 7 na lang. 7. Grade 7 na. Sira ka credibility ko rito. Laki ng talent mo nga eh. Hindi, Papa, pagka-graduate ka, ganyan ang gawin mong Tuwing LS ko galito ako. Content. Ganyan ka mag-LS. Sige, habang kayo dyan guys, mamaya may singing contest tayo. Kakanta ko. Ano oras mo yung contest? Mag-aalas 11 na, Okay. Tuwan-tuwa si Ma'am Vanity eh. Abangan nyo kanta ko ng ikaibigin ko. Thank you, Venice Jamizon. Happy? Press 1 lahat ng happy. Yun ako, vlog. Nahabol lang yung vlog. Thank you guys. Happy. Ano na ngayon, Lodi? Proceed na tayo? Naka-ano ka na? Okay na. Thank you. Jam na yata tayo kay K-Jam. Sino pang hindi na ibaba? Si Mary Rose Pider ba na ibaba na? Naibaba na wari ko.
Mega shout out Ma'am Betchay, Papa E, Master Zenki, Sir Feliz, J. Tolitz, Ma'am Vanity, yung sabi ni Frances Page TV Vlog. Francis TV, hello sa'yo dyan. Mega shoutout. Happy, sabi ni Danny Caros. Mega shoutout sa iyo, Francis PH TV Vlog. Si Track Fit and Healthy, na ilapag na ba? O nga pala, si Trackpit. Track Fit and Healthy. Yung mga hindi pa naibaba, press 5 tayo guys. Yung mga hindi pa naibaba. Yung mga hindi pa nailapag ang bahay, mag-press 5 tayo bago tayo mag-umpisa ng Got Talent. Francis PH TV Vlog, salamat ha. Thank you ha. Seginatics, thank you. Ayan. Uy, nailababa ka na kanina, Francis. Baba na si Francis PH TV. Oo, naibaba na kanina. Wala ka kasi, nandoon kasi ata sa kabila. Talent na daw, talent. Meron Sige pa. na, Ano to, dalawa? Si Mag-talent ka ba, Track Fit. Francis? Magta-talent ka ba? Si Irish. Track Fit, tsaka si Irish. Sino ba yon? Yung MTV? Si Sir Max? Si Dax MTV. Nababa ko na si Dax. Naibaba na yun? Ako siya umalis, binaba ko. Ilapag mo dre si Team Kabatang YouTuber founder para maging legit. Okay. Para legit na legit. Let's go to Track Fit, guys. Track Fit. Track Fit Partner, tayo. wag na ibaba. Let's go to Track Fit and Healthy. Tsaka yung isang bahay ko, si K-Jam. Ito, next na si K-Jam. Oh. Ang hindi ko makita si wag na ibaba. Iba na lang. Wag na daw ibaba si Iris Cabrera. Kasi nakikita kong Irish Cabrera, parang hindi yun eh. Ano lang yata yun? Iba. Pa-press mo nga, partner. Pa-press mo nga. Titingnan ko lang yung picture. Nasa labas. Pipay, nandyan pa rin guys. Denver Dora, salamat. Kulas, nandyan pa din. Huwag ka munang magdidikit, Kulas ha, sa bahay mo. Paki-check mo nga, Kulas, ilan na? Mag-change ka na kaya ng ninja ko lang. Road to 2K natin si Trackpit guys. Road to 2K. Ilan lang kulang, Lodi? Ayaw kayang Lodi, 1.98. Ha? Hindi. Ayaw kaya sa 2K. 99 na, Lodi, 1.99 na ba? Oo. Sige, gawin natin. Okay, gawin natin 2K to. 2K, Kaya kaya yan. Sige, Kaya kaya yan, 2K. Kunti na lang to, 1.99 na pala eh. Oh. Kaya yan ng 2K. Kaya, ayan o. Irish Cabrera. Isa na lang. Kaya yan ng 2K. Kaya 2K din ang palipan yan ni ma'am. Balitin yan, di ba? 10 na lang. 10 na lang yan, 10. Guys, dikit tayo. Napaka-friendly niya, napaka-friendly. Oh, magaling yan. Oo. Sabi ko, punta ka sa bahay ko, ma'am. Pumunta ma. Kagabi, di ba? Nandito yung kagabi, Lodi, di ba? Sa bahay mo. 85 pa lang natin. Guys, road to 100 thumbs up tayo ngayon, guys, ha? 100 thumbs up. Guys, kalimbangan niyo ang bahay ni ma'am. Ni ma'am Track Yan, Fit. Dan. Track Fit. Kita nyo yan. Ito lang song mga tol. Aling pong song? Aling ba song dyan sa gender? Alin ba yung tumutugtog o yung kakantahin mo? Proud member din. Mag-vote na lang. Thank you, Ren. Thank you. Boses. Proud member din sa Francis PH TV. Proud member din. Salamat talaga, Sir Francis. Talagang supportive yan. Sobrang supportive. Wala akong naririnig na tugtog. Thank you, Francis. Lakasan mo, Lodi, ng konti. Sige pa, Lodi, sige pa. Yun, no? Sinasabi ko na sa inyo eh. Yan ang Thank you, man. Lodi, baka mabulunan. Dandahan.
Ngayon prepare ni Mrs. ko. Oh. Yun, no? Talaga nagpalipad na ng 50 euro tapos nag-prepare pa ng ano mo? Hindi na Hindi ng change. Mamaya pa lang tayo. Malupit ang change all mamaya niyan. Oo, sagad hanggang buto yan. Kaya nakain ng marami eh. Todo ang change oil nito mamaya. Thank you, ma'am, ha? Thank you talaga. Nakadalaw ako kanina. Tinor ni si Skeptron Vlog yung kanyang bahay kanina. Nakatukay ba si Ma'am Trackfit? Kulang pa, no? Parang ano ba? Konti Si na lang. Kejap, binababa eh. Hindi, yung sa una pa. At track fit. Hindi na kaya eh. Labas na natin yung mga ano natin, guys. Oh. Mga ninja, mga Lodi. Bakit hindi ko makita si track fit? Nasa taas ni Kejam, Ma'am's Bet. Betchay, may 5 kad ba? Padikit naman. Nandito sa cellphone ko. Babalik ka, Karen, ha? Akyat ka pa dito, Karen. Si Ma'am Trackfit, pag nakatukay, akit si Ma'am. Oo. Mamaya, aakyat din si Ma'am. Team Kabatang man to nakita ko sa taas. Hanggang 10 tayo dito, guys, sa taas. Pwede. Okay. Trinatrabaho pa ni Yab si Papa A. Okay. Alin? Trinatrabaho ka ni Yab. Ayan, dinidikit ko na din yung aking mga alagad kay Trackfit. Dinikitan ko na din si track fit. 199. Trabaho. Salamat, Yab. Salamat. Nasa kabila kasi yung cellphone ko yung Ilan ba kulang ni track fit? Tanong ni Jen Verdura. Mga ano na lang siguro to. Wala nang sa lang yan, less than 10. Less than 10 na to. Teka, tingnan ko sa social blade. Ano? Si Kejam yata, baka mapapag-grade 9 si Kejam ngayon. Ilan na lang ba, Lodi? Grade 9, 38. 838. 838 pa lang pala. Nailagay ko na yung akin. Gindikitan ko na din na eh. Thank you, Yabs. Akyat ka na ulit. Partner, hindi ko talaga makita si Irish. Baka iba yung ano niya. Huwag na daw ibaba eh. Pwede ikaw na lang magbaba, Irish Cabrera. Thank you, Roel. Thank you. Dami naman. Team Kabatang YouTubers, may Team Kabatang pa. Mas marami sana yan. Nag-iba tayo ng link eh. Sayang yung mga like ni Jonar tapos si Lodi Pamilya Pelis kagabi. Pang crowd dya daw yan. Wag na daw si Iris Cabrera at pang crowd yun. Para maging Para maging legit niya sana. legit. Kaso wala eh. Ang nag-scroll down, hindi ko makita eh. Hindi ka kilala ni YouTube. Pa niya kahapon. Nakadalawang siya. Si Wujin. Sino hindi pa niya ibaba, guys? Sino hindi pa po na ibaba? Thank you, Wojin. Wujin. May jacket pa na. Batang po. Mag-press 5 lang guys, yung mga hindi pa naibaba. Press 5. Ang original po na Team Kabatang, kami na po yun. Wala pong ibang Team Kabatang, kundi kami po. Si Senki Adahar, Pamilya Feliz, Papa E, Only Rodel, tsaka Tambayang Batibot. Saka po yung lingkod.
Ma'am Beth, kailan yung ano mo? Oo nga pala, Ma'am Betchay, kailan na? Wala Ayan. pa. Pamili ka ng green screen mo ha. Mag-set ka na rin. Mamili ka ng green screen mo para ano. Wala kaming tela ditong green screen. Ay, green. Mamili ka sa bakala. Kahit papel. Hindi man kami nakakaano. Ewan lang. Hindi naman kasi kami nakakalabas. Dalawa na lang, kulang kay Papay. Dalawa na lang, guys. 700, dalawa na lang. Ayun, dalawa na lang, road to 7. Magagawa na yan, makakagraduate na yan, sure na yan. Andiyan si Tol Jenber eh. Jenber Dura. Kim Regen Vlogs for all. Kulang pa si Ma'am Trumpet. 1.99 pa rin. Kulang mga 10 pa yun. Baka 1.991 Team Iyot. Pakibaba. Ibaba na. Ay, ibaba na si Trumpet. Jody, para makagraduate siya ng Tokay. Pakibaba ulit. Wait lang. Ito parang pretty betchay ko yun. Ay, ano ba yun? Iyot. Sarap. Nako, may iyot. Yan na, si Jorem, ayan na. Ang dami kong karakter, no? Pag nag-ano pala ako, no? Dami kong karakter. Oo. Pasok na pasok ka talaga eh. Link ni Papa Mael. Francis, search mo na lang, Papa space L. Team Iyot. Oh. 89 thumbs up. Thank you guys. GC Gerard. Pang 89 ako, ha? Asa na yun si ano? Hindi ko na siya maano. Yan, si Dax daw may isang ninja. Ito, grade 5 na yan. Binaba ba uli? Okay, yung mga kakanta. Ayun, 2,000 na si Track Fit. 2,000. Ayun na. Okay na. Okay, Wala bang hindi na ibaba? Baka may hindi na baba? Magalit kay Team Kabatang. Ma'am Truck and Fit. Sarap yan, mama, Pipay OFW. Shabalicious Betchay, thumbs up na. Thank you, Ma'am Beth. Trackpit, akit po, Ma'am Trackpit. Ayan, 2,000, 2K. Congratulations. Akit na po, Ma'am Trackpit. Maraming salamat sa inyong lahat. Akit po kayo, akit. Yan thank you Valentino Almona. Ayun, may pahabol. Thank you, ha. Congratulations. Ano yung name ni Papa? Papa po talaga siya. Papa, tapos Ma, tapos L. Mama. Thank you, Valentino. Thank you. Papa, Ayun, tatlo na. Congratulations, Ma'am Truckfit. Sana umakayat ka. Tony Fowler, ayan. Oh, hello, idol. Thank you guys, Tony. Habang sumasayaw si Papa 8, si Buloy. Graduate na rin ba si Papa 8? Grade 7 na yata eh. Ewan ko. Galit na ako.
Yun, no? Nandiyan pa si Tony Fowler, oh. Baka pwede pakatin yan, host. Tony Fuller. Pag si Tony Fowler umakyat, magtutwerk ako. Natutuwa si Ma'am Vanity eh. Daming nakagraduate eh. Kalipad yan, baka nag-good na ano yan. Tingnan mo. Kanina nga, 3 oras nagpapalipad. Grabe. Kabatang, ibaba mo ang hagdan para si Trackfit ay makakayat. Yan. Yan, oh. Ako na, Lodi. Ay, baba ko na. Nandyan pa din si Ma'am Leia. Papalaro na tayo, guys. Mag-overtime na tayo kung hindi pa tayo magpapalaro. Manahimik, oh. Sa ibaba ko lang to pala si yung super chatter na huli, si Valentino. Oh, Lodi. Malaki ng bahay pala ni Valentino. Almuna. 3.74 na. Team Iyot. No, wag kang mahiya, ma'am. Makyat ka nga kagabi eh. Akyat na, ma'am. Ma'am Trackfit, akayat ka na. Oo, nagugutom ako, Virgo. Ay, farm eh. Oo, nagugutom ako. Kain na, at alas 11 na kaya. Yan ka lang, Ma'am Beth. Naligaw na naman si. Yang B, Valentino yang B. Laki ng bahay. 7:04 na si Papaya. Congrats naman si Papaya daw. 7:04. Kain na kayo ng pansit, oh. May papansit si ano, si si May. Kain tayo, guys. Yan. Ang tagal ko pa naman din nakakain ng pansit ay. Ayan, may pizza din si ano. Puro kain Akin na sila. lang, nagpapagutom ang team Kabatang pag nag-LS. Oh. Dito na kumakain eh. Wala pang kain. Oh, tingnan mo ang subo ni Senki. Oh. Ala. Talaga. Yung may feelings, Senki. May feelings. Ang commercial, eh, oh. Yan talaga yung mukbang king. Oh, yung feelings, diba? Ayan ah. Yung pang commercial na subo. Yan, oh. Hindi naman pizza yan. Sarap. Kaya no, ay parang ano? Nutella. Parang crepes. Crepe. Parang. Kain tayo, guys. Sarap. At yan, malalasan. Ayaw ko, diet ako. Naglilipat. Papay, ulitin mo, papay. Ano ulit? Hindi narinig. Alin? Yung sinabi mo. Alin yun? Yung ngayon lang. Ngayon lang? Ano ba sabi ko ngayon lang? Nalimutan na agad. Pakalimutan ko. Yung tulig ka rin kasi, no, papay. Yung tulig. Ano Yung habang nasubo si Zenki. Oh, mamaya guys, magpapalaro na si Lodi J ng muna, Pinalihenyo. Hindi pa kakanta muna. Kanta muna sige, baka sige. ano. Oh. Sige, kanta muna bago yung pinahin nyo. Okay, sige. Ang sarap ng pizza ni Bebe Koy. Parang nag-crave tuloy ako ng pizza ngayon. Yun, no? Mukbang pamor. Ang painggit talaga si Zenki ay. Ay, sarap. Lagyan mo pa ng sound. Dito lang tayo guys, dito lang, huwag kayong aalis. Lalagyan ko ng sound. Dapat lagyan mo ng sound pag kumakain. Oh.
Ah, so funny. O, di ba? Grabe ah. Yung iba dyan, ano na, tinitis lang yung gutom. Lunok na lang akong ng lunok ng laway nga, Zenki eh. Welcome, Valentino. Welcome po. Ganito po kami kabait dito. Ready to attack. Si Familia Feliz, hindi ka ba magmumukbang? Hindi yata nakain siya. Kanina pa din niya. Oo nga. Hindi si Lodi. Si Lodi Pamilya kasi sa hard rock lang kumakain eh. Puro ribs lang yan. Oh. Baby ribs. Sa isang araw daw, mag-ano kami ni Parisenki? Oo, bumukbang kami. Sigurado yun. Mga 3 kilong bigas. Wala pa yan, Jen Verdura. Bukas pa yan kasi Saturday, Sunday, wala pang YT kung sa step 2 ka na. Bukas pa yan talaga, mag-a-update si Lolo F, si YT. Kasi nag-apply ka ng weekend. Pag weekend kasi, ganun talaga. Same yung yung Friday nag-apply hanggang naabot ng Saturday, Sunday, Monday pa talaga yung Akalain mo yung yung nagsabay kami ni Mom's Bet. Tawag nito. So, ko baka may mga sa mga videos ko may mga mali or baka may violations ako kasi hindi ako agad na na confirm, na approve. Kasi yung mga iba nga kinabukasan na approve na siya. Kasi weekend tayo Yun pala. Sabi niya, bakit ang tagal? Sabi niya ganyan. Tapos may nagsabi, Friday pa. Kabatang Senki. Kabatang, Jay. Yun, pagdating ng Lunes ng mga umagang mga alas 10, alas 11, ayun na, may letter na siya. Mamaya. Anjay Dagwasi, may shout out. Palamitin muna, palamitin. Fried chicken, yummy. Wow. Progress pa siya. Guys, batang-bata pa to. Approve ka na. Sa number 2, naka-progress pa siya. Bukas na yan, bukas pa yan talaga, Sa kanya, step 3 na ng Friday. Step 3, nabot pa ako ng Lunes. Ba't sa inyo ganun? Sa akin, ang dali. Bilisan nyo kumain, nabuboring na ako. Wala pa bang Ikaw ang naunang kumain. Nagutom nga ako. Parang, yung chai ko ba? Papai, kumain. Ano ka muna? Kanta ka muna, Papai. Saka chicken. Kanta ka muna. Dapat dalawa. Hindi naman natin alam. Guys, dikit tayo rito. Irish Hubs. Kay Irish. Irish Jallison Hubs. Bata pa to, 200 lang. Dikit natin guys, dikit tayo, dikit. Ilocano pala tong si Ruel makapakatay. Makapakatay. Masamang tingin si Papa sa fried chicken. Masarap sumubo ni Papa Senki. Subo, ngasab. Abagor siya ng class, ilaban-labok. Ayan. Congrats, Jen Verdura. Congrats sa'yo. Monetize ka na. Soon. Ayan. Magpapag-grand LS din yan. Agbiang ti Ilocano. Makapakatay, makapakatay na, Now,
Parang gusto ko gawin ni Papa yung fried chicken. Julian Jimeno, tusok na host. Ayun. Julian, thank you. Mega shout out, Julian. Ayan, Julian Jimeno. Ayan. Ayan na naman. Eh. Sinubo ko, and boy, walang the please. Si Tita Betchay na lang hindi nakain. Diet ako. Kain ka na, Betchay. Diet ako ngayon. At medyo... Saan ka diet? Malaki na yung aking hita. Saan ka daw diet? Madam Betch. Masarap pala ang pansit na may baget na may pansit. Alin ba? Ma'am Vanity, ano kinakain mo dyan? Tubig na lang. Tumbler pala. Tumbler. Oh, parehas kami ni Ma'am Vanity. Magtutubig na lang kami. Kami na lang yung tagalunok. Yun o. Mushroom. Mushroom. All nakasitake. Laban sa sinupuan ng Yobolay kasi. Anong flavor ng sitake mo? Anong bano? Sitae? Wala lang. Sita. Sitae na yan. Regular lang. Wala namang Regular tayo lang yan. regular. Anong flavor ng sitae mo? Uy, regular tayo lang ito. Habol host. Kain ka na ba? Okay. Thank you. Leo Quid. Uy, masarap na sitae. Pahabol host lista Lina Pio Quid. Ayan. Magpalipad na kayo at ilalapag na ni Hala, ako si Jay Tulits pala yun. Kasi kung walang palipad, hindi lalapag eh. Akala mo si Wachile? Domingsu? Hindi kasi siya nakakap ngayon. Yung bagong tawag nito. Mukha ni Jay Tulits. Mega shoutout Lin Pio Kid. Mega shoutout naman sa'yo, Lin Pio Kid. Pakiusapan mo si Lin, pakiusapan mo si Lodi Pamilya, ilalapag yan. Parang si parang si Daoming Zoo. Daoming Sugat. Daoming Sugat. Sugat saan? Sugat sa puso. Ayun. Yun? Humuhugot. Money for us. Parang ano mo yun Talaga ba? Yan o, Papa E. Sabi ni Nightbot Nakatamsak na ako kahapon pa. Ito nga dyan, Nightbot. Ruhong to. Mas pogi pala host Jay kapag walang sombrero. Ito naman si Boss Eljan TV. Kausap na. Kausap mo ngayon. Ayan pa, Lodi. Baka mabulunan ka, Calap-calap, Kanina kape, ngayon pang-coke na. Mamaya pang ano, may kape na, may tinapay pa. Wala nang didikit sa'yo dito. Mamaya vodka na susunod yan. Mamaya vodka na. Vodka na yan. May vodka at wine na siya mamaya. 122 pa lang si Lino. 10 tamsak na lang guys. Magiging 100 na din. Wow. Dikitan natin si Lin. Ang sahod na si Kabsat. Ayun, Wala pa, Kabsat, Virgo?
Kukunti pa lang. Kung may magpalipad pa dyan, siguro okay na din. Huwag ka marami emote. Salamat. Warning. May warning ka na kay Nightboot ay. Loko-loko to si Nightboot. Bakit anong ginawa niya? Kay Virgo, ni-warning siya. Huwag daw mag-emote. Loko-loko. Ano ka yun, Virgo? Ma'am Sbel, try mo mag-caps lock. Warning ka din. Ayoko. Ayoko sitahin ako ni Nightboot. Ang suplado pa naman ni Nightboot. 92 na, 92 na daw sila, Walo na. Yung tamsak mo. Roel, thank you. Thank you na. Umakyat ka na. So, sino gustong umakyat dyan, guys? Pwede umakyat dito, ha? Hindi, akit na yung kakanta. Sinong first contestant? Yung kakanta. Ready nyo na yung -1. Unang kakanta, sige na, akit na. Guys, 500 ba ang mananalo sa kakanta? Oo. 500 daw. 300 load eh. 300 load. 300 na load? Oo. Okay, 300 na load. Sa champion, 500. Oo. Sige. Nice yan. So, akyat na guys, akyat na. Lalapag ko po yung bahay. Tapos, umakyat na po Jay, si Len Abanator. Opo. Matik na siya, akit. Basta't binaba ko, akit na siya. O, gusto mo mauna na siyang kumanta? Si ano kakanta rin ba yan? Si Vanity? Vanity Lane, nakalista? Nakalista. Ang tawa na ito. Kala mo, pag kumata ka mamaya, hindi kita babatiin. Bakit? Oo, katabi ata, papaiya. Alam mo, totoo. Sige nga, hintayin natin yan, ha. Grabe ka. Hintayin ka namin pag di ka kumanta. Alam ko bahay mo. Sige, Budoy. Puntahan mo ko, Budoy. Pag di ka kumanta. Yung unang-unang akit, siya nang papakantayin natin. Si Roel, baka daw umulan. Pwede na, dahil Roel, akyat na. Akit na. Guys, ano na to? Seryoso to, wala tong biro, ha? Papa, ilan ang contestant natin, Papa? Ilan? Ang ala pa naman tayo nakabilo. Bale, meron na nakaisa. Si Len Abanador. Ayan. Tsaka si Marlon Lim Catson. Ayun. Sino pa? Si Julian Jimeno, baka kakanta rin. Julian Jimeno, pwede ka nang umakyat. Lodi Pamilya, may tanong ako. Ano? Pwede kaya tayong magpa-sounds dito? Pwede naman, pwede. Yung -1? Oo, pwede yun. Pwede. Pagka hindi naman tayo mapapalo. Hindi tayo mapapalo. Kasi nagawa ni Lodi Zenki kagabi, may pero hindi naman hindi naman may copyright. Oo. Normal yun. May copyright, wala naman problema. Basta na lang ni Lodi J, yung i-filter niya na lang sa CC. Hindi, sila kasi may hawak eh. Sila? Okay. Sila may hawak ng -1. Pero ipipilter nila para hindi tayo matawag doon, may strike. Hindi, walang strike yan. Copyright lang yan siguro, pero okay lang naman kahit may copyright, wala namang yan. Okay, sige. Tinanong ko na nga dati yung kay Madam Ingrata. Paano kung halimbawa may copyright ako ineligible, paano yung palipad? Paano yung ating mga membership? Hindi daw walang problema. Wala naman yung Wala raw. Revenue lang doon sa video. Kasi yung copyright, sa lang yun, sa views. After matapos yung LS, pag may nag-views, doon pa lang siya papasok na yung revenue ng views. Pero okay. yung palipad at saka mga natanong ko na yung dati kay Ma'am Ingrata yung during, wala yun? Yung during LS, wala yun? Walang problema? Yung during LS, ang alam ko wala Kasi inaano pa yan ni Lolo hindi naman siya automatic na re-review pa Ngayon, pinakita siyang copyright, saka pa lang siya, pag nag-views ka, doon pa lang papasok. Yun ang alam ko. Okay, Lodi. Pero yung palipad at saka
yung palipad at saka mga membership, wala yung ano. Okay, akit na yung first Hindi affected. Hindi affected. Ayun ang sabi din ni Madam Ingrata. Pero pag strike na, affected na. O, Pipay OFW, akit ka na, unang-unang kakanta. Pipay OFW. Ewan ko lang pag-strike. Hindi ka may strike dito, Papa Tre. Hindi ka may Kasi naman ano eh, pagka nalabag mo lang yung community guidelines ng strike, yung mga copyright, wala namang strike yan eh. Wala. Copyright claim lang yan, mga ineligible. Lodi, ang strike sa mga video lang yun. Pag kumuha ka ng video na may video. Pag may nalabag ka lang ano. Na not allowed. Okay. Tapos Mostly sa yung mga strike, iba sa ano yun? Yung strike sa bowling? Oh, strike. Yung aming strike, dalawang strike kami. Napanood niyo ba yung aming strike? Yung walang masakyan. Strike din niya. Yung may strike, pareho yun, high strike. Yung game na. Right. Sina? Pipay. Alas 12 na, maya-maya. Ay. Oo nga. Julian Jimeno, akit na. Len Abanador, pwede na umakyat. Hindi pa natin nagagalaw yung palod, guys. Oo, dali na. Ayan, Sa akit sunod na. na lang yan. Lina Banador. Lina Banador, pwede na umakyat. Sabihin nyo daw yung price. Sabihin nyo daw yung price. Yung prices. Ay, Mama Lin. Sa first, 300 ba? 200 first runner-up, 300 yun ano. Sino magja-judge niyan kayo? Kayo. Andiyan dyan si Ma'am Vanity, si Kabatang Pili, si Senki Adahar, si Papa E. Oo. 5 sila, 5. Tsaka meron din boboto sa ilalim. Talikod ba? Nakatalikod? O, tatalikod na kami. Kaya nga ako nanguha pa ako sa opisinang... Ay? Oo, pwede. Oo, yan. Aba? Nakita ba yung sa chat? Kabatang, hindi na ba yan beach chill? Naikot na yan. Oo. Aba? Nakala si Lodi, Games na host. Yun nga pala, singing contest muna tayo, guys. Singing contest. Okay. Sinong mauuna? Yung ano na lang ganito, first runner-up, 200. Yung champion, 300. Yun. Yun, 200, okay. 300. Tapos ilan ba kakanta? Kung may mga, at saka ito guys, kung may magagandahan pa sila Walang konso. Wala. Hindi, load. Lagyan natin ng load. Or WH. Oo, WH na lang, consolation. 10 hours. 10 hours. Okay, 10 hours. Okay. Okay na. Wag. Sa konso na lang ako. Kayo yung seselect ng kanta. Sa consolation ako. Pwede naman, walang problema. Basta 10 hours. Pag kumanta na, natapos yung kanta, may 10 hours na lahat. Pati yung mananalo, may 10 hours din. Naka? Yan. Yung kumanta kagabi, nasaan na? J. Tolitz 23, Soy. Sino ba yung kumanta kagabi? Baka gusto niyo na naman ako marinig kumanta, wag naman. Sample. Ilagay mo muna yung mo, Lodi, guantis mo. Naaalala ka. Ayun, no? Bago pa contest, pakantahin mo muna si Tre. Trere, sabi ni Mrs. Kumanta ka muna. Ayun pala eh. Ganun talaga. Okay. Kanta na, Lodi. Siyempre, may special number. Anong kakantahin ko? Siyempre si host. Paano mo ba napasagot si Mrs.? Kantahin mo. Siya nandigaw sa akin. Ano yung kinanta niya sa'yo? Ganun lang yun. Lodi, wait. Ba't itong nagsushoto, laging nagsushoto? Alin? Ito yung dyan, yung message. Aling message? Si Team Kabatang? Oo, yan Si Papa Phyllis nag-ano niyan siguro. Ay, pinipindot mo yung comments. Oo nga, pero pag nag-hide ka ng iba, nag-show ka ng iba, pupunta din dyan eh. Nakapin siguro, nakapin. Hindi, pakita muna natin guys kung paano ang mechanics. Para maipakita natin yun, kakanta muna si Treere. So wala tayo nakatalikod. Sige. Game. Hindi kayo haharap hanggang hindi nyo nagustuhan yung di ba? Yung kanta.
Oh, Hindi, hindi. nakatalikod na lang kayo. Banner talaga. I want you. Sige. May ba? Bakit ba namin Asya, oh. Acapella na lang yun, oh, nag-prepare. Yung hilang naman yung sa akin. Hindi makita Ma'am Vanity, hindi makita. Ay, dapat parehas siya kay kay Zenki. Ang laki. Kitang-kita. Kapag preparean din natin yan. O, nasa na si Lodi Zenki, nawala na. Mag-ano pa siya, mag-outfit pa siguro yun. Ayun, oh. Diba? Oh, 93 tamsak na, malapit na. Lakay, ilabas mo na lahat yung mo dyan. Ninja mo para Ito na lang, oh. Oh, game na, game. Paneto tayo. Okay, game. Akiyat muna yung kakanta para makilala natin. I-interview natin taga saan siya, ilang taon na siya. Oo. Single ba siya? O Tawagin mo muna si mga Ray. ganon. Sampulan mo na nga si Ray. Len. Akiyat ka na, Len. Ibaba nyo na ang hagdan, guys. Nandyan na ang hagdan. Oh, nandyan na, oh. Akyat na. Ayan, si Jomalyn daw kakanta, si Jomalyn. Ba't naipinto siguro, no, Lodi? Pabalik-balik eh. Hindi niya na nalabas. Baka napindot mo yan. Baka nakapin yan. Thank you, Papa Ruel. Thank you. Si Papa Senki rin. Tsaka si... Ayan, wala na. Diyan na wala na, okay na. Kabatang J, tirahin mo na ang mga sauce natin dyan. Kaso dito pa ako sa kusina host. Ayun. Ayan pa rin, no? Bumabalik pa din. Bumabalik. Saglit, burahin nga natin yan. Naipin yan siguro. Delete mo na lang yan. I-delete mo. Delete mo na lang, Lodi. Paano mo i-delete, Lodi? Natabunan na. Natambunan na ba? Oo. Hindi, delete mo yung comments mo, yung banner. Ayan. Nakagawa ka yung bago. Di-delete ko na lang to. Delete ko na to. Nakikita mo pa ba dyan, Lodi? Nag-English na si Nasa akin pa. Mega shoutout, Gracia Abe. Ma'am Gracia, mega shoutout sa iyo, ma'am. Gracia Abi, tamsakda na host. Ayun. Thank you, Ma'am Gracia. Tingnan mo na dyan. Aning 05 TV. Ayan, si Pipay. Kanta ka na, Pipay. Hola na din. Ayan, pasok. Ma'am Gracia, may jacket ka na po. Aber, Marcy. Lodi, wala na. Welcome. Marcy, ano yan, Marcy? Rin ba? Wala na yata, Lodi, wala na. Yun, bumabalik. Yun, oh, kakain na si pamilya. Ayan na. Hintayin na ang senyora. Hintayin na. Nagutom na. Hinayin na ng senyor, ang senyor. Kakain muna ako, guys. Kakain muna ako, guys. Kain muna. Team Gutom. Kain mo na, Lodi, kain mo na. Team Tom Jones. Bakit kanya pa rin nalabas pa rin, Lodi? Oh, yan pa rin eh. Lodi, alisin mo na kasi ang banner. Alisin mo na yung banner, tapos gawa kang bagong i-off banner. mo na yung banner, tapos, kahit wag na mag-ano. Silin natin silin. Yan, oh. Hinahanap ko kayo, dito pala kayo lahat. Oh, Ma'am Gracia. Dito kami. Sarap na to, sinigang, nilaga pala to, nilaga. Andre, mag-practice ka na, Dre. Isang araw magmumukbang tayo. Bumabalik, oh. Bakit nga ayaw umalis ni Irish dyan? Irish dyan. So, hayaan mo na, Lodi. Mukbang ka ng mukbang, Zen. Kaya akala ko ba nagpapaliit ka? Oo naman. Sa banner yan. Pwede mo tanggalin yung banner, Papa Tre? Oh. Tanggalin mo na yung banner na yun. Oh. Ang ilagay mo lang yung nag-scroll. Babalik din yan. Bechay. Sana. Ito, di pa maliit na, Ganyan na lang. Baba, maliit na. Ha? Yung maliit na baba. Tingnan mo, Ayan, Asan na kaya?
Asan na yung kakanta? Wala pa rin hanggang ngayon. Nandyan ka pa rin. Thank you. Salamat guys sa pagtambay. Yo, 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 I want you. I want you. Let's go, let's go, let's go. Nasaan na? Mary Rose, ikaw na lang Ayan, pumunta dami na, dito. dami na. Hindi ka na dito. Ang dami na, ang dami na. Yan si Mary Rose muna, si Mary Rose. Kay Mary Rose Peter, okay na, akit na Mary Rose Peter. Ano bang magandang kantahin? Turuan, kasi kung ano, ayaw nyo po ba ng price, ayaw nyo? Magkano ba? 300, 200? 200, 300 daw. 100 yung ano, yung champion. Ganito na lang. 100, 200, 300. Sige. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Naantok na ako. Akit na kayo guys, akit na kayo. Nakalista ka, akit ka na, dali na. Simulan muna natin dito sa taas para makita nila. Para Pwede ipalista, Mary Rose. Nakalista na siya eh. Sabi ko nga, akit na, please. Jomalyn, please, akit na, sige na. Nandiyan na naman si Boss Eljan TV. Oh. Tignan mo mamaya, may pang ano na yan. May pang wine na. Ang vodka daw, sabi ni Papa E. Kusina pa daw nga sila. Nandyan pa yung amo niya. Grabe no, inaabot sila ng alas 11 sa kusina. sana all lagi nasa kusina. Nandun din yung amo niya. Hindi rin makaano. Nakakaano rin. Huwag mo sanang iisipin na Bechay. Ah. Kung ikaw muna ang nagsasample. Dali na, Bechay. Total naman mahilig ka sa Smule. Di sampulan mo na. Sige. DJ ng aking radyo. Sige. Okay, sige. Kailangan ko ng wala akong wait lang, maghanap ako ng lyrics. Naka full screen ka, Ma'am Beth, ha? Wait, maghanap ako ng DJ ng aking radyo. DJ na... Ang bihira naman yan, Lodi. Bakit? Ano nangyari? Medyo radyo. kami ka-shout out. Okay lang ba kahit may may... Itugtog. Okay lang. Filter mo ng CC. Paano ko i-filter? Lodi RJ. BNTV, mega shoutout, BNTV. BNTV, mega shout out. Hi, Bien. Ay, iba pala to. Iba yung si Bien Baruso. Siya yun. Lagyan mo ng jacket, Lodi. Okay na? Matik Lodi, nandun na, meron na. Okay. Salamat na kay Ruel Abenes sa 95 thumbs up. Kapatang ay Lodi, sa'yo ba yung drum roll? Alisin mo muna. Yung tugtog. Okay na. Baby ko vlog, mega shoutout sa'yo. Yun, nandiyan na. Si Baby ko vlog. Okay, kanta na. Okay na, start na ako. This is first contestant, Bechay. Ayan. Huwag mong galingan, Ma'am Beth, ha? Ito yung favorite kong kanta, kaya ito na lang yung kakantahin ko at medyo alam ko yung tono nito. Kahit hindi naman ako kumakanta. Wait lang, nauna ka na.
Nakatalikod kayo mga guys, mga lodi. Talikod na kami ha. Oo, dapat ipakita natin. Ganito dapat yun. Lagi ka sa... Ano gagawin? Hindi ba ako? Hindi ba ako? Oh DJ, aking radyo. Siguro maraming nagre-request sa'yo ng mga kantang paborito ko. Bakit ka nalulungkot? O DJ ng aking radyo, siguro nagkagalit kayo ng syota mo. Marami pang darating sa'yo. Isipin mo na lang na maraming nagmamahal sa'yo. Isipin mo na lang na maraming nakikinig sa'yo. Sa boses na hinahangaan ko, ikaw talaga ang idol ko. Yun, oh. Nakuha niya lahat, oh. Hello. ah. Smooth yung ikot mo. Thank you, ah. Ha? Smooth na. Gumagawa na ako ng MTV ko eh. Yung turn. Smooth ng turn. Ganda ng pagkakaano ni ano eh. Ma'am Menchubi, mega shout out. Bakit ko'y nalulungkot? Bechay, buzzer beater ka. Buzzer beater. Sa aking radyo. Ito, nandyan sa iyo, J. Tolit, si Betchay. Paano ba ayusin yan? Dapat yung pumakanta na dyan. Kasi yung mga churches, nandito sa gilid. Nawawala ang problema ko. Isipin mo na lang na maraming nagmamahal sa'yo. Isipin mo na lang na maraming nakikinig sa'yo. Parang nakasapian naman to si Papa eh. Teka nga mo. Nasapian sa boses eh. Mo na lang na maraming nagmamahal sa'yo. Isipin mo na lang na maraming nakikinig sa'yo. Sa boses na hinahangaan ko, ikaw talaga ang idol ko. O, sino na? Ikaw. Sino sunod? Oh, yeah. Clap naman Thank you so much. Ay, ano yung score? Yo. Bien Baruso. Thank you. Bien. Thank you sa pakulay. Okay, next nating contestant. Bakit na po next contestant? Matik na, may load na si Ma'am, si Ma'am's Bet. May load na siya. Walang lumaban. Wala na po ba lalaban? 100 in score, Virgo Girl channel. Thank you so much, Jaan. Oh my gosh. Okay. For the next contestant, pasok na po. Next, clap. Next, kung walang lalaban. Akyat yung lalaban. Ikaw naman, Soy. Ikaw naman. Akyat ang lalaban. Si Len Abanador na kung walang lalaban kay sino lalaban? Akyat. Okay, akyat na, Len Abanador. Mary Rose, akyat na. Kumanta ka na. Akyat na, o sige, Mary Rose Feeder, akyat na. Marlene, umakyat ka na, umakyat ka na.
Baba ko muna yung bahay ni Bien. Bagong dating lang, guys. Yes. Okay, camera alert. Ayan. Okay, welcome natin. Second contestant, Mary Rose Pinder. Paki-landscape. Ayun. Paki-landscape. I-landscape mo yung cellphone mo. I-landscape mo. Pwede na ba? Pwede na. Lobat yung cell. Pusong bato lang eh. Rotate mo muna siya para hindi siya, no? Rotate mo yung screen. Rotate. Jomalin, umakyat ka na kasi. Umakyat ka na agad. Bakit hindi searchable yung Bien? Lodi Zenki, pakibaba si Bien. Hindi searchable yung kanyang Okay pangalan. na? Pwede na ako mag-isa. Pusong bato. Nagtatago ako. Nang ika'y ibigin ko, mundo ko'y biglang nagbago. Akala ko ika'y akin, yun pala'y sakit ng ulo. Sabi mo noon sa'kin, kailan Nangyari. Kailanman di magmamango ang anak mo ngay ngayon ako ngayon. Nahulan. Kukulat ng iyong lokobo. Kung ako'y muling Papain, pasok. Guys, puntahan natin Kain kayo, angoy ni maain. Ano, paulit natin, Papa. Medyo naglalag yung mic niya. Take two. Para malinaw, para malinaw. Para fair. May backup singer ka. Ano, Ma'am Mary Rose? Backup singer mo si Papa E. Naglalag ka eh. Okay ba? Asan ba kayo? Pero Ma'am Nakakita ako Vanity, mag-isa. Ma'am Vanity, tatalikod ka. Ano, ganito, Mary Rose, paki-landscape mo yung cellphone mo, please. Paki-landscape mo. Ma'am Vanity, talikod ka. Rotate mo yung screen mo, i-rotate. Makinig ka sa akin, i-rotate mo yung screen mo. Love you. Para pagka nag-LS mo marunong, isa na rin way to para sa pag-LS mo. Basta ako, di ako nakatingin ha. Natalikod ako. Papain, nakikita. Ako, nakatalikod ako. Di ko kayo nakikita. Okay na? Nakikita na ako? Sige. Hindi ko kayo nakikita. Sa SLP, oh. Tapos ihiga mo yung cellphone mo. Nang kita'y ibigin ko. Guys, pakidigitan si Bien, ha? Mundo ko'y biglang Stop mo na, Ma'am. Stop mo na. May feedback. Mintmang. Mary Rose, wait lang. Wait, Mary kasi Rose. Makinig mo na, Mary Rose, para maganda yung output. Landscape mo na muna yung cellphone mo, i-landscape mo. Nahihirapan na si Paano Mary. na-landscape? I-rotate mo yung screen. Oo nga eh. Hindi, okay lang yan. Oh. Kasi para na rin sa Tingnan mo si Papa E, oh. Dine-demonstrate niya, oh. Tingnan mo si Papa E. Yan, oh. Ganyan lang ang mag-landscape. Ganyan. Oh, yan, oh. Horizontal. Okay na. Pero i-rotate mo muna sa setting mo, diba sa taas?
i-auto-rotate mo siya para maano mo siya, mapahiga siya. Kasi pag iano mo siya, Ma'am Mary Rose, akyat ka na ulit, please. Ma'am Mary Rose. pahiga yung CP. Tama. Dali, para ano? Sino pa susunod na kakanta? Asa na yung si Marlene? Marlene, puro drawing, oh. Ikaw na, Julian. Akit na, Julian. Baka nagtibak pa yun. Akyat na, Ma'am Mary Rose. Akyat na. This commercial is brought to you by Vivo, Papa E. Oh, post muna, post. Okay na? Ayan na. Okay, go. Yung ika'y... Okay na? Ayan. Ano ba? Teka lang, tatalikod mo na kami. Oh, nawala na. Ako na ba? Oh, sige, ikaw muna dahil nalaglag si Mary Rose. Sige. Ipahiga mo, my loves. Yung ano mo, cellphone mo, my loves. Guys, Higa yung mo. number 1, mamaya mag-grade tayo ha. Number 1 si Ma'am's Beth. Ma'am Mary Rose. Yan, nakuha mo na, Ma'am Mary Rose. Okay, Ganyan. Okay na po? Okay na, wait lang. Okay. Jomalyn, nakayat ka din, Jomalyn. Ma'am Jomalyn, nakayat ka. Mundo ko'y biglang nagbago. Akala Mahina ang net niya, mahina. Mahina ang kanya. Kailan may di magbago. Naniwala naman sa'yo. Ba't ngayon iniwan? Nakalimutan ng... Dahil sa'yo at hindi makain. Di rin makatulong buhat ng iyong puno. Kung ako'y muling iisa, di maging katulad mo. Tulad mo na may pusong bato. Ngayon ko pa ba? O ngayon biglang nakikita. Ika'y nagising ang tigas mo. Ano ba? Okay na ako? Parang natipid. Wala pa dyan yung Okay, score na lang. 98 daw sa baba. Okay, 98 daw. 98. Number 1 si Ma'am's Beth. Number 2 si Ma'am Mary Rose. Number 3 si Mami D. Talaga nag-makeup pa yan. Ba talaga nag-makeup talaga siya, oh. Mabidi. Like a real. Hindi ako marunong kumanta ha, pero pagbibigyan ko lang si Soy Triiri. Hindi ko talaga talent ang kumanta, promise. Pwede naman kantat sa'yo. Ito lang ang kakantahin ko kasi medyo mababa. Sige. Okay na, Soy? Kinakabahan ako eh. Sige na. Start ka na. Dali lang. Dumalin, pakipindot tong link na StreamYard para makakit ka, okay? Susunod ka na, Dumalin. Prepare mo na yung sarili mo, prepare. Pantulog niya lang. Okay na? Okay, start. Naano ko pa eh. Kinakabahan ako. Pagpasensyahan na. May tao eh. Nakatapi sa likod mo. Yaan mo lang yan. Ito na. Go, Ma'am Marlene, go. Go. May 3 minutes lang tayo para gawin yung kanta nyo. Dali na.
You asked me if I love you, and I took on my reply. I had her heart you honestly, that makes you with a lie. I know I am to judge you, want to say or do. I'm only just beginning to say the real you. And sometimes when my eyes and hide, I wanna hold you till I die, till we both break down and cry. I wanna hold you till the fear in me subsides. Romance and all, it's trapped today. Leave me battling with my pride. But true that you survives. I'm just another actor to trap within my own. I have stand for brighter. It's will trap within my soul. And sometimes when we touch, the honesty is too much. And I have to close my eyes. I wanna hold you till I die, till we both break down. Subsides. At times like to break and turn it to your nest. At times I'd like to break truth and hold you endlessly. Pasubo ang pangit. At siya may understand you. I know you to try. Tama na! Ayoko na! Lyrics. Galing. Ano ba yan? Saan Google pa yan? Akin yan. Check your Hindi ka na natapos. Ayan na, tama na yun. Enjoy lang, good vibes. Ano? Hindi, ang aking magko-comment muna kay Marlene, no? Yan. Ang comment ko kay Marlene. Tama-tama, bigla akong dumilim, hindi ako napansin. Ay, tinatahulan ka na ng aso. Hindi, ang comment ko sa iyo ay magaling ang pagkaka-deliver mo ng mga letra. Talagang malinaw na malinaw. Hasang-hasa ang boses mo. Hasang-hasa. Kaya keep up the good work, Marlene. Yun, no? Ako, sabi ko lang, akin ka. Okay. Oh, si Kabatang Jay. Papay muna si Papay. Magaling yung pagkakakanta niya. Tsaka hanga ako. Ang galing mo mag-remix. Sometimes when we touch, and love and be so much. Hanga ako doon. Si Amanda Page naman. Amanda Page, Ayun nga, galing mag-remix niya. Tapos yung remix niya, talagang galing pa rin sa puso niya. Malinaw. Malinaw. Soulful yung pagkakakanta niya. Kahit may sariling lyrics. Si Lodi.
Okay, yun nga. Ayan. O di natuwa kayo. Katuwaan lang naman ang sadya eh. Ito, Bahala ka dyan. ito na tayo. Sige. Ito na lang. Yun, no? Sira na ang busi ko. Tapos Malat pa yan. Magaling ang pagkakakanta mo. Yung kalaban, anong masasabi? magaling mag-rap song. O yung kalaban daw. Nakamute ka, Anong masasabi? Betchay. Magaling at ibahagi yung talento sa amin. At Magaling kami ay na-enjoy namin ang iyong pagkakanta. So, that's great. At sa'yo. Masyado ko sa pagpatay ng ilaw sa'yo, no? Ganon. Kaya nga eh. Mami D. Isang full shot niya ng damit. Ang ganda, ang cute. Yan, no? Parang Oo. Talagang pinaghanda mo yung iyong bawiin na. Naka-dress ka na. Idol. Ano sabi mo, Papa Ima? Magaling. Naluluha na ako, naluluha. Tuwang-tuwa si Zenki sa'yo. 100 ka, Zenki. Grabe. Sabi ko sa iyo. I want. para sa damit. Para sa damit. Uy, ano may nalalo. Ayun yung damit. Ayun na. Okay. Sandali lang guys, no? Medyo naguluhan kasi siya talaga sa talent niya. Sabi niya kasi, ang prepare niya talaga is sasayaw. So, eto na. Pasayawin na muna natin siya. Sige. Complete mo, Lodi. Mamaya, stop din. Bonus pa pa tayo. Basta ang score ko dyan, 150. 150 na. Tumigil ka, Zinky. Ako nga, natatawa ko sa sarili ko. Ikaw pa kaya. 150. Alis na. 150. Oy, daw. Baka. Hagdan daw si Alredan. Hagdan daw si Alredan. Okay lang yan. Pinas Mix Ayan na, Palakpakan. Tapos sasayo ako na nakaganon. Sasayaw, okay, oh. Higpit ako. Okay na. Tanggalin mo na yan, tanggalin mo na. Hindi ako pwede magtanggal. Maingay. Maingay. Oo, maingay dito. Hindi yung Kailangan naka-headset ako. Paano Hindi ba? yung cellphone mo, ilagay mo muna sa bra mo. Wala ka talaga, idol. Sabi ko sa inyo ayokong, alam nyo bang naghubad na ako ng bra, matutulog na ako. Eh, wala eh. At least Naano ko kanina kasi walang umakyat. Oh, go. Lodi, pakijakot si Kimi Vlog. Yes. Ayan, ano na. Sasayaw na. Hello. Aba, pinalitan na pala niya, si Mami D na pala ako ngayon. Katuwaan na dito, katuwaan na dito. Ano ba? Ano na yan? Alsin mo na kasi yan, alsin mo na. Alsin mo na headset. Hindi ko maririnig kasi ano eh. Tanggalin mo yung headset. Tanggalin mo muna. Tanggalin mo na. Tanggalin mo muna. Hindi ka naman nakakanta eh. Tanggalin mo muna. Yun, Gracia, be. Salamat. Gracia, be. Yo. Mami D, tanggalin mo lang sa sa tenga mo. Love you, Mami. Sabi niya. At sasayaw ako na yun. Sasayaw ako, ma'am, na hindi ko naririnig yung music. Okay lang yan. Kabatang, tanggalin mo na yung music mo, kabatang. Tanggalin mo na kabatang. Oh, yan. Okay na. Para wala ka ng ano. Oh, yan. Tanggalin mo na. Sasayaw lang ako ng walang music. Tanggalin mo yung Hindi, okay na. Okay, sasayaw ng walang music, guys. Yan. Yan ang talent. Ang talent, ano? Medyo Bini, nandyan pa rin. Thank you. Salamat talaga ha, Ma'am Gracia, be. Ayan, go. Oh, go. Suggest ko nga ilagay mo muna sa bra mo eh. Okay na yun. Dalawa. Ang gulo natin. Ayan. Wala kasi ilaw dun.
Oras, ano? Yan, si Pacquiao. Ayan, go. Uy, oh. Sayaw, neneng, sayaw, neneng, sayaw, neneng, sayaw, neneng. Munding, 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 munding. Igiling mo, igiling mo, igiling mo, igiling mo. Kaliwa, kanan, kaliwa, kanan. Igiling mo, ikot, ikot, ikot mo. Clap, lahat, clap, clap, clap. Clap tayo, guys. Clap, clap. Okay. Guys. Ayan, ayan. Okay na. Thank you, Mami D. Thank you very much. Mami D. Ay, nanalo na. Oh, ano masasabi mo, Lodi? Lodi, thank you. Ano masasabi mo? So, nakabawi siya sa round 2 na yan. Sa round 2. Grabe yung pamangkin sa 3 area. Hoy, 49 tayo. Kanina rin 39 na lang. Oh, Lodi Pamilya. Ano? I want you. Amanda Page. Amanda Page, ano? Ako dito. I want you pa rin. Yun. Wala sa pag-ipot ni Mami D. Lodi, I want you pa rin. Papa E, ano yan? Remix o ano ulit? Dadah. Ang kalaban. You got it. You got me. Okay. Sabi ko na nga ba, pagtitripan tayo, my love. Paano yun ang pagising kasi alas 12 na kalahating na. Ano ba tawag sa sayaw na yun? Chat-chat. Chat-chat ba yun? Akala ko utos pa rin. Hindi yun. Kurambus dance. Kurambus dance. J-Tolit, yung ganito, ganito na setting. Kurambus dance yun, tawag dun. Napatayan pa ako ng ilaw eh. Pinatayan na. Ako malapit na rin akong patayan ng ilaw dito. Jovalyn Villanueva, gusto raw kumanta. Alin yung sinasabi mo? Bawiin nyo naman. Hoy, yung mga nandyan sa baba, bawiin nyo naman yung kamalasan ko. Ayan yung ganyan, Jay. Yung ganito, tapos yung contestant, yung malaki na screen. Tapos yung mga judges. Baba, akit na kayo, guys. Yung gustong kumanta, bababa na ako. Wala na ibang kakanta? Jomalyn. Ako bukas. May work pa ako bukas. Si Lena Banador. Saya. Ginalingan mo. Sa totoo lang, alam ko yung ginagawa ko talaga. Wala akong talent sa kanta. Christine Hermosa ba hindi kakanta? Pababa ko kasi. Yabs, akyat na Yabs. Akyat ka na, Yabs. Sige na. Anong ayaw sa akin? Ayaw sa akin. Thank you, Virgo Bell. Mary Rose. Bababay sa inyo mga hostess and nandyan sa baba. Good night. And once again, congratulations, 3 area. Thank you, Moms Beth. Thank you. Thank you, Betchay. Hindi mo na kailangan ng WH. Bye-bye, my love. Bechay, thank you. Sila, my love. Okay po. Good night, everyone. Thank you, Moms Beth. Thank you. Sabihin, nawala na. Nawala na. Andito pa ako, ipapasa ko na lang mamaya. Sige, ayan. Pwede kang mag-take 2 siguro, Ma'am Mary Rose. Take 2. Mary Rose. Sige, akyat na ulit. Mag-TikTok ka kasi naka-TikTok nga ako ng sayo, walang music. Dali na. Okay lang yan sa akin kahit walang premyo, basta masaya kayo. Masaya na rin ako. Meron. Jomalyn, akit ka na, Jomalyn. Ayan, Jomalyn. Ladies and gentlemen, Jomalyn Villanueva Mariano. Sabi Sabi ni Nicolas, yung kayo na lang daw, ganyan daw. Pagtapos daw ni Jomalyn,
Si Ate Len ba? Si Len Abanador, nasaan na? Pagkatapos daw ni Joe Malin, aakyat siya. Okay, Jomalin, akit na, Jomalin. Seryoso Pero to, Ross, message mo ako dito ha. Yan o, yan yung Facebook ko. Guys, yung gustong kumanta at sumali, akyat na kayo guys. Pati si Ma'am Marlene, friend na tayo sa Messenger, Ma'am Marlene. Oo, friend na yun. Di ba ano ka? Mendoza? Ano ba yun? Only Rodelio. Hindi. Isa pa. Ito na. Friend na tayo. Nakita kita doon sa Yun, ano, ng Kabatang. Naka-green screen na siya. Ayun, no? Ayun, no? Only Rodel. Ayun, nakakanta na po. Shout out, Only Rodel. Kanta ka na. Makakanta rin si Only Rodel. Meron siyang isang kanta. Okay. Meron sa backstage, si ano. Okay, sige, Beer Google Channel. Salamat ha. Salamat sa support mo. Cutie Pie di Juan, akit ka, Cutie Pie. Yan, si Cutie Pie. Cutie Pie di Juan, akit ka. Cutie Pie, akyat ka, Cutie Pie. Ipagtanggol Sige, mo. sis, akyat ka, sis. Bawiin nyo naman yung yung ginawa ko. Ba't sabi ni Jomalin Villanueva na enter ko na ang StreamYard host? Okay. Napiangan ako eh. Akit ka lang. Sige, pindutin mo lang yan. Tapos i-allow mo lang yung microphone mo. Gaya mo, desktop view mo. O, ialagay mo yung pangalan mo, yung mo. Jomalin Villanueva Mariano. Yan Lodi. Ingat, God bless. Yun nakakapi na eh. Buti pa ikaw nakakapi na. Salamat naman, napasaya ko. Tawa tutti, grazie tutti. Ingat, God bless. Thank you. Virgo, grazie. Arrivederci, più domani. Domani, with spaghetti carbonari. Ci vediamo dopo. Papa E, may bagong idol ngayon si Mrs. Sino? Si Papa E. Si Papa. Papa E. Visit. Salamat po si Admin. Hindi pa niya alam yung YT mo eh. Sasabihin ko sa kanya, susupoy pa yan kanyan. Iiwan na niya si Coloco eh. Ipapalit sa'yo. Hindi pa ako marinig. Hindi, wala ka pa naman. Akit ka muna. Yung wala ka pa sa backstage. May kami ka shout out. Sali. Sige. Pwede ka makiat. Shout out sa'yo. Guys. Only Rodel. Sali kumanta. Nandito na po. Apo, Yusri. Sige. Akit ka. Ayan yung Akit. Akit na. Patamsak dyan guys. Malapit ng 100. Makakota. Akit na. Dalawa na lang. 100 quote. 100 na. Oo. Salamat. Yan ang ganyang karami. Akit na. May jacket ka na. Oh, pwede kumanta. Pwede. Yusri. Akyat na. Yusri. Mike is working. Enter broadcast ka. Mag-enter broadcast ka. Akit na. RJ Fitness, bro. Akit ka, bro. Naplat daw yung niya eh. Naplat daw yung kotse niya. Yung goma. Tigat na tumawag sa akin. Hindi mo pala ako makaka-rescue. May nag-feedback guys. Baka si Ma'am Marlene. Marlene, baka malakas yung volume mo dyan. Di naman, idol. Hindi. Click lang po yung link ng StreamYard na binaba. Ayan. Akit na. Okay na? Nanonood ka ba? Yun pinapanood mo. Headset ka naman. Huwag mo nang lagyan ng volume yung pinapanood mo. Walang boses yan. Walang boses.
Naka-silent. May na si baby ng gamot? Na-enter mo na. Eh baka ibang studio yung pinuntahan mo. Bakit wala ka rito sa backstage? 8 pa lang kami rito. Kailangan pa namin ng 2. Ano na? Nandiyan na si Ayan ano. o, tinanggal ko yung headset ko. O tayo mo si Yosri. Tayo muna ang mag-video okay kung wala pang akyat. O, kayo na. Unahan muna sa Idol, Zinky. Go. Sige. I-filter mo na, Lodi. Filter mo na yung ano. Yes, pwede. Ma'am Gracia Abe, pwede mag-request na song anytime, anywhere. Right now, right there and then. Wait daw. Wait daw, sabi ni Yusri. Welcome, Anthony Rebay. No, welcome. Welcome po. Welcome Ano kayo. kaya ito si Cook Channel? Nagtago si Vanity. Baka ito yung kanina. Oh, pasali. Okay. Iakyat lang kayo, guys, then kakanta kayo. Yan, oh. Ma'am Gracia, ano request mo, Ma'am Gracia? Gagawa natin ng paraan yan. Napakinggan na natin yung 3, guys. Wala si Only Rodel kanina eh, sa ano ko. Sa talent ko. Hindi ka tuloy natawa. Guys, tamsakan nyo muna. Nandito ko kanina. Ano dyan ka? Okay, ready na tayo guys. Ito na. Ang ating fourth contestant from Barcelona, Len Marie. Alisin mo na yung background music. Oo nga, yun pala yung background music, yun. Pwede pa naman. Nandiyan na rin si Yusri. Nasaan na si Ate Len? Malaglag. Thanks mga kabatang. Umaga na, may work pa to. Salamat po sa lahat. Okay, sige po. Thank you, ma'am. Ma'am or Sir Petit. Ayan, Yusri, kanta ka na, pakita ka na. Okay, si Yusri na, si Yusri. Sana yung kakanta. Pakita ka na. At nang ano natin yung boses mo. Maipost sa social media. So, camera on na lang. Salamat po, ma'am Tita Babe. Kabatang Jay. Oy. Ipakita mo din yung mga host, mga dito sa side. Tapos siya yung nasa tabi. Oo, yan. Siya yung nasa gilid. Pero ba't siyang mukha? Mamaya na yung sumobra. Ayan. Gracia Abe, mega shoutout naman po sa inyo. Yusri, oh. O, sino mo na makakita si Yusri muna si Yusri? Okay, Yusri. Nawawala. Okay po kayo, ma'am. Okay po kayo. Kaya nga, may gustong may gustong umakyat lagi dito pero 10 na tayo eh. Sandali lang yun. Bababa wait ako. lang guys, wait lang. Wait. Sandali, anong bababa? Si Marlene. Ako, bababa. Sige, Ma'am Marlene, akyat ka ulit mamaya. Oo, dahil si contestant siya eh. Okay guys, sino
Hello? Wala eh. Wait lang, inaayos lang ni Lodi. Inaayos ni Lodi. Nais lang para nasa gitna si Madam User eh. Inaayos lang, ma'am. Wait. Yan, ganyan, kabataan, ganyan. Yan. Kaya sa humanity ko na napupunta eh. Yan. Okay na yan. Okay na. Ayan, dalawa na siya nasa taas. Nawala si Jomalyn. Pwede na ako kumanta. Hello. Yun, no? Lodi, wag mo nang galawin. They whisper on my pillow. Leave the winter on the ground. Wake up lonely. Stare of silence in the bedroom and all around. Touch me now. I close my eyes and dream away. Used to be love, but it's over now. It must have been good, but I lost it somehow. It must have been love, but it's over now. From the moment we touched till the time had run out. Make believing we're together, that I'm sheltered by your heart. But in and outside, I turn to water like the teardrops in your cup, and it's so hard. Winter's day, I dream away. It must have been love, but it's over now. It's all that I wanted, now I'm living without. Tapos na. Okay na siguro. Okay na yun. Yeah, clap everyone, clap. Labas mo na. Ano ko na gagawin sa susunod? Kabatang. Ay. Wag mo pagka hindi mo siya makuha ng isa sa iano mo. Siya na lang muna tapos i-off mo lahat ng mic para malinaw yung ano mo. Ito i-layout ko lang ha. Gagalaw ko. Nile-layout ko eh. Ako Clap. Yan. Ipo-full screen na lang natin, Lodi, and then ako na mag-ano dito. Mamaya. Ako mag-click-click sa lahat kayo. Tapos, naman. Nalaglag na naman si Ate Len.
Okay, next na si Malin. Pagka may kakanta na kabatang, i-off mo na yung mic lahat. Sige. Okay. Pa isa-isa lang muna paakyat mo, Jay. Yung contestant lang muna nakakanta. Yun. Sige. Nasa waiting room lang muna yung iba. Sa baba na lang tayo lahat. Okay. Hindi, pwede kong gawin ganito muna. Yan. Pambili ng bilan sa kamani na pulutan Lodi habang may kumakanta. Yun, no? Thank you, Boss Eljan. Walang ubos yan, si Boss Eljan. Kanina pa yan, ha? Mahaba ang PC. Okay. Fire. Kanta. Ma'am Jo Malin, ikaw na. Nakamute ka, ma'am. Nakamute ka. Nakamute ka, Ma'am Jo Malin. Paki-on yung mic mo. Nawala. Okay. Fire. Okay na? Okay na po. Nasa na? Nalaglag. Nalaglag doon pagka okay. Nalaglag. Ayan. Napindot. Sige na. Ikaw na. Bebe Vlog, nakita niya si Bebe Ko Vlog na hide daw siya. Saan? Si Bebe Ko Vlog. Bebe Ko Vlog, nandyan na po. Sorry. Mega shout out sa'yo. Out pala siya. Kabatang, i-present mo na yung kakanta natin. Napindot ko kasi. Okay guys, ladies and gentlemen, Jo Malin Villanueva Mariano. Ay, paki-landscape mo, ma'am, yung yung camera mo. Paano? Ganon? Ay, ano ba yun? Rotate mo muna yung screen. Landscape mo, ma'am. Landscape. Unlock mo, ma'am, yung Teka, sandali. Saan yung rotate? Okay lang. Oh, sige. Okay. Mawala ba ito mamaya? Ilonggo, mega shout out. Yung may immortal yung kantahin ko. Sige po. Wala akong Nakapela ba yan? Walang background. Wala akong background. Gusto niyo mag-background, pwede po kayo mag-play ng background niyo. Meron pa kayong extra device? Oo, meron. Ayun, sige po, gamitin niyo. Sandali. Wait. Guys, kayo dyan sa ibaba, pwede po kayo mag-rate, no? Pagka, i-rate na namin, boboto po kayo dyan sa baba, Ang magkakaroon ka ng fans. Sandali. Hirap kasi yung cellphone ko nag-ano na. My immortal, where are you now? Nasaan na? Wait lang, host, ha? Paano to? Wala itong... Paano to i-ano yung sound dyan dito? Lagay? I-loudspeaker mo lang, ma'am. Yung volume, i-high volume mo siya. Okay. Maririnig Sandali. din namin. Naririnig mo ba yan?
So tired. Ay, tika, sandali. Hindi ito. May sound. Wait lang. Hindi pala to. Sandali lang, host, ha? Yung minus one lang, minus one. Hindi siya. Hindi, yung minus lang. May ano siya eh. May lyrics. Play kita, ha? Kasabayan mo na. Ay, hindi. Wait. Madami kasing may immortal dito eh. Ano ba, Evanescence ba yan? Evanescence? Ay, Iban Essence, oo. Okay. Sana mayroon kayo dyan. Ayan. Go. Ulit host. Dito na lang. Kasi hindi ko siya maano eh. Wait lang, dito na lang. Hindi ko makita host, ang liliit. Ate, kuha na lang po ko ni chocolate. Dito na lang. Ito lang, sa'yo lang. Go na. Patayin mo na, Lodi. Patayin mo Hindi, kabatang, ganito muna, patayin muna. I'm so tired of being... wait. Ulit. Hindi ako sila papatayin yung kakanta. Lodi J, yung Start kanya na na ba? daw. Sa akin na lang. Apo. Wala akong pinapatutunan dito. Ito, start na. Sige. Maririnig ba dyan? Ito po namin. I'm so tired of being here. Surprised by all my childish fears. And if you have to live, I wish that you would just live. 'Cause your presence still lingers here. It won't leave me alone. These wounds would live to heal. These wounds is... This pain is just too real. Ay, nagkakamali. Ulit. You cried, I wipe away all of your tears. And you'd scream that fight away all of your fears. And I held your hand through all of these years. But you still have hold me. Nagkakamali yung ano ko. Stop. You used to captivate me by your resonating light. Now I'm bound by the life you left behind. Your face it haunts my once pleasant dreams. Your voice it chased away all the sanity in me. These wounds would seem to heal. Stop. Ay, sira yung ano ko. Would seem to heal. This pain is just too real. There's just too much that time cannot erase. You'd cry
Masira host yung ano ko. Oo, nag-i-stop. Wala akong magawa nito. Hindi ko maano, nag-i-stop. Sayang. Hey, thank you very much. Jomaling Villanueva. Hindi ko na patuloy. Thank you, host. Guys, Sorry. claps. You Claps, guys. Thank you. Ano masasabi mo ngayon, Lodi Zenki? Hindi ko na patuloy. Keep it up. O, yun lang, Lodi. Yun lang. Yan lang. Okay. Sana nanda. Pamilya Pilis? Ako? Hindi ka nakasama. Ano bang masasabi ko? Hindi nakisama yung ano ko. Wala. No comment. Wala. No comment. Okay, Lodi J, ano masasabi mo? Actually, Ma'am Jomalyn, maganda yung pagkakakanta mo. Bilib ako. Pero hindi nakisama, tama ka, hindi nakisama yung music mo. Kaya siguro Hindi nga eh. may round 2 pa naman, no? Mababawi pa. Sige. Babawi ako ha. Tapos sa inyo na lang host yung ano, yung sound. Okay. O gusto mo ulitin mo kanta ngayon, bibigay ko ngayon, ha? Isang kanta. Sige, uulit. Take two. Mamaya Kayo pa. ang magbigay. Kabatang Kayo mamaya. ang magbigay ng kanta. Proceed tayo kay Kabatang Ma'am mamaya Amanda muna. Tate. Ano masasabi mo, Ma'am Amanda? Si Rosalie De Juan daw akyat. Kakanta daw. Si Len muna. Sige. Okay naman yung pagkakanta mo. Pwede niyong ulitin. Okay. Proceed tayo guys kay Only Rodel. Ano masasabi mo, Lodi? Only Rodel? Actually, ang sabi ng Vanity, pwedeng ulitin. May second chance. Ulit. Okay, papai muna bago niya ulitin. Tapos okay yung ano, ulit. Yung connection lang naman, siguro yung connection ng cellphone niya, hindi hindi nang ulit. Yung connection ng cellphone niya sa internet, nasisira, nagloloko, kaya ulit. Hindi, ganito na lang. Ulitin na lang. yung microphone ko. Hindi guys, sunod muna yung another contestant. Nasa ibabaw. Prak, paki-prepare mo, Ma'am Jomalyn. Prepare mo, ha? Huwag kang mawawala. Dyan lang siya. Sige. Sa baba muna siya, sa baba. Standby lang po ako dito. Sa baba Okay, muna, Ma'am sa baba. Jomalyn. Second round tayo. Bababa muna kita saglit, Mama. So, prepare mo yung no? Okay. Okay po. Dito kay Len. Jomalyn. Ha? Okay. Po. Dito lang ako nakatambay. nakita na. Nakastandby. Okay, sino next natin, Lodi? Yan. Si Jomalyn Villanueva, nakasulat na kanina. Tapos na. Yan na lahat, ha? Susunod na si Rosalie yan. Rosalie. Ano muna, sila nyo. Ano to? Ano muna isang magandang intro. Kabatang J, litan mo lang muna daw ang camera. Yan, ganyan na lang. Sige. Talikod na kami. Talikod. Ano yung ano? Ma'am Rosalie, saglit lang po na. Susunod ka po. Hello. Wait lang. Ay, okay. Pareho na yung tayong dalawa yung mata. Hindi makakita ng litra pag walang salamin. Paano kaya ito? Teka. Kabatang, i-mute mo muna lahat. Sila na lang ang Sa pagpatak ng bawat oras ay ikaw
ang iniisip-isip ko. Hindi ko mahinto, tintig ng puso, ikaw ang pinangarap-garap ko. Simula nang matanto na balang araw ibig ang puso. Ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay ng kay tagal, ngunit ngayon nandito na ikaw, ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal, biyaya ka sa buhay ko, ligaya at pag-ibig ko ikaw. Humihinto sa bawat oras ng tagpo, ang pag-ikot ng mundo, humingiti ng kusa aking puso, pagkat nasagot na ang tanong, nag-aalala noon, kung may magmamahal sa akin ang tunay. Ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay ng kay tagal, ngunit ngayon nandito na ikaw, ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal, biyaya ka sa buhay ko, ligaya at pag-ibig ko ikaw, at hindi pa ako umibig ng ganito, at nasa isip magkasama ka habang buhay. Ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay ng kay tagal, ngunit ngayon nandito na ikaw, pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal, biyaya ka sa buhay ko, ligaya at pag-ibig ko ikaw. Thank you po. Good evening sa lahat. Okay na po. Thank you. Clap, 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 clap. Sumarap sila lahat, ha? Pero ako yung nag-turn ng chair, ha? Ako yung una nag-turn ng chair. Nauna si Pamilya Feliz, and then si Amanda Page, tapos si Papa E. Ako sobra. Tapos si Lodi Zenki at saka si Lodi J. Ako sobrang pinilit siya. Pinakuram ka naman talaga. Wow. Yun, no? Len Marie, pakinggan muna natin yung unang numarap. Pero parang gusto kong baguhin dito. Boy, ako intro pa lang, Len Marie. Nag-turn chair na agad ako kasi bagsak mo pa lang, akin ka na. Kaya akin ka sa akin ka. And then next si Ma'am Vanity Page. Ano masasabi mo, Ma'am Vanity? At ikaw ay na-amaze na kaagad? So sa unang pasok pa lang magaling na kagad. Nakita mo naman na very talented. Ano pangalan niya?
Masa na yun? Len Marie. Len Len Marie. Marie. Len Marie. Thank you po. Okay, Papai. Ayun, okay, congrats. Claps naman tayo lahat dyan. Kailangan makakita naman tayo ng claps. Palakpakan natin yung Nag-turn sila lahat, guys. Ayan. Magaling. Medyo nahihiya-hiya pa siya eh. Nahihiya siyang bitawan niya. Pero magaling, madam. Yun lang, thank you. Okay. Kay kay Lodi Master Zenki Adahar. Ayan, para sa kaalaman ng lahat, pamangkin ko yan si Len Marie. Si Len Abarador. Magaling talagang kumanta yan. Mahiyain pero magaling kumanta. So, Mana sa'yo, Lodi. Mana sa tito. Galing ko na, Tito. Tito Okay. Senki. Proceed tayo, guys, kay J. Collins 23. Tinuruan mo yata mabuti, Tito Senki. Anong masasabi mo, Lodi? Busy ka yata sa cellphone kanina kaya hindi ka napa-third? Nagre-rate ako talaga, Lodi. Nagre-rate ako. Actually, nagbigay na ako ng rate sa kanya. Pero, nilampasan niya pa yung rate na binigay ko. Kaya, Agad. Galing. I want you. You know. Guys, pa, kaya pinakita ko na. parang papatok tayo ngayon dito. May taga-ano na dito. Ako yung taga-turn. Ako yung taga-salita nyo. Kayo yung judges. Okay? Yan, Okay. nasampulan na tayo ni Len Marie ngayon. Ma'am Dihuan, nasa na si Dihuan? Nasa na? Nasa na si Ma'am Rosalie? Ma'am Rosalie? Nasa ka na? Baba ko na ulit. Baba ko na yung hagdanan. Baba mo. Ay, ikaw pala to host. Sinong host? Ang dami namin ditong host. Thank you. Sino yung walang jacket dyan? Jelena, Vlogger, mega shout out. Bakit siya yung mga yung mga pulat jacket? Nasa si Ma'am Rosalie. Patamsak naman dyan, guys. pala. Mga bagong May pinagbanahan pala, sabi ni Gracia Abe. Bagong dating. Malaki dito, Zenki Adahar. May pinagmanahan. Habang wala pa si Rosalie, baka pwedeng sample dyan, Papa Senki. Mga 2 lines lang. Pag-ibig na hinihingi. Kung talagang pamangkin mo yan, marinig. Ayan na si Rosalie. Yan na si Ma'am Rosalie. Hello. Si Rosalie Dewan? Oo. Okay, nakapag-prepare ka na, ma'am? Ay, nag-prepare na to, preparado na to. Ang sunod na akyat si Cutie Pie, ah. Wala. Background, please. Okay. Good evening sa lahat. Ma'am, ano kakantahin? Natatawa. Natatawa ako. Ngayon pa lang natatawa na ako. Oo, tawang-tawa. Natatawa ako. Maganda yan kanta, maganda yan. Diba, Aegis? Aegis. Galingan mo, Good ha? luck daw. Galingan mo, Ling, ha? Good luck daw, sabi ni Ma'am Teacher. Okay. Uy, pasensya kayo sa boses. Kabatang. Okay. Guys. Mute tayo, mute. Oo, ako na mag-mute. Magta-turn na lang kayo, mga Lodi. Ready ka na, ma'am? Pag ready ka na, mag-sign ka na lang dyan ng Lodi. Oh. Lodi, ano? Ma'am, pakikinggan mo na lang yung tunog, no? Ba't mo ako mute? Galing ba sa yung -1? Oo. Ako nga dahil wala nga raw siyang background. So, bibigyan kita ng background, ma'am. Ikaw ng... kabisado mo naman lyrics, di ba? Ito, pero wala akong background. Ako na po magba-background sa'yo. Ito. Pakinggan mo, ha. Tignan mo muna. Oo. Okay? Start, go. Niloko mo, nilasak mo,
ganyan ang puso mo. Natatawa ko nang marinig ko ang balitang mayroon ka ng iba. Halos kahapon lang sinabi mo sa akin na tayo ay tapos na. Ano ba yun? Ilan pa kayang mga babae ang paluluhain mo pa? Nilaso mo ang isip ko, ang puso at damdamin ko. Anong sakit sa aking dibdib, ang pag-ibig na alay mo. Natatawa ko nang marinig ko ang balit na mayroon ka ng iba. Halos kahapon lang sinabi mo sa akin na tayo ay tapos na. O kay bilis namang sino ba lang nakuha mo, mukhang hindi ka kilala. Iwan kayang mga babae ang paluluhain mo pa. Tama na yan. Thank you, tama na yan. Thank you po. Nilalamig na ako. Tama na yan. Thank you po. Yun, May kaba pa. Yun ang nag-turn dyan. Hindi ko na maintindihan kasi natapos na kagad eh. Oo nga. May kaba pa. Unahin na natin Pasensya si po, Amanda pasensya. Page. Ano masasabi mo, Ma'am Amanda? Ma'am Vanity Lane? Ano niya, pag Yan, okay na. Yung hugot ni Ma'am Rosalie galing talaga sa sa stomach. Malalim yung pinaghugutan. Feel ba? Okay. Zenkia Dahar? Ano ba masasabi ko? Ma'am Rosalie, siguro dalawang kanta pa, dalawang hasa pa. Bukas may ulit tayo kay J Tolits naman. So malamang bukas makukuha mo na yung nota. Kaya practice pa. More practice. Okay. Familia Feliz? Lodi? Actually, hindi ko masyadong narinig yung kanta, pero keep it up. Yun, Papa E? Ayos yung kanta ni Madam. Phil, sabi nga ni Madam Vanity. Feel na feel, F na F. Bonggang-bongga. Kaya, okay yan. Okay, yung mga nasa baba guys, magre-grade din. Lodi? Actually, nagkaroon lang ng konting technical dun sa yung background niya kasi hindi siya nakakasabay. Pero yung pagkanta niya, kung a cappella pa yon mas maganda. Yun. Nakakanta niya, pero kung nag-a cappella na lang siguro siya, mas maganda. So, I suggest na kanta siya uli ng isang a cappella. Pwede ba? Okay. Sige, mamaya. Only Rodel. Lodi, only Rodel. Nakamute ka, Lodi. Nakamute ka. Yun. Maganda naman yung boss na game sa contact, hindi siya nahihiya. Kaya lang yung yung sounds. Medyo naiiwan. Yun lang. Thank you. Yung kalaban naman, pakinggan natin yung kalaban. Ma'am Jomalyn, ano masasabi mo doon sa kalaban mo? Ulit na ulit.
Kamag-anak ko yan, host. Okay. No comment. Wala akong... Okay, No comment. Sino next natin? Meron pa ba? May susunod pa? Ibababa ko yung hagdanan, guys. Si Karen aakit para kumanta. Birthday girl. May na tayo dito. 1, 2, 3, 4. Ilan na yung nakalista mong kumanta? Si Frances, baka kakanta to si Frances. Magaling kumitara to, guys. Frances, BHTV. Pwede ka bang umakit, tol? Hindi ako kakanta. Uy, grabe. Pagkakon, galing-galing kumanta ngayon. Para sa kinetics lang, hindi para sa content. Frances, okay na okay dito. Akyat ka na, Frances. Akyat ka na. Frances, akyat na. Ninja Frances. Yan may jacket ka na. Yung ninja mo may jacket na din. Welcome. Akyat na, Frances. Akyat na. Seven na yung nakalista dito, mga Lodi, ha? 7. Ito na ba yung napakanta natin? Oo, 7. Guys, bigyan natin ng break-up. Round 2. Okay lang ba? Round 2 natin sila. Ayag kayo, guys. Mga hosts, judges. Or pakitin na natin si Frances para sa last contestant. Sige, si Frances. Pakitin na. Hello. Yun. Yan. Okay. Frances, pakita ka na. Welcome, Lodi. Welcome. Kilala naman ako. Hindi na ako papakita. Ganda ng ng mic ko. Pakita ka, Lodi. Pakita ka, Frances. Camera. May percentage kasi yung appearance. 20%. 20% yun. 50% appearance. 50% voice quality. Teka lang. Audience impact daw. Yung mga audience impact. Wait lang po. Okay. Akit mo na rin si baby ko, vlog. Jupit kayo. Mas maganda yun. Para kay Champ ni Manalo kung jupit kayo. Si Julian, binubuking ni Karen kanina. Sabi ni Karen, si Julian, ay pati yun. Para sa labas lang galing kay Batibot. Wala yan talaga itong dalawa na. Karen, akyat na Karen. Okay na. Si Frances. Dapat magpakita, Hindi kasi, Ma'am Denise, pwede ka na din umakyat. Leona, Nay Lazaro, mega shout out. Hello, okay na ba? Umpisa na? Okay na. Sir? Pakita ka. Magpakita. Camera on mo. Naku, nakapam. Yan. Landscape mo, Lodi, landscape. Ayan, naka-landscape na. Yun, okay. Okay, Papa. Rock and roll tayo, rock and roll. Yun, Patay smooth. Pagkalang tayo. Jam. Your love. You're the one who never leaves me. From my mind down to my soul, you touch my lips. You're the one that I can't wait to see. You're here by my side, I'm ecstasy. I am all alone without you. Days are dark without the glimpse of you. Now that you came into my life,
It's blue, the moon shines, and I can see your love is like the lights of my heart. I feel the warmth inside. Your love is like flows down through my veins. I feel the chill inside. Yun o, nagpakulay pa si Jens. Thank you, Natik. Thank you. And Pamilya Felix, proud member. Every time I hear our music play, reminds me of things that I've been through. In my mind, I can't believe it's true. In my heart, the reality is you. I am all alone without you. My days are dark without the glimpse of you. Now that you came into my life, I feel complete. The flowers bloom, morning shines, and I can see your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Your love is the wind that blows down through my soul. I feel the chill inside. Your thank you. All right, palakpak guys, palakpak. Galing. Thank you ulit ha, Ma'am Vanity Jens. Thank you po, thank you. Thank you, galing Lodi. Pero pakinggan natin guys, yung hindi umikot, mag-isa siya lang. Yan mag-isa lang siya. Oy, umikot ako, uli. Hindi ka nag-turn, Lodi. Umikot ako. Umikot ako bigla. Oo. Okay. Dito tayo. Kanan na tayo. So far, para sa akin na so far yung pinakamagandang ngayon, kanta. Yun nadali mo, Lodi. Si Lodi J naman ngayon, unahin natin. Maganda pagkakakanta, Brad. Ang problema lang is puro saleg at balbas na lang ang pinakita mo. Puro dapat na pagkakanta tayo, pakita tayo sa camera, no? Kasi doon natin kinukuha rin yung yung... Oo nga eh. Yan, ganyan sana, bro. Ayun. Pwede bang ulitin? Ano ba? O sige, ano ba gusto niyo? Request kayo. Yung nakaharap. Yung nakaharap. Stock on you. Okay. Stock on. Pakinggan muna natin yung mga jurado. Ayan. Ano ba masasabi? The best talaga, thank you natin sa Francis. The best. Pwede. Rock and roll. Yes. Rock and roll. Pamilya, please. Magkasama naman sila ni Bebe Q eh. Mga boss ko yan, dalawa na yun. Ang galing mo. At saka yung kinanta mo, one of my favorite song yan, kaya grabe, nakakapanindig balahibo kasi ang ganda ng kanta, ang ganda ng pagkakakanta. Kaya para sa akin, Tol, ikaw yung number 1. Roll. Naiyak ka, no? Amanda Page. Ayun, sobrang galing. Tapos, super favorite ko yung kanta na yun. Pero yung susunod mong kakantahin, mas favorite ko yan. Kaya galingin mo. Ano kaya yun? May quality pala si Francis eh. Stock on you. Dapat kanina pa eh. Stock on you. Ano pa maganda? Okay, Lodi, Only Rodel. Tapos sa next song na tayo. Masasabi ni Only Rodel, Lodi. Magaling ang boses. Sayang na ako.
Okay, yon. Next song. Kay Francis. Mag-request. Song ba? Oo, may next song daw, Lodi. Oh. Stop on nyo daw, stop on nyo. Stop on nyo, Tol. Hindi ko masyado. Baka mamaya tayo. Hindi ko kabisado eh. Ako na lang. O sige, ikaw na lang. Kahit ano na lang, ha? Lady in Red. Lady in Red. Yung request ni Commander ko. Request ni Mrs. Baka magpapalipad ulit yan kahit yellow lang. Huwag mo nang patayin yung camera. Sige. Yakang-yaka yan, bro. Yakang-yaka. Yan, para maka-yellow ulit ako. Sige, ito na lang. Try lang. Wala ba nanonood dyan? Search ko muna. Kamataas ito eh. Oh, thinking about our younger years. There was only you and me. We were young and wild and free. Now nothing can take you away from me. We've been down the road before, but it's over now. Baby, coming back for more. Baby, you're all that I want. When you're lying here in my arms, I'm finding it hard to believe we're in heaven. Love is all that I need, and I found it there in your heart. Isn't too hard to see we're in heaven. Oh, once in your life you find someone who will turn your world around, bring you up when you're feeling down. Yeah, nothing could change what you mean to me. It's the last that I could say. Just hold me now, 'cause our love will light the way. Baby, you're all that I want. When you're lying here in my arms, I'm finding it hard to believe we're in heaven. And love is all that I need, and I found it down in your heart. It's too hard to see we're in heaven. I've been waiting for so long for something to arrive, for love to come along. Our dreams are coming true, to the good times and the bad. Yeah, I'm standing there by you. Ayun na yun. Tapos na rin. Okay na yun mga idol. Wow. Galing. Thank you, Lodi. Lupit bro. Malupit. Salamat. Try lang. Okay, magko-comment pa yung mga jurado natin. Dapat wala nang comment sa second. Okay na yun. Okay. Wala nang comment. Pero ito yung magko-comment kasi natulog yata eh. Sorry, Ma'am Vanity. Okay. Sabi ko sa ganda ng pagkakanta, si Papa A kahit natutulog, napapatang mo siya. Ang ganda. Si Papa E talaga oh.
Ang galing, galing. Okay. Wala Sino talaga next? yung favorite song ko. Ano yung favorite song mo, ma'am? Palipad sana ako wala eh. Yun, sige. Takon nyo, Alipat ma'am. naman. Ano daw? Favorite? Yun nga daw yung stock on you. Banatan mo na, bro. Banatan mo na, Lodi. 50-50 tayo dahil. Papalipad siya? Papaliparan ka niya. Oo. Sure yan. Kahapon pa. Hindi nagbibiro yan. Di, sa na lang. Yung next na muna nakakanta. Saka na lang ako. Sa next na lang. Next na lang. Hindi, ikaw na yung last. Ako na? Oo, meron ikaw na ulit. Dyan. Si Cutie Pie Di Juan ba kakanta rin? Kakanta. Cutie Pie, akit ka na. Akyat na guys. Oh, nandyan na yung hagdan. Bababa na. Si partner daw, kakanta, perfect. Kakanta daw yan. Si Yobs My Love. Si Yobs My Love. Akit ka na, bebe. Ed Sheeran. Si Ed Sheeran daw. Yun, no? Sheeran. May, Yobs My Love. Akit na, akit. may -1 yun, Lodi? Ha? Kayang squad. Ito yan? Ito yun, di ba? Ito yun? Ito yun? Yan. Stuck on you. God is spreading down deep in my soul that I can't release. Yes, I'm on my way. Needed a friend. In the way I've been, now I guess I'll be with you to the end. Yes, I'm on my way. Mighty glad you stayed. Yun! Tama na yan, Mang Vanity. Tama na. Okay na yan. Tigil mo na yan, Ma'am Vanity, ha? Ay, ba't tinigil? Pwede pa namin. Yes, I'm on my way. Mighty glad you stayed. Talagang tinupad niya. Singer. Yun, sinasagot ko na daw ni Nay. Galing ng Medyo- backup singer. Nalito. Bawiin mo na lang, Ma'am Vanity, yung palipad. Oo, hindi na tinapos. Hindi ako na, galing ng backup singer mo eh, oh, si Papa E. Feel F na F ni Papa E, JP Stories, shout out. Ay, thank you pala, Sir Francis. Thank you. Pasensya na, Ma'am Vanity, medyo... Okay lang. Clap. Wala akong JP. Mega shoutout, Maris Perez. Yo, mega shoutout, Maris. Mega shout out guys sa mga nahuling dumating. Kanta na. Next, Lodi. Si Maris Perez, bakit naman? Pang 9 na yan, pang 9. Magse-select na tayo, ha? Nagsusulat ba kayo dyan, mga Lodi? Oo naman. Sa GC yung rate ko, di ba? Nagre-rate ako sa GC. Akit ka na, Maris. Nandiyan na ba ang hagdan? Dali na, oh. Malamig na to, malamig na. Stuck on you. Kahit gabi na mas makakapaganda nga yung kanta sa gabi, Maris. Akit na, Maris. Akyat na, guys. Akyat na. Ang pangalan natin, 9th contestant.
9. 9 na, naka-9 na tayo, guys. Dito natin yung prize, mga kabatang. Anong prize 300 na? champion. Price and price. 200 load. First prize. French fries. French prize. And second is 200. Ayan, oh. 300, 200, and yung champion? 300. 300, okay. 1, 2, 3 ba? 100, 200, tsaka 300. Oo. Load yun, Ayan. load. Papa. Oo. Okay. 100, 200, 300 sa mga runner-ups. And champion. Meron tayong 8 contestant. Pang-siyam na yung papasok ngayon. Nandyan si Ma'am Jo Malino. Kakanta muna habang naghihintay tayo. Ayo, babawi siya, di ba? Babawi Oo, siya. Yung kanina. babawi. Ayan, Ma'am Jo Malino. ulit. Nasa inyo ang mic, ha? Nasa inyo ang sound. Kay Lodi J. Sa sounds ko. Sige. Ano? No, madam. Nasa inyo ang host Kabatang, ulit sa iyo ang kabatang. sound. Ay. Pagka sa'yo sound, mangyayari yan tulad kanina. Oo, nga. Puputol. Akapela na lang. Akapela na lang. Akapela. Oh, wala na lang sounds, ma'am. May sounds ako dito, malilate sa'yo eh. Madigdelay sa'yo. Ang ganda mong kumanta, ma'am. Kailangan Akapela mas okay. Mas okay talaga yun. Bituin mo lang ningning. Ano? Kanta ka naman. Yung piyesa mo talaga. Sige. Ano ba ang kakantahin ko? When the smoke is going down na lang. Yun! Tirahin mo. Basta ikaw ang nasa sa'yo, control. Nasa akin ang sound. Oo. Ay, ano ko lang dito. Tika, sandali. Hanan ko lang muna nito. Madam, kahit mag-akapela ka, okay lang. Hindi ko nga kabisado ang host, ang lyrics. Hindi mo kabisado lyrics. Yun. Ilonggo, akyat ka na, Ilonggo. Smoke. Ito. When the smoke is going. Ayan, habang hinahanap ni Madam... sige. Habang naghahanap, pakantahin muna natin si Kabatang Vanity. Senki at the heart. Bataro. Ayun, no? Kanta ka muna, Lodi. Hindi. Mag-request na lang kayo ng song. Tapos kakantahin ko. Yan. Yung magre-request, magpapalipad. M2M. Mag-request kayo ng song, tapos kakantahin ko, tapos magpapalipad kayo. Umalis ka. Lodi, kunin niya yung mic niya. Kukunin niya yung mic niya. Ay, kukunin yung mic, yung bagong bili. Yun naman pala. Yun naman. Lodi, yung filter yan, ha? Na-filter mo. Okay na ba si Jomalin ba? Jomalin? Karaoke naman, Lodi, karaoke. May CPR mo ito. Okay. Maris Perez, yan Baka hindi ka pa daw nagtamsak, sabi ni Night. Meron yan. Hindi umaalis yung CPR niyan. Cover speech yan cover speech. Ilonggo, akyat ka na, Ilonggo. Mega shoutout sa lahat, mega shoutout. Nay Lazaro, nandiyan pala si Nay Lazaro. Mega shoutout sa'yo. Maris Perez, of course. Saan na si Kabatang? Namili pa yata sa sa IKEA ng mic. Si Len Abanador, nandyan na. Karen, Gumina. Thank you. Mayroon pa bang second round to? Kumanda na ba si Len kanina? Oo. Hindi mo nalimutan mo na ba?
Ay, oo nga pala. Si Len Marie. Si Len Marie Len Abadatory, isa yun. Oh. Kaya kinuha na yung mic. Oh. Check, sound check. Na, hush. Ayun, no? Okay ba? Okay ba? Concert na to. Kabataan, huwag mo kayo focus. Salamat Karen ha. Salamat. Palakpakan naman dyan, palakpakan. Go, Cincinnatics, go! Idol! Yes, go! Ano yan? Hindi ko marinig. Ano yan? Ano yan? Hindi ko lang marinig. Ba't di mo naririnig? Hindi Be my lady. Be my lady. Ikaw na pumili ng kanta mo. Ako na ang papatugtog. Sige, Okay. Sige. Ako na lang. Tanggalin mo yung kabatang. Tanggalin mo yung focus. Camera shy ako, alam mo naman. Oh. Lagyan natin ng konting volume. Malakas ba? Oh. Ganda naman yan. Ganda ni Teo. Okay. Okay lang. Nang di nagbibilyar Okay lang ba? Parang di tambay sa bilyaran yun Sino? Ayan Nagkakating para lang magbilyar Okay lang ba yung lakas? Sino yan? Ayos ka ba tama? Birahin mo na. Baka mag-feedback ako Hindi kaya mag-feedback ako dito. Hindi yan. Sige, birahin mo. Ayun, meron. Okay lang? Yan, okay. O, testingin mo lang, Lodi. Just once. Sabi ni Teacher Beniz. Come to me and take my hand. 1 in a million daw. Truly, I must let you know that I'm in love with you. All I want is you. How I need you. So please be my lady. Maybe you could lose the pain if you just tell me. Say the words you long to whisper that I want to hear. Something's on your mind. Is it hidden in your smile? Be my lady. Just forget the past. It's time to mend your broken heart. No walls divide us now, so dry the tears in your eyes. Nothing can stop us now. I'll give you all that I have. Be my lady. You're the one that I adore, so please believe me. I could never find the courage to resist your charm. Nothing's more divine than each moment. You are mine, be my lady. Just forget the past, it's time to mend your broken heart. No walls divide us now, so dry the tears in your eyes. Nothing can stop us now. I'll give you all that I have. Be my lady. Let the sun shine through your heart and make a brand new start. Stay with me each night and day through the rest of my life, just like the work of art. My love will last until
forever. Kabayang, Bandito. Like a gold, my love will last forever. Graba kayo mga kamay! Yun o! Next, medyo beneficio. Yes, yes, yes. You know, I love you, I love you, I love you. Oh, pasok na ba yan? Pasok. Ah? Pasok na pasok. Okay guys, bago tayo mag-proceed, mag-ano muna tayo, yung message kung anong masasabi natin. Yan. Unahin naman natin si Only Rodel. Lodi, ano masasabi mo? May hidden talent. Galing, boses. Parang lulubog ang Titanic eh. O sa, baka. Ayun lang, galing. Ang galing ko patang, galing. Bravo. Papay? Ano? Parang wala siyang ka-feeling kumanta. Parang wala siyang gana. Martin Rivera ang song, pero binigyan mo ng flavor ng swag na swag. Pero, GFF, thank you. naman, okay na. Kaya lang, nakukulangan ako sa feelings eh. Parang kulang. Kulang pa yun? Kulang pa yun. Bravo. Oh, bravo daw, bravo. Diyan tayo ngayon. Ay, ayos na ayos yung tinuro ko sa'yo kagabi, ano? Dalin-dalin mo eh. Magaling talaga. Magaling. Alam na, yung mentor. Ako ay napatagay. Oh, Lodi. Ako na. Yung mentor. Ano masasabi mo? Kung sila yung bravo, ako alpha, mas mataas ang alpha. Kaya magaling talaga yan. Magaling si Paris. Kaya ang galing. Pinlap yun. Ikaw ang sunod, ikaw. Alpha o alpha. Amanda Page, thank you. Ay, ayun. Sabi nga ni Papa E, parang hindi feel ni Zenki yung yung pagkanta. Parang, alam mo yun, yung parang iisa lang yung nasa isip niya habang kinakanta niya. Yung nasa niya. Kaya, yung sinasabi ni Papa E, kabaliktaran yun. Di ba, Papa E? F na F niya. Parang, I love you, baby. Hindi, katuwaan lang naman, katuwaan. Katuwaan lang. Kaya mag-enjoy lang kayo, guys. Ang galing. Katuwaan lang kayo. Galing sa puso talaga yung pagkanta ni Zenki. Yung kanina na kantasan, galing sa niya, sa stomach. Yung ngayon, galing sa puso ni Zenki. Okay, thank you, Ma'am Amanda Page. Pakinggan naman natin yung kalaban kung anong masasabi. Ma'am Jo, ano masasabi mo sa kalaban? Good. Bravo. Akong kurado dito, oy. Magaling. Kurado ako. Magaling ka, host. Lahat kalaban. Contestant, ano masasabi mo sa judge? Next. Okay, dapat lahat ng host kumakanta madali. Si Pamilya Pilis naman. Si Pamilya Pilis. Baka magalisan ng tao, no? May mic din yan, may mic din. Baka magalisan ng tao. Hindi, kaya-kaya mo yan. Stock on nyo. Hindi, may favorite yan. Ayun, magpapalipad ako ulit pag kinanta yun. Baka magalisan ng 35 tayo, 35. Ma'am Jens, dami na. Magkakalisan yan. Next. Next, si J. Tollins na, J. Tollins. Si J. Tollins muna, dali. Ilagay mo muna yung guwanti mo, Lodi. Yung guwanti. Dahil si GFF nagpalipad, mega shoutout. Salamat sa palipad. Salamat, GFF. Thank you, ha. Dapat lahat ng host kumanta, madaya.
way to bring us back. Tama na. Okay na yun Maganda. Ayos. Dali. Siko naman, si kapatid ng Only Rodel. Napatayo ko kay Jake. Pamalo. Nakamute. Nakamute ka, Lodi. Nakamute ka. Walang mag-comment ako? Kakanta. Ikaw na sa kanta. Hindi mo lang kanta. Sige, mamaya, Lodi. Magdo-duet kami ni Only Rodel mamaya. Hindi nakakasa yung sound card niya yun. Hindi ako makakadali. Si Papa Ino kanta. Papay. May aakyat pa dyan, guys. Ano na gagawin natin doon sa kumanta? Bale, 8 sila 8. Pwede na silang matulog, Lodi. Ganun lang. Ganun lang. Simple, di ba? Nakakasa sila, di ba? Budol na. Naka 5 hours na din tayo eh. Kung gusto nila. Bakit pagod na sila? Lang si Jomali naghihintay ng rest back niya. Sabay. Francis, kanta tayo. Yun, duduwet kayo. Oy, si Jomali yung rest back niya. Napansin niyo naman. Susunod. Ito last song. There's a look in your eyes. Must be love at first sight. Ano? You were just a dream. Nothing more would seem. But my love wouldn't wait much longer. Just can't forget the picture of your smile. 'Cause every time I close my eyes, you come alive. The closer I get to touching you. Sinong kaaway? Tama na. Sino umaway? Sino umaway kay Jay? Sino umaway kay Jay? Sino umaway? Sino umaway? Sige. Ito. Jared. Mahirap mag-ano. Dalawang tagay pa, Brad. Nakakatawa si Papa eh. Linakasan pala ng loob ni Lodi para kakanta lang eh. Lodi, baba na ako Salamat. Ano baba? Ako na host, kakanda. Para mabulabog na yung para yung magising yung natutulong na damdamin. Lodi, 12:30 pa lang. Game na. Pwede sumali. Ayan po yung hagdan. Po. Okay, 1:30 bigyan na ko dito. yung rest back ni Jomalyn Villanueva. Yan o. Okay. Sige, you win this. Ang kantahin ko when the smoke is going down para magising yung natutulog. Sige. Dapat ang akyat daw si Len, kakantahin ko ang Bring Me to Life. Sana hindi magloko yung ko na to. Yung... nakabuog na. Madam Venice, mag-shoutout. Akyat lang po, akyat. Ba't naka-change costume ka na, Ninang? Nakabuog na. Ninang, hubad ka na dyan. Kita ko. Burotsa na yan, ready burotsa. Ready na yan. Yanik Ilonggo, thank you. Akyat ka na. Ready burotsa na yan. Ay, spaghetti na. Spaghetti pababa. Wala nang Ninang, wala nang webinar. Tapos na yung webinar. Di ba kapagsalita?
O, dali na. Kanta na, Ma'am Jomalyn. Rest back muna. Sige. Sige. Ikaw na, sa'yo na yung sounds, ha? Kasi pagka sa amin, hindi magsisynchronize agad. Oh, sige. Sana hindi maglukuto para makanta ko ng maayos. Sige. Pag yan nagloko, bukas bumili kang bagong cellphone. Kakabili ko lang nga, host. Ito, bago nga. Kaso yung Star Maker, hindi talaga. Stop talaga siya. Star Maker kasi yung ginagamit ko eh. Rowena Jordan. Go. Sige. Susunod Pwede ka na po, rin. pwede. Prepare your -1 or acapella kung gusto mo. Okay. Thank you ha, Ilonggo. Fight na. Julian, nandyan pa din. Thank you guys. Okay, game na. Game na ba? Yan, nag-headset na si Kabatang Pilis. Yung magandang Kanta na yan. Go. Sino ba ang ata? Jomalyn? Jomalyn muna bago si Rowena. Oh, sige, para sana mag-ano tong ano ko. At ako'y naiihin. Nakakadalawang tagay na ako. Kabatang, kala ko si Sir tayo. Nasa iyo. Oo nga. Kukunin ko yung aking ano. Labas mo na. Meron ka na dyan? Oh, meron. Ready na ako. Go. Game na. Okay na? Oo, ikaw na. Oh, sige. Hello, nakapumamang. Oo, sasali si Rowena. Sinabi ni Jay Just kanina. when you make your way back home, I find some time to be alone. I go to see the place once more. Just like 1,000 nights before, I climb the stage again this night. Most the places still alive when the smoke is going down. This is the place where I belong. I really love to turn you on. I get your sound still in my ear. While your traces disappear, I climb the stage again this night. Those the places still alive when the smoke is going down. Instrumental muna. Iba talaga yung kalabasan.
I climb the stage again this night. Cause the place seems still alive when the smoke is going down. When the smoke is going down. When the smoke is going down. Thank you. Kabatang. Parang Cheers. natutulog na yata lahat. Kukuha ako. Unahin muna natin si Ninang Benis. Ano masasabi mo, Ninang Benis? Rere, congrats. Rere. Salamat sa inyo, Lodi, ha. Nagpapasalamat ako sa inyong lahat. Cynthia Dahar, Pamilya Pilis, Only Rodel, siyempre nandyan si Lodi J. Tolitz, Amanda Page, Papa E. Napakarami nyo, guys. Hindi nyo ako iniwan. 33 million pa rin tayo. Hindi ko kayo... Sino pa kakanta? Hindi ko kayo Len. iiwan. Kabatang. Si Len naman daw ako. Nandun kayo. Jewet kami nila, Jewet. Okay. Len and thank you to her. Presenting in Kabatang YouTuber. Ma'am Jo Malin, salamat ha. Akyat na si ano. Thank you. Kanina pa yan si Rowena eh. Si May song Rowena. din ako. Ito na lang o paano? Nasa yung music. How can you see to my eyes like open doors, leading you down to my door, where I become so numb without a song. My spirit's sleeping somewhere gone until you find it and lead it back home. Wake me up inside, wake me up inside. Call my name and save me from the dark. Big my blood to run before I coming down. Save me from the nothing I've become. Now that I know what I'm without, you can just leave me, breathe into me and make me real. Bring me to life. Wake me up inside, wake me up inside. Call my name and save me from the dark. Beat my blood to wake coming down. Save me from the nothing I become. Bring me to life. Bring me to life. Frozen inside, Kabatang cheers. without your love, darling, only you were all the life among the dead. I've been sleeping 1,000 years, it seems got to open my eyes for everything. Bring me to life, wake me up inside, wake me up inside. Call my name and save me from the dark. Beat my blood to run, forward to my
myself, save me from the nothing I become. Bring me to life. Bring me to life. Okay na, thank you. Makakre. Thank you, Len. Thank you po. Good night sa lahat. Dito ka lang muna, Len. Si Len Abanador ba ay isa din? Si Len Marie din yan? Oo, siya din yun. Ah, okay. Yung may gustong umakyat, hindi makakyat eh. Baba ko muna si Ate Jom. Ayan. Akyat, bakit mo yung Si Rowena daw, Lodi, kanina pa. Rowena Jordan. Bababa muna ako, ha? Ah, hindi. Ba't ka bababa? Ako na lang po baba. Ako na lang. Para makapasok yung Ayan, pasok na yung ayan. Hindi na. May bakante na, Rowena. Pasok na, Rowena. Pasok ka na, Rowena. Yubs, my loves. Pasok na. Kampay, guys. Kampay. Yan. Kami wala kami. Kuha ka, Lodi. Kuha ka. Kuha nga ako. Si Ma'am Vanity. Si Ninang Bilis yung yung pulutan nasa gitna. Si Tyson. Ninang Bilis, Ninang Bilis. Kampay. Wait natin si Lodi Pamilya. Teka, magre-refill ako at naubos ko. Wait natin si Lodi. Dagdag lang ako natin. Yun, no? Ano yan, asukan? Ano yan? Vodka. Paki-accept yung nasa baba. Okay, acceptin ko si Rowena. Nandyan na. Rowena, nakamute ka lang, ha? Yan o, Lodi. Nasaan ka na, Lodi? Welcome. Hello po. Nakita naman pala ni Ma'am Rowena. Okay, Ma'am Rowena, sirahin mo na. Baka pilihan pa ng iba yan. Nasaan na si Lodi Senki? Wait lang. Tagay-tagay ang nabatog. Bilog. 4 kantos. Meron na. Dreaming, I must be dreaming. Hello? W. Around you will Sabay. Amanda, yun sa'yo. You take me in your arms and don't I know my dream is come true. And though I just fall in love again, just one touch and then it happens every time. And I know I just fall in love again, and when I do, I can't help myself. I fall in love with you. Magic, it must be magic. The way I hold you in this seems to lie. So easy for you to take me to a star.
Heaven is the moment when I look into your eyes and I just fall in love again. Just one touch and then it happens every time that I go. I just fall in love again, and when I do, I can't help myself. I fall in love with you. And I just fall in love again. Just one touch and then it happens every time. And then I just fall in love again. And when I do, I can help myself. I fall in love with you. Thank you po. Thank you po. Galing. Sino ang mauuna sa inyo guys na mag-comment? Yan, si Lodi Zenki. Masasabi mo kay Ate Rowena? Cheers sa tagumpay ko lang una. Galing ni Ate Rowena. Malupit yung music ang kanta. Malupit. Yung boses niya talagang klarong-klaro. Tsaka yung mga diction and pronunciation talagang klaro. So, napakalupit. Bibigyan ko si Ate ng 10. 10. Alright. Lodi Pamilya? Nakamute ka, Lodi? Yan, okay na. Okay na, Lodi. Sorry. Magaling ang pagkaka-deliver ng kanta niya. Kaya, ano sa akin? Thumbs up. Galing. Keep it up. Okay, thank you. Amanda Page? Napakagaling ni ate. Keep it up po. Sana manalo po kayo sa gabing to. Yun. Yun, post na. Ma'am Rowena Jordan. Si Lodi J. Tolitz. Masasabi mo, Lodi? Ang masasabi ko talagang nagre-rate na ako, guys. Nakadalawang tagay na ako pero nakuha pa rin ni ate yung yung sipatsa ko. Talagang ang galing niya kumanta. Ate, wag kang mawawala kasi meron pa tayong susunod. Bukas. Ano pa lang to? Kumbaga parang may audition pa lang to. Pero may premyo na. May load at saka WH na rin. WH na and then may pera pa na ibibigay si Sir Dreary Channel, si boss. Okay. Papai? Yes. Wala ako. Yun, ang galing ni ate. Confident si ate sa pagkanta. Kita nyo naman. Pagsalang pa lang, kanta kagad. Nakatutok ang camera sa face lock. Upak na pak. Boom! Very good. May pasabog. Lodi, pakijakitan si Jones Coronel. Okay. On the way. Si Ninang? Nabarot na. Hindi na hindi na makakapag-comment. Nabarot na yan eh. Ninang Feliz? Ninang, nakulbit na si Arabo sa iyo. Yung mga pagsalita na barokbok. O yan, Jonas, may ano ka na?
May jacket na si Jonas. Ito muna natin si Bebe ng Kabatang. Bebe, Yobs, my love. Ano masasabi mo doon, Yobs? Okay, si Yobs naman, puna natin ng komento. Ay, nalaglag. Nalaglag na. Mahina talaga internet niya. Nandyan pa din si Len, Lodi. Si Len Abanador, baka kakanta pa. Nakasampu na tayo, ha? Yung papa, yung mga kabatang, si Nail Lazaro, nagpaano ng kanyang contestant. Si Jonel. Si Jonas Jonas Kernel. Nasa na. My love to. Si Yobs, my love, naka-disconnect yung camera. Jonas Kernel daw. Si Kernel. Akit. Ito po yung hagdan na Jonas. Frances, kaya ulit mag-rock tayo dito. Bukas sa bahay ko, Frances, huwag ka mawawala. Lahat po ng kumanta ngayong gabi, wag po kayo mawawala bukas ng gabi. 12 midnight Philippine time. So, ibig sabihin, Martes na sa Pilipinas. Okay, ano masasabi mo, Yabs? Yabs, ano masasabi mo doon sa kumanta? Kay Rowena Jordan. Naririnig ka na, okay na. Maganda ka na ngayong gabing to. Yun, ang ganda, si Christine Hermosa. Christine. Grabe, si Putol-putol. Okay na. Naririnig ka na namin. Clear na. Clear and sound. May problema. Ano sasabihin ko? Yung comment mo sa kumanta. Kung magaling ba? Hindi ko siya. Okay ba yung tono? Magaling. Clap ako dyan. Okay. Clap siya. Yun lang. Pero meaningful na kami sinabi, guys. Oo. Magaling. Overall. Ano yan? Partner niya. Lodi. Batang pili. Mga ginagawa. Mga kanya-kanyang business eh. Kasi guys. Ano yung gagawin? Ano mo doon sa kanta ni Ma'am Rowena? Di ba nag-comment na kanina? Nagsabi na ako. Oo. Wala akong Ang si Lodi J, lasing na eh. Lasing na to. Kala ko sabihin pa kasi nagsalita na si Yobs kay Love. Siyempre, sisigundahan niya yan, partner niya yan. Yun tayo eh. Ginagawa mo, Idol Pilis, sabi niya. Ginagawa mo. Okay guys, akyat kayo guys. Okay, last na tong, meron pa isang hahabol, ang humamon, si Jonas Coronel. Ayan, akyat ka, Jonas. Akyat ka na, Jonas Coronel. Tinatawag ng pansin. Ayan, bago po tayo magpatuloy, kunin natin ng bigyan natin dahil si Jonas Coronel. Ang sinamo. Nakakalasig daw, Pamilya Pilis. Nakakalasig pala yung panta. Kala ko panta eh. Ang galing. Ganda itong ginagawa natin, i-improve pa natin to. Guys, guys, dyan sa ibaba, pwede na kayong bumoto. Kung ano yung bet nyo, bumili po kayo ng tatlo po. First, second, and the grand winner po. Sa gabing ito pa lang. But guys, sa 10 kumanta, sa 10 kumanta po, 10 ba, Lodi? 10, no? 10 Lodi. Wag po kayo mawawala. Bukas po, may round 2 po tayo, no? Doon po natin. Paghandaan nyo po, wag nyo pong gawin biro kasi meron naman po tayong pa-premyo. 1,500 bukas, 1,500. 1,500 bukas plus 1,000 pa. So, 2,500 po ang ilalabas nating budget para bukas. Oo. Ngayon, 1,000 tapos WH pa. Ayan. So, ano yun na po natin, guys,
Wag nating sayangin, no? Ilabas natin yung talent natin. Actually, hindi lang naman po dahil dito sa maliit na halaga na aming ipinapamigay. Sa kasiyahan. Sa kasiyahan. And then, alam nyo, ito na po pala yung break nyo para ma-discover kayo. Yun. Isa pa. Dito ka mag-viral. Discover agad. Si Ninang tulog na. Ninang, tulog ka na. Para magkaroon tayo ng mga... Live na. O Ninang, mag-live ka pagkayari nito. Marami lahat sila nilipat sa'yo. Okay lang matutulog si Ninang. Magpapagrade na tayo ngayon, guys. Okay, okay. Ang Okay. number one si Ma'am Beth. O, wala na siya. So, paano? Hindi ko alam. May pakibigyan po natin 0 to 10, 1 to 10. Tignan natin kung anong rate nyo kay Betchay. Oo. Press na po. Bibilangin na lang mamaya. Press tayo. Press 30 million in the house. So, Sabi ni Nicolas, Lodi, yung top 5 maghaharap sa round 2. Pwede yes, din. bukas. Totoo yan. Oo. Top 5 ba? Top 3? Hindi, top 5. Tapos malalaglag kasi sa 5 eh. May round 2 sila. May round 2. So, bali yung 5, may malalaglag na 2. Pero qualified sila for the second round tomorrow. Oo. Yung pero sila, yung 5 na yon, ano na sila, exempted na sila bukas sa na yon. Bali, ano na sila, waiting na sila sa round 2. Round 2 gagawin na sa bahay mo, Lodi. Oo. Yun. Okay yan. Ayos. Okay. Ang number 2 guys, si Mary Rose Feeder. Okay, so Lodi, ano yun muna? Number 1, si Betchay. Betchay, okay. Betchay, ano po ang rate nyo? 1 to 10. 1 to 10 po, bigyan nyo kami. Once lang mag-type guys ha, para i-sum na lang namin yun. Bilan nyo magwa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, hanggang 10. Isang na lang natin lahat. Once lang sila Ilagay nila yung 5 kanilang bet. Yun. Yung first 5 nyo. Sige. Okay din yun. Okay yan. First 5 nyo. Pag pinakamataan natin 10, pinakamataan natin score 10. First 5 tayo, first 5. Kung sino yung unang sinulat, yun yung number 1 nila. Yes. Okay. Ganito na lang. Sasabihin ko lahat yung 10 na contestant, di ba? Pipili sila. Na-numberan na lang natin. Ito na lang, Lodi. I-type mo. I-type ko? Oo. Pero hindi ko nakita yung, yung pangalan kanina yung kumanta, yung naka-crowner, anong tawag doon? May gitar siya? Hindi si Francis, ha? Yung sunod kay Marlene. Ay, hindi. Rosalie. Hindi si Rosalie, yung isa pa. Si Weng. No. Guys, press pa nga. Hindi si ate, Gracia Abe? Hindi Gracia Abe. Hindi pa kumantayin. Nandyan, Si pangalan nun. Vandeline. Hindi. Karen. Teka lang. Matandaan na. Yos 3. Hindi. Guys, mag-press nga po lahat ng kumanta. Nandito pa. Yung after kay Ma'am Marlene. Si Yus 3. Sino yan, Lodi? Isa rin sa magaling na kumanta. Ayun, Si Yus 3. Yus 3B. Okay, sige. Yus 3B. Okay. Paano score namin? Pili po kayo ng 5. Sino yung number 1, number 2, number 3, number 4, number 5 nyo? Na bet nyo. Sige, sulat ko. First 5 nyo po na bet. Then may 2. Sa 5 na yun na mapipili nyo po ay 2 po ang malalaglag.
Magagawa ko ng banner dito. Yusri, Franz, Len Marie, Rowena. Ayan, mga ganon, mga tipong ganon. Frances, okay. Number 1 guys, I see Pechay. Nakasali siya. Francis. Hanap lang ang tulutan. Ay, natin na ako. Baso na ako. Yubs, my love. Yes. Tagay mo. parang table lang. Oh, tagay mo. Parang kami table ah. Kabatang, wala kang boses. Bilis. Kabatang, bilis. Hindi ba ako umiimik? Nanguya ka lang pala. Kala ko na... Nanguya pala. Kala ko Lasing ako, batang, lasing. Lasing ka na rin. Isang beer na ako. Isang beer pa lang. Isang beer lang, lasing na. Pero 50 ml, 50 ano to? Medyo litro. Maganda pala pag lasing, hindi ka nakakapagsalita. 500 ml. Ay, sa akin yun, 1 liter ng vodka. Pag naubos ko to, maligaya na ako. Kanina pinapakanta ko si si ko, Vanity Lane. Kakain na lang ako, Yobs. Perfect. Gusto ko yung kantang Perfect. Walang kumanta ng Perfect kanina. Gusto ko rin yun, Perfect. Kakanta ka ba yan? Ano? Papain. Papain, sabi mo. Parang iba sa pandinig ko kasi yung sinabi mo. Yan guys. Okay na yan? Sino? Subasa, banner. Pechay to Marie Rose. Wow, burger pa-deliver. I found a love for me. Galing ni Papa. Dive right in. Si Papa yung makanta? Bakit may sounds? I found a girl. Grabe, sobrang galing. Beautiful and sweet. Papa yun? Parang sa Ed Sheeran yun eh. Waiting for me. We were just kids when we fell in love. Not knowing what it was. I will give you up this time. God, kiss me slow. Your heart is all I want. And Mauntog ka, Papa E. Masyado nalikot, baka mauntog ka. Oo, number 4 kayo. Yusri. Magpapa na tayo, Lodi. Lodi Zinky, magpapa-grade na tayo. Listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered out Of course, Charol. heard it, loving you look perfect. Lodi. Oy. Si Len Marie at si Zenky, isa lang yun. Ako lang parang isa. Stronger than anyone. Gigil na gigil. Dreams I hope that someday kasama ko si Zenky. I found the love to carry more than just my secrets, to carry love when we are still kids, but we're so in love.
Nauna si Rodel. Babalik yun. Sarap ng burger. Thank you, ma'am. Teacher Benistina. Thank you. Oo, gagaling. Kabatang saya-saya dito. Yun, nag-grade na si Kuya. 4, 8, 7, 10, 5. Yan. Galing ni pala. Tapos bibilangin natin. Lista mo yan, Lodi. Lista mo. Oh. Maglalagay na lang ako ng X sa pinili nila tapos bibilangin natin, di ba? Yung sum, yung total. Kumanda po yung Jonas? Susulat ko ulit. 1, betchay. Di ba may kakanta pa yung Jonas? Ha? Kumanta na ba si Jonas? Di ba hindi pa? Hinihintay kong umakit eh. Akit na, Jonas. Kay Lazaro, nasa na si Jonas? Pinadyakitan mo, hindi naman umakyat. Beijing Jonas. Beijing Jonas. Beijing Jonas. Josh Ribi, 5. Jomalin. Habang nagbibilang tayo, kakanta muna si Go-Sing. Yun. Binanahan. Rosalie. 7, Len Marie. Ganahan ako, nilabutan ng buhay ang bahay. 8, Frances. Guys, pwede kayo sumukay. Papatay ko to, kabatang, ha? Ikaw na. Okay. Skyline Vision by Dalton John. Yun, Skyline Vision Fly, yan. Lakas daw dyan. Nabang Zenki, M2M. Guys, gawin natin yung ginawa ni Collapse. Ganito, oh. Pili kayo ng 10. Wait, Lodi, wait. Over green fields, trees and mountains, flowers and forest fountains. Over long lanes of the skyway, for this dark and lonely road projects the shadows cast in blue, and my eyes are mirrors of the world outside, thinking of the ways that the wind can turn the tide, and the shadows turn from purple into gray. For just this skyline vision, dreaming of the can spread the space and fly away. Ang gagawin mo? Galing. Wala bang M2M? Yung kinanta niyo kahapon ba yun? Kagabi? M2M? Batang Senki, Memories. Memories ng Maroon 5. Okay lang yun.
Plus, okay lang pag 3 naman yung pipiliin natin. Pero yung 5 pasok na yun para bukas. Kung ganito na lang, kung gusto nyo, yung 9, pwede din kaya 90, 100 na lang silang load. Yung kumanta. So, ibig sabihin mo, isa lang yung lalaglag. Hindi. Kasi 9 na eh, di ba? Oo, hindi, may isa pa nga kayo. May isa pa. Okay, sige, wait natin. I like the way see things black and white. I've only got you inside my mind. You know you have made me cry. I like the way that you will look my way. I have all the time in my heart when you were right from the start. Oh my sweet, what you like I never ever sweet, boy of mine. Just tell me you love me too. Oh my pretty boy, oh my pretty boy, I need you. Let me inside, make me stay right beside you. I used to write your name, I put it in a way. And sometimes I think I hear you right from my bedroom wall. You see I'm in touch me with your touch. What can I say to make you mine? Reach out for you in time. Oh my pretty boy, I love you like I never ever loved no one before you. Pretty boy, I love you. Just tell me you love to do. Tell me you love it to do. Oh my pretty boy, I need you. Oh my pretty boy, I do. Let me inside, make me stay right beside you. Tell me you love to do. You love it too. Oh my pretty boy, I do. Let me inside, make me Get the hair length you love with new Dove Growth Ritual. What's the hair length?
Galing guys. Natutuwa ako. Hindi na ako makakatulog nito kasi sa sobrang tuwa ko eh. Wonderful tonight. Okay lang na di ka makatulog. Kasi lang mas di ka makagising. Mas maganda yung wala. Hindi ka na lang. Sa sobrang tuwa mo, anong gusto mo sa dalawa? Mas maganda yung walang tulog kaysa walang gising. Ano? Wonderful tonight. Yobs, kanta ka na Yobs. Lip sync lang oh. Memories. Sige, memories. Memories daw oh. Memories, Lodi. Memories. Filter mo, Lodi. Ay, filter mo. Yung Madam Vanity, sana kumanta rin si Madam Vanity. Kunwari lang ha. Hindi naman ako marunong kumanta. Oo, kunwari lang. Yung lip sync lang. Hindi ako marunong kumanta ha. Memories ng Maroon 5. Maroon 5. Memories, Maroon 5. Di ba yun yung ano? Di ba yun yung dup dubi-dup dubi-dap dup dubi-dap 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 dap dup dubi-dap dup dubi-dap dubi-dap dap du. Meron na? Here's to the ones that we got. Here's to the dubi-dap dubi-dap. Wait lang, ano ba yan? Ang bilis-bilis. Ano na yan? Ang kanta na yan. Go! Dubi-dap dubi-dap. Dubi-dap dap dubi-dap. Start na? Go, Yabs. Ang hina. Cheer ako, Yabs, sa'yo. Cheer ako sa'yo. Go, Yabs. Go, Yabs. Cheers to the wish you were. Everything I went through. Naiya ako? Cheers to the one that we lost in the way, cause the tree bring back all the memories. And the memories bring back memories, bring back home. When I did, Ha? Okay. Sinong sinusutsutan mo dyan, Papa E? Game. Ayan na, ayan. Game. Wait lang, hindi ko rin naririnig eh. Jonas, nandyan na oh. Baba ko na, Jonas. Pasok ka na. Hindi ko naririnig. Bebe, hindi ko naririnig. Pagmamahal sa iyo ng lahat. Wala talaga tulong. Yan na, bebe. Kaya niyo ako, hindi ko alam masyado yan. Yes, Papa E. Baka po. Si Papa E. Meron ka na. Yan na ba? Game na? Salute. Hindi ko kaya naririnig ang hinangalan ko. Isip. Ulitin natin. Okay, game. Ano yan? Bakit may ganyan? Hindi ko kaya makita. Hindi talaga mag-isip yan, Papa Jay. Pag ikaw, ay, sino ba lang gagaling yan? Cheers to the wish for you. Sabayan niyo ako. Oh. Memories bring back you. First time I can remember when I did what you did. Ano ba yan? I like to take somebody who's a name. Ha? Tuloy mo lang.
Someday, everybody hurts someday. Sino kasabay ko? Ako lang. Memories back you know. Parang lang. Mas maganda pa yung Go perfect. Yabs, go Yabs. Hmm? Dubidap, dubidap. Dubidu, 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 dap, dap. Dup, dap, dubidu. Dubidu, dubidu, dap, dap, dubidu. Tapos ang lyrics, di ba? Hindi mo ito through the years. Ano, kabatang? Through the years. Through the years. Oh, love song. Iyakan na yan. Baka maiyak si Treyere, ah. Naiyak si Treyere. Baka maiyak si tawel na siya. Treyere. You know, gusto ko ulit magpakasal. Those sweetest days I found with you through the years. Parang gusto ko ulit magpakasalan si Commander pag ganyan yung kanta. Wow. Iiyak na yan. Okay tayo dyan, Lodi. Reggae yan. Through the years reggae. Oh yeah. Oh, yeah. Dubidu, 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 dap, dong. Kakanta tayo lahat, kakanta. Lahat tayo kakanta. Maganda ka na ganyan, Vanity. Years lahat tayo kakanta. O, nito yun. Oh, kanta tayo lahat. Tingnan natin pa. Pasok. Lyrics, walang lyrics. Yun, no? Lahat tayo, ha? Late sa ano eh. Ulitin ko. Di ba yung simula yun? Through the years, yan. Tama. Modern ba yan? Piano kasi, piano play. Piano play. Ang pag-ibig ay sa nobela lang. Pipili ako Dali, pipili tayo karaoke time. Sandali. Sa nobela lang matatagpuan. Goodbye to treasure. I hope you see
You know? I-adjust mo yung green mo dyan, Ma'am Vanity, yung settings. Sa cam. Rock and roll. Rock and roll. Okay, lyrics tayo, lyrics. Isa-isa. Ulitin natin sa umpisa natin. Umpisa natin. Tanggalin ko muna yung pan. Yan. Yung result wala. Okay, kanta na. Tanggalin mo yung X dyan, Lodi. Yung X dyan, yung add. When you were there, when I did it, when you were you never let me down. You turned my life around. The sweetest day that I found with you. Kampay. Iyak na. Pinaiyak niyo. Naiyak na. Sorry naman sa'yo, Ma'am Vanity. Buday, huwag ka naman damay, buday na yan. May buntot pa yung ano ni buday, yung iyak. Ano yun? Sorry naman. Hindi po na ako buday. Buday, sinisipin natin. Turn my life around. The sweetest things I found. I'm gonna make you. I've never been afraid. You're all I need. Well, nagbibideo pala itong si Christine. Video ko sarili mo ngayon. Gising na si Bien, Kape-kape nga muna, Bien. Si hindi na natulog. Si Colas, nakagraduate lang. Binabantayan yung kanyang saging. Wisit talaga tong si Papa. Sabi ni Colas. Si Mabalik, hindi na alam gagawin ko. Iiyak ko, tatawa. Pawisa na ako, Papa. Akyat ka na, Bien. Akyat na.
Ano yan, Lodi? Tre-ere, kaya di ako aakyat kasi papaian dyan. Akyat ka na rin. Dami pang space, oh. Yan, akyat na kayo. Gracias kayo. Bakit anong ginawa ko? Wala akong ginagawa, Karen. The day she left, Yun, no? just us two days full of regrets. I know the taxi in the rain. Umpisa natin. Yan. Stay. It's full of regrets. The taxi in the rain, looking for some place to ease the pain. So afraid. Really know where to start. Mag-chat na lang yung ulit. May pa. Kampay. In the rain. Uy, ba't ako to? Yung pen, Karen, Sorry po sa inyo. Lasing na, Bien. Lasing na. Broken heart. Akyat ka na, Bien. Akyat na. Bien, akyat na. Si Karen, no? It's a Ay, broken Van. Kanta ko naman, Van. Ano galaban ko? Ano yun? Love the day again. Pafa, yung kanta ng muso mo to. Magpakita ka na, Karen. Sige, kakanta tayo. Pagbigyan natin. Sige na. Musong bato. Yala. Musong mata. Karen, Hindi magpakita ka. pusong bato. Pusong ba to? Ayoko, nahihiya ako. Pagbigyan natin. Ilan ba tao sa loob? Ilan? 28? Dami pa. Dahil pa magkapalipad. Marami. Pakita mo na yung talent ko dyan. Tingnan. Dami pa. 3 ere, oh. Dahil pa magkapalipad. Wala na mga commander. Romantic
Siya'y lagi yun pala'y sakit ng ulo. Sabi mo doon sa naniwala sa'yo. Di mo alam dahil sa'yo ako'y di makakain. Di rin makatulog buhat ng iyong buhay. Kung ako'y muling iibig, sana di maging katulad mo. Sa'yo na may masumato. Sino ba nang away sa iyo, Jay? Epeporeng! Sino ba nang away sa iyo, Jay? Pagkakali ika'y mag-isip. Sineros Philippine. Di mo alam dahil sa'yo hindi makakain. Di rin makatulog buhat ng iyong buhay. Kung ako'y muling iibig, sana di maging katulad mo. Tulad mo na may puso bato. Okay ba? Papa E, ba't mo inawayan si Jay, Papa E? Ha? Ba't mo Yun lang inawayan? away. Yun lang away kay Jay. Sino nag-away kay Jay? Sino nag-away kay Jay? Sige, sino nag-away kay Jay? Sabi mo, Jay. Sino? Sige. Alam mo away din si Jay ah. Sige. Parantahin mo kasi si Papa E ng busong bato. Ikaw ang dapat iibig. Irin makatulog buhat. Ako'y muling iibig, sana di maging katulad mo. Tulad May pusong bato. Yun, Lodi. Lirik pa. Tulad mo na may Sige na, kay Papa E na version ng pusong bato. Karen, magpakita ka na Karen, please. Ano ba? Ako? Oo. Sandali. Yun o. Daddy. Kumakanta pa si Papa Jay. Version ng pusong bato. Kay Papa E na, walang tatawa ha. And I won't change. Carry And I know this love I have another chance, another one, another happy day. How I love to dance with my father. Oh yeah. Oh yeah. Saan si Papa E? Uy, yung pusong bato ni Papa Eva. Wala na, tulog na si Master. Tulog na si Master.
Sino yung kumakanta isang babae? Preto. Si ano yata, si Marose. Nahanap ko kanina pa eh. Never dreamed that we would be gone from me. I could feel one final glance, one final glance. I played a song that never meant I would love you. Then with my father again. When the sun glisten outside the door. Wala na. Lintis, inaantay ko yung puso mo. Kung ako'y bata pa, sabi ng nanay ko. Tinito. Pag-spaghetti. Yan o. Para. Galing ah. Ang pusong bato ni Papa Iba. Sige, kanta na nga. Okay. Lasing ka na. Nag-Titanic na. Hindi ako makapasok eh. Hindi ka makapasok, Jay. Tanggalin mo na yung music mo kay Papa E mo na, Jay. Pwede, Frank Sadaran, mega shoutout. Pwede kang sumali, Frank. Kay Ate Naya na ang Sadaran yata. Kay Ate Naya ka na, Yulio na na sila sa'yo. Nakita, hindi mo ba no? Nakita kita, akyat ka. Saan si Jack at si Rose? Pakilala ka din sa taas. Shout out Frank Sadara. Uy, Jay, malapit ka na mapanood, Jay. Kung hindi lang yung Lasing na mahaba si yung ano bulat yun? mo, Jay. Lasing na si Jay Tolitz. Jay, para ka nang may airport, Jay. Ayan, kabataan. Ayan, bago mag-alisan ng lahat at bago magkasitulugan. I-reveal na natin ang ano. Natin yung result. I-reveal natin ang result. Sige. Naman na natin ang result na, guys. Sige. Ano ang nasa ng puso mo? Sasali daw si Frank Sadara. Yung music. Kabatang. Yung music. Uy, Diyos mio. Sino yun? Sige, sino kaaway ni Sengi? Sino kaaway mo? Sige. Kutusan ko yan. Kutusan ko 3. Paano ko makakatulog nito? Uy, alam mo, Papa E, kanina inaantok na ko. Lintis na nakita kitang andito ka na. Wala na, nabuhay na yung dugo ko. Nabuhay na yung ano. Ito mo makapanlait sa akin, may airport na ako. Wag ka, pag-on na kayo ako, naging pangasawa mo, di mayaman ka, may airport na tayo.
Pero sorry ka na lang. Ayan. Ang result. Baka mamatahing malaki ang noo ko. Nakabubog dito. Wala mo pa. Pinoyat na natin si Lodi Pamilya Feliz. Maraming thank you. Hindi ako maaga pa. Here is it. Maaga pa. Tayo, no? So, sino ba sa palagay nyo ang nananalo sa mga puso? Yung bet na bet nyo? Ayan, umpisa mo na, Papa J. Ang iyong comment. Hindi, meron na tayong di ba? Ano na yung... Ay, meron pala, meron na. Tama. Natin. Kung sino na lang yung total natin, yun na lang announce natin. Okay, oo. May napili na. Okay. Meron na. Kasi bali, 4. Majority naman Majority. Majority. As pare-pares lang naman tayo. Kunin muna natin kay kasi ang magaling mag-host mag-judge si Kabatang Senki. Okay. So, sino number 1 mo, Kabatang? Ay, number 3. Number 3 muna tayo. So, number 3. Ano ba yung 3-2-1? 3-2-1 na lang tayo kasi nakuha na natin yung 5, yung 5. Okay. Kasi sa 5, okay, sabihin muna natin yung 5 natin. Okay. Ako, ang 5 ko si Frances, Rowena, Len, Marlene ang pang-4. No, Yusri ang pang-4 tapos Marlene ang pang-5. Pang-5 si Marlene. Okay. Okay. Papai. Okay, Papai, top 5 mo. Top 5 mo yung 5 muna. Kabatang, baka may susulat nyo ha. Top 5. Top 5. Senki. Dali, for recap. Senki. Sa akin. Frances, Rowena, Len, Yusri, Marlene. At Marlene. Okay. Ano naman di ba? Lodi Senki, i-retype mo. In order ba? In order? Oo. In order pag sinabi. Kulang yung isa. 5. Ikaw, Papai. In order nga pag sinabi. Oo, in order. In order. Okay. Ano bang order? Ayan. Rowena. Number 1, Rowena. Number 2, Frances. Number 3, Len Marie. Number 4, Yusri. And 5, Marlene. Okay, number 5 pa rin. Patamsak na guys, yung mga bagong dating. Thank you. Pamilya Feliz. Tingnan natin. Ako Frances, number 1. Number 2, Len. Number 3, Rowena. 4, Marlene. And number 5, si Yusri. Okay. And then, Rere Channel. Rere. Di ba ako yung MC? Okay, sige, mag-grade na din ako. Yung number 1 ko si Len. Okay. Si Frances. Okay. Si Yusri. Okay. Si Rowena. Tapos si Marlene. So, nasa top 5 pa rin si Marlene. Okay. Oo. Sino pa? 1, 2, 3, 4, 5. Si Kabatang Rodel, nasan na? Wala? Nandun na sa GC yung kanya. Vanity. Top 5. Sa akin, si Frances. Okay. Si Len. Okay. Rowena. Okay. Si, ano pa ba? Marlene, tsaka si Betchay. Okay. So, nakuha ko na yung 4 na 5 na to, pang-6 ako, guys. Para sa akin kasi, Frances, ano yan? Sinabi ko kanina? Teka lang. Wala na. Limutan na. Nalasing na. Lasing na. Sino yung isa? Si Yusri, saka si Yusri. Okay. So guys, ito na yung resulta. Kay Senki,
ang nakakuha ng first rank si Frances. Kay Papa E, Frances pa rin. Ay, Rowena. Kay Felipe, Frances. Treere, Frances. Vanity, Frances. And then ako si Jay is si Len. So, sa lumalabas, si Frances nangingibabaw. Okay. Okay. Number 2. Rowena, Len, Yusri, Len, Frances. So, number 2, lumalabas, Len. Okay. Number 3, Len, Rowena. Ano tong W? Sino yung W? Nalimutan ko. May W ako. Sino yung W? Ano? Yuri. Yusri B. Vanity. Sino yung number 3 ni Vanity? Si Rowena. Rowena. So, tignan nyo ha, number 3 natin is Len. Tatlong Len ha? Len Marie. Oh, tatlong Len. Then, Yuri, isa lang. And Rowena, dalawa. Eh di si Rowena yung pangatlo. Rowena yung pangatlo dahil nagpangalawa na sila. Respect na yun. Respect dahil sila na ang pangalawa eh. Okay. Sino yung okay guys, sino yung number 1? Si Frances. Oh. Ang number 4, Yuri, Marlin, Betchay Marlin. So, number 4 pa si Marlin. Oh. Nanalo pa rin. Then, majority na si number 5, si Yuri na. Okay. So, first 5 natin, Frances, Rowena, Marlin, and Yuri. Okay. Yusri. Okay, and then for first 3 natin ng mga kabatang. Tanungin din naman natin yung nasa baba. Sino yung first 3 nila? Yon. Who vote for Frances? Ikaw, mag-vote ka. Kabatang yung pangatlo muna, yung third place muna. Third place. Pangatlo muna. Ang pangatlo natin is si, di ba, si Rowena. So, sino favor kay Rowena? No. Sa 5, sino ang kanilang pangatlo? Sa 5 yon, sino ang kanilang pangatlo? Okay. Sa 5, sino ang pangatlo ninyo? Press niya. Papa Treere, paki-post yung top 5. Palitan ko? Yung top 5 na lang. Top 5 na lang ang nalagay mo dyan. At tinailan pala ang nag-end. Tapos pipili siya ng number 3. 3-2-1 bale, no? Oh, wait. Tanggalin ko si Ma'am Bets. Mayroon nagro-Rowena. Yan Rowena. Ona. Sino sa inyo ang third place? Third place, Rowena. Sino ba? Si Joe Malin, wala na. Frances. Si Joe Malin, nahulog si Joe Malin. Tignan nyo nga kung yan na. Marlene, Rosalie. Si Rosalie. Hindi nakasama si Rosalie. Hindi nakasama? Wala siya. Rowena yung isa, Rued. Anyway, guys, sa mga hindi nakasama sa top 5, kasama pa rin kayo bukas. Pwede pa rin kayong kumanta bukas, no? Ayan. Papiliin muna natin ng pangatlo. Okay. Third place tayo, guys. Third place tayo. Third place, okay. Naman nilalagay ni Treere kung sino yung 5 pagpipilian sa third place. Si Karen daw ay si Len ang third place. Ayan. Karen. Once lang tayo boboto, guys. Once. Nahuli si Frank. Hindi pala pwedeng Ano yun, Karen? May Lazaro, sayang may Lazaro. Karen, much better kung nasa taas ka tapos nakalabas yung mukha mo. Yo. Yan. Naka-off camera ka.
Oo nga. Kasi lahat Tapos ikaw nag-off cam ka. On cam ka naman. Birthday mo pa naman. Due respect lang. Ayan, third place Fine. daw si Len. Si Len. Len. Lods, tanggapin mo ko sa isang phone. Ayan, Frances, Len Marie, Sige. Rowena Jordan. Sige, guys. Lods. Yan yung top 5 ng mga judges. Pabutuhin muna natin kung ilan lang boboto kay Yusribi. Kay Yusribi muna tayo, kay Yusribi. Ilan ang boto kay Yusribi? No, kabatang magtatagal ka dyan. Bilangin mo na lang kung sino yung gustong third place yung ganon, yung pangalan na. Hinulog mo ako eh. Sige. Pakita kami. Para akong mumu. Hindi kasi dapat magpapakita. Yan. Birthday mo pa naman eh. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Ma'am Karen. Happy birthday. Happy birthday. Pasipsip naman dyan. Isang pasipsip naman dyan. Isa naman pasipsip naman. Birthday mo eh. Ikaw yung pinaka-sweet daw na nakilala ni Ma'am Vanity sa YT. Oh, kita mo. Ayan na naman kayo. Isa pa si Tweet na yan. Isang kagat labi nga dyan. Isang kagat labi. Ayun kasi. Diyos mio. Palisin na ako dyan. Frances, bukas kay J. Tolit sa alas 6. 6 p.m. Europe time or Spain time. 12 midnight. Pinas time. Okay. Birthday. Ganito na lang gagawin ko, guys. Total, hindi naman na tayo nagkaangat, no? Ba't ako yan? Music. Lodi, tanggalin mo muna yung music. Pipili muna yung mga nasa baba. Gagawin ko na lang yung nanalo 300, tapos yung first 200, tapos 100 yung pangatlo, and then yung kumanta sila lahat, may tig 50 na silang load. Okay na yan? Okay. Pwede. Napakabait talaga ng ating sponsor. Oo, 300, 200, 100, tapos yung kumanta lahat, may 50 na sila ang lahat load. Maganda yung boses ni Yusri. Maganda. Kaya nga, yun yung sinasabi ko sa inyo, guys. So, dapat kompleto and 100% yung confidence natin, guys, no? Ipagpapatuloy natin to. Actually, hindi lang dahil Grand LS ni Treeret kaya natin ginawa to. Diretso na to. Diretso po to, guys. Hindi po tayo titigil hanggat hindi natin nakukuha yung pinaka-champion. I-schedule na lang, i-schedule. Kasi season 1 na to, dito na tayo sa season 1 eh. Kabatang Got Talent season 1 na to. Elimination pa lang to, season 1 na kan. Audition, Kuya Francis, may bootcamp pa, Lodi. Okay. Number 3, Number 3, sinong third place na, no? Si Len. Para sa akin, si Len din sa Lodi, Lirodela, yun. Third Joe is si Len. Sige. Bigyan nyo. Franz, Rowena, Len. Ayan mga ganun, no? Franz, Rowena, Len. Top 3 yan. Top. Kung hindi nyo madadali dyan sa baba, kami na magre-rate dito sa mga host na kukuha ng rate. Kasi meron naman nag-vote. Kanina, umalis na din eh. Len Frances Rowena, ayan. Kasi ayan lang problema natin, kabatang, magulo yan. Ayan, 1, 2, 3. Kailangan makuha mo. Better kunin muna natin sabi natin si Yusri. Ilan ang boto kay Yusri? Nag-press 5 lahat ng boto kay Yusri. Bilangin mo ngayon. Once lang, guys, once lang. Once lang po bundot, ha. Okay, lahat ng boto kay Yusri as third place, press 5. Yusri tayo, Yusri. Medyo may Talab na. Bakit? Pumayat daw ako bigla, walang hiya. Ikaw talaga, Tinay, ha? Wala pa akong tulog, Tinay, simula kagabi. Wala kay Yusri tayo, kay Yusri. Mali pa yata yung spelling. Okay na yan. Wala.
Wala. Sa mga hurado na lang. Sa mga hurado na lang. Okay, Horado. Horado okay na, Papa eh. Yung line-up. Nag sa atin. Okay. Yung line-up yan na, oh. Wala kay Yusri. Wala kay Yusri, guys. Okay. Tignan natin kay kay Marlene. Marlene tayo kay Marlene. Marlene. Press 5 lang, press 5, press 3, no? Press 3. Oh. Marlene or Len? Iba ba lang Marlene mo? Kay Marlene na tayo, kay Marlene. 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 Ayan. Sinong boto kay Marlene? Boto kay Marlene. Boto kay Marlene. Guys, kasi kayo ang nakanood, no? Bigyan namin ng magandang chance. May chance. Second chance. 10 seconds. 9. Nasa Pilipinas ba sila pagka yung 8. number nila? Pasend na lang yung number, guys. So si 7, Marlene isang bumoto. Isa. Si Rowena talaga. Okay, si Rowena talaga na ibabaw para sa kanila. 1. Okay. Third. Sino next? Ang third, si Rowena ang third dito. Ang Oo. Para sa number 2 sa akin si Rowena, 3 si Len sa akin. Okay. So Rowena is second para sa'yo, no? Third siya. Yeah. Ma'am Vanity, ano suggestion mo? Magaling si Rowena, oh. Kung ano yung sinasabi ng parang Majority for her. Majority. Ang judges kasi majority, guys, siyempre 70% o 50% yung judges. Ang number 1 nila si Frances, then Len Marie, and then Rowena, yung top 3. Top 5, then si Marlene, at saka Second, Frances, Rowena, and Len for me. Ganito yan, guys. Kung hindi na kayo boboto, mananalo na yung judges sa decision. So, first na si Frances. And then second na si Len Marie. Third si Rowena. Basahin niyo yung comment. Yun na yun. Tapos yung the rest may tig 50 pesos load na lang sila. Yan. Okay po kayo doon. Okay yun. Agree ako doon. Kung may magdi-dispute na si Rowena ay maging pan second, mag-press 5 na kayo. Press 5 lang. Okay na yun. Wala na magdi-dispute niyan. Kung magdi-dispute bukas, sumali sa iyong Kasi itong matatawag na 3 na to, top 3 na to, matik na to bukas waiting sa inyo. Depender. So kung may makakatalo pa sa kanila is as you mean, meron pa rin mga contestants bukas sa'yo, mga bagong contestants sa'yo. Diba sa third siya, so 100 si Rowena. 1 second, 200, and then the third is kano ka ba tama? 100. 300 yung first. Yung first. 3-2-1 kasi 3-2-1. 3-2-1 and then 50 yung the rest. Okay. Sana pala kumanta ako para may 50 ako, Tre-ere. At nga ba? Sana pala kumanta ako para may 50 rin ako. Okay na tayo, guys. May resulta na tayo. Kasi hindi rin naman kayo makaboto ng dyan. So, first runner-up natin si Frances PHTV. Nasa screen. Second si Len Marie, third si Rowena Jordan. Okay? So, itong si Marlene Lim Catson, bigyan nyo na lang ng WH. Hindi niya naman kailangan yung 50 pesos code. How did you know? Sinabi niya na eh. Sinabi na niya. Pero kailangan ko yung mga number nila, guys, para magpa-load sa And Frances, Len Marie, Rowena Jordan, pakisend niyo po yung number Kuya niyo. Frances, donate mo na sa akin yung panalo mo. Pwede din. 300 yan. Kuya Frances, di ba BFF tayo? Bahala ka dyan. Opo, Mama Jomalyn, may 50 pesos pa rin yung anak mo. Yan yung Facebook ko, guys. Na-send ko na sa yan. Si Roma Raquepo.
Oo, pasend yung ano. Yan po kayo send ng inyong number. Sa'yo na daw si Karen. Oh, sabi ni Francis na daw. Sa'yo Wow, na daw. talaga. 300 yun. Sa'yo na, Karen. Okay. O, tre-ere. Baka naman. I-play na lang kita. Tapos Lentes na. sa kamera. Paano yun? May number ka sa Pilipinas? Yung ano mo, anak mo na lang doon. May anak ka ba doon? Marami akong mga ano doon, mga anak, mga kamag-anak. May anak ka na, wala pa? Meron, marami. Gusto mo bang anakan? Pwede. Gusto mo. Yan. Yari tayo dito. Buti tulog si Commander. Diyos niyo, Marina. Papahamak. So, Francis, thank you. Sulat mo na lang si Karen. Karen Guminan. May friend kayo sa Facebook, ha? May message kita mamaya. Message mo ko. Kailangan mo ng ano eh. Kailangan mo ng load. Ano? Ayun, pang-load lang, pang-load. Number 2, si Len Marie. Hindi. Si Len Marie. Maaga pa din. 200. Number 2, 200. And then number 3, si Rowena. Sayang, Rowena, kung tinapos mo kanta mo, ang ganda. Uy, tinapos niya yun, ha? Hindi niya tinapos. Dreaming. A must be dreaming. May birit pa nga yun. Kakanta daw si Ma'am Vanity. Okay. Oo. Pangkatapos ang kanta. Pangkatapos ang kanta. Yan o. I-re-record natin. Oh. Yan ang hinahantay natin. Yun, Ma'am Vanity, ikaw na. Ang Anong ganda talaga kantahin mo? yung Vanity. Ganda talaga yan. Ako, the best yan. Ano yan, You're 28 really years so old lang yan. pretty. Tingnan mo naman yung itsura. Wala kang sinabi, Papa Iyan. 28 years old lang yan, di ba? Kaya nga, ang ganda-ganda niya, no? Pera-pera usog, papai. Smile pa lang niya. Smile pa lang, di ba? Malupit yan, si Ma'am Van. Ilang taon ka na daw, Ma'am Van? Itong si Lodi talaga eh. So, Ano to, hula-hula ng edad. Ano kakantay ni Ma'am Vanity? M2M. M2M kakantahin. Favorite ni Ma'am Vanity, M2M. Diyos mo yung mukha ko. Ba na yung aura niya? Lodi, Ano, pogi, oh. malapit na tayong matapos. Pretty boy, eh. I lie you wake up night. Yun, no? Pagpapinoy henyo. Pinoy Bobo, yun ang mas nakakaano, Pinoy Bobo. Naka-record yan? Ay, Diyos me. Nakatak lang. Bilan mo, ano. Bakit? Ano ba itsura ko? Ba't kasi yung tsura ko nag-focus? Hindi, kantahin nyo na yung Ensom yun. Guys, baka sino makakakilala ng mga nanalo dito? Yan o, yung top 5 tapos yung mga kumanta. Para sa Hindi. Madali yan, Lodi. Madali yan. Meron akong ano kay Rowena. Rowena ay ano, number 3. 100 load din yun. 100. Tapos si... Nakakatulog na rin. Ha? Closing remarks na, closing remarks. Guys, nagpapasalamat ako sa inyo ha. Kung wala kayo, walang ganito. Walang 3R na pangalan. Walang kabatang, kaya i-focus is poster. You know? Napaka-blessed ko na nakilala kayo. Siyempre. Lodi, tanggalin mo na yung flex. Yung, para makita yung ano mo. Ayoko nga. Test lock mo. Bakit ba? Cute-cute nga eh. Okay guys, thank you ha. Thank you. Nandyan pa rin si Lodi J. Tolitz. Batang-bata pa kami. Nandyan si Pamilya Pilis, si Senki Adahar. Ma'am Vanity Lane, salamat ha. Napaka-supportive. Papa E. Tambayang Batibo. Yan, si Karen. Yabs, my love. Sino pa ba? Mga nasa baba guys, mga team Kabatang. Thank you sa inyo. Sana
Hindi lang dito magtatapos yung samahan natin. Support lang tayo. Okay? Ano pa masasabi mo, Lodi? Yan lang, oh. Nakakabahan ako eh. Masasabi ko lang, no, Lodi, mula nag-umpisa tayo sa YT, talagang ano mo naman, saan tayo nag-umpisa? Tayong dalawa naging partner tayo. Kung talagang tutusin, tambalang Treere, J-Tonics lang kami dati. Pero nakilala ko si Kabatang Senki. So bumuo kami ni Kabatang Senki ng Team Kabatang YouTubers. So, una ayaw ni Treere kasi sabi niya, it's either hindi ko magagampanan yung tungkulin bilang isang founder. Sabi ko hindi. Basta wag ka mawawala. So naniwala siya sa akin. Ito na nga. Nabitbit ko siya sa Kabatang. Nagpapasalamat naman ako kay Treere kasi kahit na hindi siya Batanggenyo, ina-adapt niya kami mga Batanggenyo. Although ako, Kapampangan ako plus Kabatang. Kasi ang nanay ko Batanggenya, tatay ko Kapampangan. Buti na lang hindi taga-Baikit yung like. Hindi Kapampangit. Mukha mo, Jay. Kapampangit. Hindi, Kapampangit sana ako ngayon. Anyway, Lodi. Ano ba ngayon? Salamat sa patuloy na pagsuporta mo sa Team Kabatang. Sana huwag kang magbabago at mag-improve pa tayo. Mas lalo tayo wala pala. Ba't si Ma'am Vanity naman ang umiiyak? Pinakamahina pala si Ma'am Vanity. Papa, alas stress na ng madaling araw dito. Huwag mo kong patawan. Naiiyak si Ma'am Vanity kasi nakikita niya yung samahan natin. Naiiyak si Ma'am Vanity sa tawa. Wala pa kayo nakita Kung busy lang. Kulay blue. Kulay pula. Sabi ko hindi, puti lahat. And then nagpapasalamat din ako, although hindi sila totally member ng Kabatang. Pero nandiyan sila nakasuporta. Kung ano yung natin, motive natin. Talagang Linkish ka, Papa. Si Mama nagpipig. Sa kapaiyan niya kasi hindi ako eh. Okay, next tayo. Next. Video mo. Napaghahalata ka, marami kang pamunas sa madaling araw. Marami kang pamunas sa madaling araw. Lodi Zenki. Pag-closing na tayo. Closing, okay. Closing na boy. Ano ba? Ganun pa rin, Treere, more power sa channel mo. Sana hindi ka magbago. Alam mo yun, nakilala mo ako bilang masungit. Masungit pa rin ba ako ngayon? Hindi na. Suplado pa rin ba ako? Hindi, actually. Nakilala ko yan si Zenki talaga. Parang ayaw kong dikitan kasi parang ang suplado niya eh. Pero ganyan, kung maano muna talaga siya na magigets mo yung kanyang napakabait din na tao.
Hindi, talagang hindi lang ako approachable kasi ganon ako eh. Hindi kahit nung ako nag-aaral pa, talagang mga klasiko or yung mga ibang tao, ibang mga, alam mo na, sabihin sa friend ko na, uy, hindi naman mansin yun. Kasi hindi nga ako ganon. Pero pagka nakahalubilo mo ako. Pero once nakilala ka na nila, rock and roll. Ayun, so Trere, more power sa channel mo. Sana hindi ka magbago. Sana magkaroon tayo ng isang magandang reunion dito sa Barcelona. Hihintayin ka namin dito ni na Pamilya Feliz, ni na Only Rodel. Ayan, sina Ma'am Vanity, yan. O kaya kami naman ang pupunta dyan sa Italia. So, maganda yung isinimulan natin. Dapat maganda din tayong tumatahak ng ating habang tumatagal, maganda din yung tinatahak nating way, no? Hindi tayo magkakalas-kalas. I mean, magkakaiwa-iwalay. Okay. Lodi, welcome kayo dito, lahat ng kabatang. May pwesto dito. May pinggan kayo dito, kakain tayo sa isang lamesa. Ayun, so yun nga sinabi ko kanina, importante sa ating team dahil hindi tayo magiging buo yung channel natin kung wala tayong ganitong mga grupo na sumusuporta. So you cannot stand alone. Ganun lang yun. Walang sino man na mag-isa lang sa YT na umaangat yung kanyang channel. Kagaya natin mga small YouTubers, dapat kailangan natin ng isang grupo na kagaya nito, Team Kabatang YouTubers. So binubuo natin to para maging maganda yung ating samahan, magkaroon tayo ng maraming friends at umangat ang ating mga channel. Ako na ba? Okay, Lodi, tapusin mo muna. Ayun, so yun na. Okay na at salamat sa inyo guys na sumuporta hanggang ngayon. Talagang nandyan pa rin kayo. Ilan pa tayo? 30 pa tayo dito. So maraming salamat sa pagsuporta nyo guys na nandyan sa baba. So thank you. Mga Senkinatics nga pala, shoutout Senkinatics. Galing mag-ano ni Papa Iyo. Galing mag-sign language. Sign language. Ito yung ano naman guys, napaka-simple, humble. Killer smile. Idol pogi ko yan eh. Okay. Go ahead, Lodi. Lodi yan. Wala na akong masyadong masabi kasi halos naman na sabi na nila ni Jay at saka ni Senki. Kaya basta andito lang ako. Pagka pwede tayo mag-support, magsusupport ako. Basta ako'y available kaya laging count on me. Basta pagka kailangan nyo si Pamilya Feliz, i-message nyo lang. Magdadalawang isip yan. At salamat din sa support nyo. Sa Team Kabatang, salamat. Basta sa lahat ng sumusuporta. Dila sa Team Kabatang, sa lahat ng sumusuporta. Salamat. Tsaka basta Trere, Lodi, dito lang lagi ako. Kampay. Thank you, Lodi. Kampay. Gloria Ma'am Amanda. Amanda Pay. May pag-iyak-iyak pa nalalaman. Katulad ko ding mahiyain. Iyak talaga ako. Yan ang Queen of Kabatang talaga, Vanity Ling. Yan. Kung meron sa ibang grupo, ito ang queen namin sa Kabatang. Oy, bago. Kailan nangyari ngayon lang? Queen of Tulig. Ayun, yun pa yun. Yun. Ayun, ako, makikita nyo lang ako, kaya hindi ako nag-LS masyado. At hindi talaga ako nag-LS pag wala akong kasama. Papa. Kasi para akong si Zenki, alam mo yun, sobra pa nga ako dyan kasi parang yung itsura ko, yung seryoso, parang suplada. Pero alam mo yun, Madam, pag yung nakakulitan nyo Madam, na ako, yung aura mo yung kasi, Ma'am Van, Madam. Parang ganun din yung ugali ko na parang pag nakilala nyo ako, mabait din naman ako. Sa totoo talaga si Ma'am Van. Ano man?
Napakabait ni Ma'am Vanity. Akala ka, una pa nga lang namin siya nakilala, ilan pa lang subscriber niya, Kabatang? Magsabi kayo, ilan ang subscriber ni Vanity na pumasok sa Team Kabatang? Oo, kakaunti pa lang. Ikaw magsasabi. Isa pa lang ata o dalawa pa lang ang subscriber niya, dalawang video. Sa video pa lang, isang video, isang subscriber o dalawang subscriber. Iisa video niyan maging pumasok siya sa Team Kabatang. Then natuwa siya. Sobrang natuwa siya. Actually hindi ko nga akalain na si Ma'am Vanity is 42 years old na. Huwag mong sasabihin. Bakit mo naman ibilis to? 30 plus pa lang. Age is just a number. Lodi. Kabatang, ang ganda na ng simula mo. Bigla mo naman binukulong pahuli. Si Lodi J kasi yan. Pakinggan nyo. Siya nagsabi sa akin noon. Sabi ko, hindi ako naniniwalang 42 na siya. Kasi parang mga kasing idarin lang namin mga kabataan ng Kabatang. Sabay bawi yan. Hindi, totoo. Totoo. Walang palipad bukas. Totoo sinasabi ko. Kahit ako Parang hindi ka naman paliwanag. Hindi, pero totoo. Guys, una pa lang sa akin, sinasabi na niya na tulungan din natin yung mga kabatang natin, katulad yan ni Jens Kitchen, sinasabi niya, sina Ma'am Vanity. Nung unang LS, hindi ko pa kilala masyado si Ma'am Vanity. 34 po ako, 34. Hindi pa ako kilala ni Tre-Ere, pero kilala ko na siya, pinuplay ko na siya, kasi sabi ng kabatang, tulungan si Tre-Ere. Alam mo yun? Yung support ko rin sa mga kabatang, mga members din. Oo, napaka-support niya. Yan naman si ano naman Kasi si Papai. Papai yan ang sabi niya. Basta tayo, basta walang iwanan. Hindi, congrats. Dapat eh. Sabi ko Kabatang, of course. Yun lang. Wala namang ibang sasabihin. Kasi seryoso na to. Wala namang ibang sasabihin. Kundi yung grupo is have to be stick together. Kung may magiging problema man in the future, mag-open lang, wag mahiya. Hindi yung mawawala biglang bula. Yun na yun. Just to make it strong lang naman yung... Bilisan nyo, may darating 2 minutes, bilisan natin. I-end na natin to. Okay. Yun lang anyway, that's it. Ganun nga yung sabi ni Lodi Zenki. Kasi dito sa YT, hindi mo pwedeng solohin ito. Dapat suportahan. Kasi tayong mga YouTubers, guys, kung wala tayong suportahan, wala tayong mapupuntahan. Kasi hindi naman mga sikat na mga million yung mga followers. Totoo yan. Okay, guys, support tayo kay Yabs. Si Yabs naman, kanina pa nag-video. Ako pala nag-video ako. Video ka ha. Trending mo yan, Yabs, ha? Ikaw na, Yabs. Ha? Ikaw na. Ano? Baka may message ka. Ano sabihin ko? Ikaw, bahala ka. Busy ako sa mag-video. Ayan, congratulations sa'yo, Tre-Ere. And sana, hindi ka magbabago sa pag-support mo sa Team Kabatang. And more powers. Yun lang nasasabi ko. At sana, ganito pa rin kasaya. Every time mag-LS. Yes. Thank you din kasi nasama ako sa inyo, sa team ninyo. Kahit medyo makulit. Welcome ka naman. Welcome ka talaga sa... Thank you so much sa inyo lahat. Na-welcome ka lang. Welcome ka sa ano, tapos dito.
dito pa ka, hindi ka ma-welcome. Siyempre, welcome na welcome ka rito. Yay. Ba't may Yun. paikot na upuan? Paano, Lodi? Paano ma-welcome? Welcome talaga siya rito. Pag hindi ka na-welcome dito, dito yung partner niya sa Team Kabatang, tapos hindi ka ma-welcome. Aba na. Ayan o, ayan. Siyempre. Ang number one Yeah. partner ko. Punta tayo ngayon kay Karen. Siyempre, di ba? Kasama Ang ba bebe ako? ko, si Jay Tolitz. Oh, siyempre, nandito ka na. Kabatang ka din, di ba? Kabatang. Ano yung mananampiga? Lagi. Ano yung mananampiga? Ano daw? Mananampiga. Sabi ng Van? Only Rodel, salamat. Dito lang ako. Congrats ulit sa'yo. Huwag kang Si magbabago. Mananampiga. Oo, ano yung mananampiga? Hindi lang Ano tayo yun sa someday na dialect? Mananampiga. Siguro stricta. Ano? Mananampiga, mamamalo. Mamamalo. Ay, yahampas. Mananampal. Yun. Mananampal daw siya. Mananampal. Okay, Karen, ano masasabi mo sa akin? May load ka na? Ayan. Ang sasabihin ko, wala. Andito lang ako. Susuporta sa inyo. Kung sinong maabutan ko, di ba? Congrats at saka happy to know all you here in YouTube. Kaya yun nga, di ba, hindi naman mga sikat. At saka suporta sa isa't isa as long as you can. Ganun lang. At saka stay humble ikaw. Nakikita ko sa'yo mabait ka eh. Mabait kayong lahat. Ganyan. Andito lang ako sa suporta kahit sino sa inyo. God bless. Thank you. Tawa na. Lodi, ano yung message mo kay Green? It's okay, we will wait you in your qualifying. Hindi, tama naman. Antayin natin si Genius, no? Actually, si Ma'am Genius, hindi ko alam Tagalog mo siya or hindi. Para siya kasi nag-English. Thank you, Genius. Mananampiga. Ako papaluwag dyan na Kabatang Pilis, no? Hindi, ako, nagpapasalamat ako na ulitin ko lang sa akin. Dagdagan ko lang. Medyo masarap masarap magbigay ng mensahe sa kaibigan natin, no? Actually, ito si Lodi. Si Lodi Treere talaga. Kami talaga ang partner na simula, no? Team Italia Warriors pa kami nagumpisa. Mag-LS siya, sasabihan tutulungan ko siya. Pag nag-LS ako, tutulungan niya ako. Kaya nabuo yung yung Tambayang Treere J Tolitz. Pero dahil sa magiging gala ko, bumaba ng bahagya ang kilay mo, Judas. Yun nga, dahil sa pangingisda ko, nakilala ko si Kabatak Senki. Magbibigay lang ako ng konting kwento about paano ba nabuo yung Kabatang, no? Ang Kabatang kasi, it's derives from all Batanggenyos YouTubers. No? So ako, may dugo akong Batanggenyo. Ngayon, si Senki, purong Batanggenyo siguro. So nagpunta ako sa LS niya, nagkita kami sa LS niya, kwentuhan hanggang sa naisip namin na bakit hindi kaya ako tayo gumawa ng grupo. So ito na nga, si Kabatang Senki ay may kaibigan. Andyan si Pamilya Pilis, si Only Rodel, si Papa Ito, at si Tambayang Batibot. Kasi lahat sila nasa Barcelona, nasa Spain. So sabi ko, sige, game ako dyan. Meron pa akong tropa na isasama. Actually, hindi lang si Treere ang sinasama ko sa Team Kabatang. Kaya lang, since naging partner nga kami ni Treere, eto, di ba? Naging mabunga naman yung nangyari. Nagbunga naman yung pagsasama namin ni Treere. Nagbunga. Nakabuo ng isang monetized channel. Iyon, no? Dalawa pa. Hindi lang isa, Lodi. Ilang araw lang yung pagitan natin, di ba?
Oh, napakaganda. Actually, una sa akin si Treere, nauuna sa akin si Treere. Biyak na si Ma'am Pero Amanda. dahil ang ako ay hindi naman sa hindi naman sa pagtataas ng sariling mesa ay kahit saan naman siguro ako mapabaling basta't maayos ay maayos. Oo. Tama yung mo, Lodi. Nasa sa grupo ko na yan, nasa mga kagrupo ko na yan kung ako kung ako masasabi nilang masamang klase ng tao. May tama ka dyan. GFF Stories. Tama ka Tama dyan. ka, Jay. Tama ka, Jay, pero tama na. GFF Stories, tama ka dyan. Ma'am Van, tama si Jay, pero tama na. Hindi ako na mapasabi ko. Gawa ng sarap ng mga kabatang. Kaya sana, mga kabatang, ito lang masasabi ko sa mga founder. Hindi lang sa mga members, sa mga founders, unang-una sa mga founders. Kung meron man tayo dapat pag-usapan, discuss natin. Oo. Maganda yung open. Papay. Open forum. Kung may problema, open forum. Lintis. Uy, babae, mapanaginipan ka namin mamaya. Diyos mio, Marimar. Lintok. Ikaw, Karen, kung di ka siyang ayon sa sinasabi ko, okay lang. Hindi kita pinipilit. Hindi, Jay. Hindi. I am not against to anything. Basta para sa nakakabuti. Lalo na sa grupo. Ano daw meron dito? Wala May drama. dyan. Hindi drama Wala yan. kang Funny. Ma'am Genius, gusto mo umakyat, Ma'am Genius? Sa lahat. Unang-una, sa lahat ng na member, gusto namin ipakita namin na kaming mga kabatang founder ay nabuklod, no? Kasi ang walis tingting, 'di ba? Kung isang tingting lang hindi ka makalilinis. Kaya dapat lagi kaming sama-sama. Andiyan si Kabatang Chis, si Kabatang Senki, si Papa E, Treere, si Only Rodel. At saka kasi ang mga members, pag nakikita din kasi nila na hindi nagkakaintindihan or nagkakabuklod yung mga leaders, so talaga yan, magkakawatak-watak talaga yan. Diba? Kahit sa mga GC lang, pag hindi kayo nakakita ng isang unit, kahit kayo tatama rin kayo, di ba? Correct. So, isa lang na ini-aim namin dito sa Kabatang. Hindi lang ako. Lahat kami mga Kabatang founder. Ang aim namin is maging iisa. Ganyan ang mga Batanggenyo, magaling makisama, wag lang gagalitin, talagang maligalig pa sa maligalig. Yun, tama yung sabi ni... Maligalig pa sa maligalig. Tama. Ikaw ko lang ngayon, sumama ka. Hindi naman mga Kabatang ay hindi kami naglilimit ng gustong sumali. Gustong umanib, sige. Welcome kayong lahat. Hindi porket hindi kayo Batanggenyo, hindi kayo pwedeng pumasok sa team Kabatang. Na-derives lang kami. Batanggenya ka ba, Yobs? Sige, Yobs. Batanggenya ka ba? Batanggenya ka ba? Oo, Batanggenya ako. Open po ang grupo. Kaya tubo akong Batanggenya. Puro Batanggenya ako. Tama po ba na open tayo sa lahat ng gustong umanib? Wala sa salita. Si. Okay guys, Akala ko nga dati Bisaya. Naka 7.5 hours na tayo. Bisaya. Ang dami natin. Oo, akala ko nga eh. Ganun ba talaga ako kamahal? Ano ba yun na? Hindi na ako natutong Tagalog. Tagalog pa yung makausap ko. Are, nagadini. Ay, tomorrow, i-announce naman yung Papa Jane, yung kanyang LS bukas. Oo. Lodi, pakibaba na yung Actually, tomorrow was my Grand LS. Oh my goodness. Sana maging tagumpay din katulad ng ginawa natin dito kay Kabatang Treere. Hindi na natin tatawagin Lodi yan. Kabatang na lang. Si Kabatang naman siya. Payag ka ba, Kabatang? Sige. Kabatang Treere. O, diba? Kabatang. Proud ako.
Kasi yung mga kabarkada ko din dito, guys, taga Mindoro, taga Batangas. Kaya malapit ako sa mga taga Batangas. Para lang din pala silang Kuya Jigs. Mindoro, Batangas, sila Kuya Jigs TVA. Yung Team BCN. Marami akong kamag-anak dyan, Trere. Dito sa Italy, saan? San Park? San Park. Alam mo? Rome, Milan. Loading. Ang alam ko, Rome. Rome 102, Rome 101. 403. Rome 101. Pero guys, may grand reunion ang Kabatang. So sana makarating ako kasi nandito ako sa Qatar. Actually 1 out of 10 lang yung percentage ko na makapunta ng Barcelona. Malay Pero natin, who knows? napakalaking karangalan na makakapunta ako ng Barcelona through invitation ng ating mga kabatang. Sana nga mangyari. And yun nga. Pwede yan, pwede. Tagay mo pa, Lodi. Okay. Ganon na lang, guys. Thank you, ha. Maraming salamat sa lahat. Trere, saan ka sa Italia? Dito ako sa Reggio Emilia, malapit sa Bologna. Kasi mga relatives ko sa Loca. Luca sila sa Tuscany, malapit sa Firenze. Florence. Malapit sila sa Florence. Yeah. Florence. Nung kay Leonardo Leonardo da Vinci. DiCaprio. Yung ka-team namin si Mother Shingo Lag sa Milan siya, Milan, Italy. 1.5 lang kami. Pero natutuwa ako kay Karen, no? At least pumunta ka rin sa team ng Kabatang, no? Kasi naman Jay, ako, sumusuporta ako kahit kanino. Hindi ako sa team. Kasi dati, galing ako sa team na sa mga admins, walang problema kung susuporta ka kahit kanino. Ang problema was yung mga members. Alam mo yung binabantayan ako kung sumusuporta ako sa kahit kanino, ganyan-ganyan. Kasi andito tayo sa YT, di ba? Explore, ganyan-ganyan. Sumusuporta ako, basta kung natutuwa ako or masaya ako nakasama sila. Bakit hindi, di ba? Bakit natin pipigilan yung mga tao na magpunta sa kanila, di ba? Kahit naman na we are the boss of our own, di ba? So, walang dapat na magpigil sa atin. Yes. Kasi yan sila. Fafa E. Huwag kang dyan, kumanta ka lang ng musong mato. I agree with you. Totoo yan. Kita mo si Jody at gising pa. 3:30 Ano na. sinabi ni Karen? Sino? Oh, grabe. 3:38. Dito sa amin. Lodi, natatandaan mo pa yan si Julian, yung pag-unang niyang umakyat sa atin nung batang-bata. Ano, Mamban? Si Julian. Hindi, ito, si Julian. Ito naman si Julian. Talagang proud din ako rito kay Julian. Actually, halos magtampo na to sa Team Kabatang. Pero, dahil sa akin na, sabi ko nga, sa amin ka nagmula. Sa amin ka na, parang kumbaga, nasanay ka na sa amin. Kung meron man kami nasasabing hindi maganda sa'yo, pagpasensyahan mo sana kami. Yun naman yung sinasabi naman namin ay para rin naman sa ating lahat. Hindi lang para sa amin. Para sa'yo din, di ba, si Julian. Actually, si Julian, dalaga yan . Si Julian, yung taga-Saudi? Oo, nasa Saudi. Dalaga yan. Nag-iisan lang yan ng Kabatang. Julian. Ay, Julian. May langga. May langga. Ayan. Ay, Julian. Wala pong asawa si Fafa. Julian. Uy, wag yan si Papa E. Meron. Meron pala. Sorry na, Papa E. CGF. CGF. May GF. Faithful si Papa E. Dapat ganun. Napaka-sexy yan si Julian. Tama yon, maging faithful kayo sa mga GF nyo. Hindi yun. Nagsalita. Si Colas din. Si Colas. Talaga ba?
tumigil Si, Mga si talaga Papa E, itong mga para pala si lalaki. Nicolas Cage. Gusto mo, Si Kulas? Papa E. Kulas, gusto mo gawan natin ng tandem yan? Papa E, Magbaba- Nicolas Cage. Magpa-viral kayo sa YT. Dalawa kayo ni Julian. Wag, baka mag-viral din ako. Mag-viral ako sa... Kaya na Tutulpo ka, hindi ka mababiral. pinuno ng pangit. Tama yan, tama. Kahit na isang grupo, meron pa rin tayong karapatan na sundin ang kung ano ang gusto. Yes, yes. Yes. Bakit pinuno ng pangit? Gwapo naman siya. Oo nga. Ganun Ay, siya ganyan ka-humble. Ganyan talaga Sis, mga ganun siya ka-humble, sis. Bakit ikaw ba? Sinasabi mo bang I'm beautiful? Hindi, di ba? Hindi na. Maganda ka lang sa paningin ng iyong nang nagmamahal sa iyo. Baba mo Wala ulit, ka nagmamahal sa akin. Lodi Familia, yung ano. Wala ba nagmamahal sa iyo? Grabe naman. Wala. Yung ganda mo ngayon. Wednesday, Wala guys. siyang picture siya sa, ano, sa kanyang... Huwag mo kanya- sabihin na wala nagmamahal sa iyo. Kung hindi, mamahalin na lang kita. Ganyan tayo eh. Lintis ka, Jay. Baka andyan yung jowa ko dito tabi mo. Jay. Yung girl, ano Sabay ko naman. lang si Karen eh. Alas 4 Tulog na yun, mo siya. Ere, hindi matutulog o hindi gigising. Ay, mas Mas maganda na okay, yung mas, hindi matutulog. Bukas, nandun na naman tayo dun sa kabila. mas Hindi, okay bukas na yung walang tulog kaysa Ito yung walang gising. team na Rehearsal. pag-LS, walang tulugan. Walang Dahil tuloy. yung mga natulog na nasa baba kanina, pagising nila. Nadaig nyo na yung ano. Nadaig nyo na yung team yun dati. Actually, ang may kasalanan nito si Ma'am Bunny Tino. Bakit? Kailangan ko pandamay eh. Isipin mo kami natutulog siya, gising. Pag gising namin siya, tutulog. Tulog. Oo. Kasi hindi natin Alam mo ba yung kanta ng buko? Alam mo ba yung kantang buko? Magkabilang mundo. Na yung kanta niya, no? Sige nga, kantahin mo nga. Ayan. Kantahin mo, Papa E. Gagawin na lahat para sa'yo. Laban na to. Ano? Si Papa bigla-bigla buwabanat. Kamash up pala. Kamash up. Mash up yung Papa E. Bien, nakiyan ka na at ano. Si Bien, pakitin mo nga si Bien, kabatang, pakitin mo si Bien. Uy, may tanong ako ba? Ang Lodi, mga pa-flex na lang CPR, yan, okay pa-flex. lang ba kaya yan? Master Zenki, ang CPR ba, hindi ba kaya makaka-affect, no? Guys, invite ko kayo sa first year lang anniversary ng aming channel, Wednesday. Ano, plain? Wag lang Kaya lang meron siyang partially blocked in some Okay countries. lang yun. Walang problema. Partially blocked in some other territories. Okay lang yun. Territories, ganyan. Meron, Jay, dalawa akin, Jay. Walang problema kahit maging 5 pa yan. Meron akong 7 na CPR na LS. Yung wala 5, nang tulugan? hindi siya Ayan. pwedeng ma-mute. Ang langga ko. Langga. Hello? Kamusta lang? Oh, yan, oh. Gosh, wala nang tulugan? Uy, galing pa sa COVID yan. Oo. Diba? Ano kayo ngayon? Pumayat, naiya akong makiat, pumayat. Mayayat ka ba langga? Gusto mong Oo, patabayin? Gusto mong Julian, patabayin? ikaw yan. Injeksyonan kita. Joke lang. Hi, Yabs. Hi, Yabs. Hello. Hello, Yan, si si Sikon. Yabs. Tahimik na naman. Hi, Ann. Nagkaano ako ng mga video. Guys, invite Mo ko kay po focus kayo dito, sa Liz. first year anniversary. Laki-laki ko eh. Gusto si Yabs. May First- may Ayan. event si Familia Feliz Vlog. Sa Wednesday na yan, guys. Sa Wednesday yan. Wednesday, 6 p.m. Europe time. 12 midnight Pinas time. 7 p.m. here at Riyadh. Anong motive, Lodi? White? White Pink. motive tayo dun, kabatang. White. White, white. So, teka lang. Pumili naman kayo na. So, hindi ito yung background natin kasi white tayo. Hindi, dahil pamilya. Siya nagbibilang. Ilan kaya? Sabi, ilan ba kami rito? 1, 2, 3. Sabi ko, itutumba. Sino kaya unahin ko dito? So, magiging background natin ganito. O, tama. Sino kaya uunahin? Sino kaya unahin ko tumba rito? Ikaw naman?
Ilocano din ako, Bien. Ilocana ka din. Kabatang din tayo, di ba? Ako lang pala naiiba dito, Wala. Bisaya. Oo, wala naman sa ano yan eh, di ba? Wala naman sa pangalan niya. Kabatang, basta alam mo lang Kumusta man sa makisama. Bisaya, Day? Davao Ako ka Karen, Davao ka rin? Amblon ako. Hiligay mo. Oo, Kadabaw ka? Hiligay na. Hindi, Davao huwag ka, ka Davao. magsombrero lagi. Mas maganda yung ganyan. Iyan ka na naman langga eh. Mas gusto mo yun wala akong sombrero. Langga. Pagka Langga. hindi ako ng sombrero, baka Walang naman. suporta yung ulo. Alam mo ba kung bakit Hindi mataas kita yung nakilala kanina. Ganyan ka naman eh. Uy, Pagka- dikitan niyo naman ako ng 3, oy, para maging 810 to. Pagka may kailangan ka lang sa akin, doon mo lang ako kilala eh. Pag wala ka nang kailangan. Grabe to. Quintes Jay, sa to, Jay. Lunes ha. Nagdadrama ka, Jay. Tignan Ay, mo, sa tignan Martes mo. pala. Lunis daw eh. Lunis na ngayon. Lunes nang tayo'y magkakilala. Grand LS ko na mamaya, yung gold balisong. So mas maganda yung balisong, yung gagawing gold yung balisong na GFL. Balisong. Gawin mo nga daw gold yung balisong dun sa itim na background natin. Saan? Tignan ko nga. Ang gusto ng GFF na hindi, ang gusto niya yung kay Treri kanina. Yung gold. Ito? Hindi, pero Dre, Martaper, ikaw ang pipili ng ikaw ang pipili ng yung background kasi anniversary mo yon. Ikaw ang bahala. Kumbaga ikaw ang Para sa kalaman ng lahat guys, ito po yung original first ever po kabatang YouTubers sa vlog namin, no? Yan yung ginagamit. Yan ang gusto ko, Jay, yung original. Yan. Marami Colorful. Actually, pwede na po kayo mag-book ng t-shirt. Meron dito sa atin. Magpapagawa po tayo ng t-shirt. Meron, gagawa rin tayo dito sa Qatar. Ano pangalan mo? Karen. Magpapagawa rin tayo dito sa Qatar. Pero siyempre, with approval ng ating mga founder. Yeah. If ever. Si Kabatang Ano nyo na? May nabuo na kayong logo or design? Design meron na. Design na. Ito nga yun, yung sa akin. Yung logo ko na yan sa taas, sa likod, yung background ko na yan. So, iyan na yung lalagay sa t-shirt. Kabatang, Jay, pwede ba? gawa kayo ng community mo dito sa Qatar, Jay. Meron naman. Meron naman ka. Meron naman kami dito. Ikaw lang ang hindi Ikaw lang naman hindi kumakuha ang suporta. Pero kung susuporta ka, di maligaya. ito yung hoodie. Ayan, pakita mo ka ba? Ayan, yung blue. Ganda. Walang black. Meron, black nga yun. Pakita mo ulit, black Kabatang. pala. Akala ko blue. Pakita mo ulit, Kabatang, yung black na yung hoodie, tsaka yung t-shirt na puti. Ang ganda guys. Pwede na kayo mag-book ng order. Actually, ito yung hoodie na white. I-cover mo, Master. I-ano mo. May price na yan, Lodi. May price na? Yan. Wala na. Pre-order. Pwede na tayo mag-pre-order. Message lang kayo sa Team Kabatang YouTubers or directly kay Senki Adhar. Pwede rin. Or kay Jay Tolits or kay Kabatang Pamilya Pilis, no? Yung kikitain yan sa pundo natin. Siyempre naman. Tanong mo kay Senki Adhar kung anong masasabi niya doon. Ayan. Ayan po yung t-shirt, no? Sa likod dyan, Kabatang. Sa likod. Di ba? Walang V-neck, Jay. So, ang kagandahan nito kasi, pagka meron kayo nito, exclusive yung Team Kabatang YouTubers. Yan, Yan. Di ba? Ang ganda. Gusto ko yung black. Dito sa Qatar, magpapagawa tayo.
Karen. yung sa akin, yung Ikaw tatanungin ko ngayon, Karen, yung no? white. Kung pwede ako makakabili. So, Pwede. Walang imposible kung gugustuhin mo makakabili tayo. Kasi, I mean, di ba need approval? So, kung pwede ako. yeah, basta magpo-purchase, meron naman may approval. I see. Kasi purchaser ka eh. Purchaser meaning accepted ka. I see. So, magkakaroon na tayo ng Kabatang Cloth, no? Kabatang Cloth online. Nox. Pwede kayo mag-book ng inaano ko lang ni Kabatang Senki. Kumbaga, Kabatang Clothing. Plancha pa ni Kabatang Senki. Kabatang Pero, Clothing. magkakaroon ng Kabatang Clothing. Hindi lang clothing kasi kung magkakaroon pa kayo ng mga cup. Kung meron pang mga pants like that, so Ano yan? apparel na siya. Merchandiser. Merchandise. Yung cup, hindi pa namin napag-iisipan kasi nasa kami, naturong kami nakapokus Nangyari pa sa kami. sisi ko eh. Either t-shirt or hoodie. Di ba, Kabatang? Hoodie bet ko yung hoodie, Jay. Yan. So magkakaroon tayo niyan, magkakaroon. Huwag kayo mag-alala. Parang nakikiglaro ng Lodi! Wow. May baliso. Yung nakabukas Ayan. Parang isang mata na lang, Lodi ayan Antok na si Lodi. Hala, ang laki ng ilaw sa akin. Uy, alam mo, kagabi, Tulog na. 2 hours lang yung tulog ko kasi 2 beses ako nag-LS kahapon sa birthday ko lang, Kabatang Tre, i-focus mo yun sa'yo. Wala na. Tapos na. Tanda ko na. Akalain mo naman tong Grand LS ko, 8 hours. Kabatang Tre, Kabatang Tre. Pwede mong lakihan yung video mo? Ano? Lakihan mo lang yung sa'yo. Yung akin? Yung video mo. Yan. Tapos tingin ka sa kaliwa mo. Harap ka sa kaliwa mo yan. Taas mo yung ulo mo ng konti. Patingala. Tingin ka sa kaliwa mo pero patingala. Patusok ko. Hindi. Tingin ka sa kaliwa mo pero patingala. Wag na. Hindi. Tingin lang. Gawin mo lang. Gawin mo lang. Tingin ka lang sa kaliwa mo pero patingala. Gawin mo lang, Trere, gawin mo lang. Bakit wala ganun? Yung tingala. Yung gayago na lang, tingala lang. Wag na. Gawin mo lang saglit. Ayan, ganyan, okay. O, tingin ka ngayon sa kaliwa. Hindi, wag ka dito. Ayan, dyan, tama. Taas ng konti lang. Taas ng konti. Sabihin mo, Lord, wag muna. Kasi Sorry, Papa. Kaya ako na si Papa yun. Lord, wag muna. Harap ka doon. May ilaw. Harap ka sa ilaw. Bismillah, Alex. Nakita mo pa yun, Papa E? Hindi naman. Ano yun? Ay, hindi niya na-gets kasi Papa E, hindi niya na-gets ni Trere. Yung yung balisong. Hindi. O, lakihan mo para makikita mo. Yung ray of light. Ayan nakaturo yung balisong, di ba? Yung balisong nakaturo, di ba? May parang ray of light dyan. Parang sunlight. Ito sa side dito. May ray of light, di ba, ng araw. Parang kinukuha lang. Lord, wag muna. Tingin ka rin, sabihin mo, Lord, wag muna. Lintis ka talaga, Papa. Grabe talaga si Papa. Grabe naman siya. Ilangin mo yung balisong mo dyan, Trere. Uy, para kay last na lang. Kanta ka muna, Papa E, ng Pusong Bato. Gawin na tong 8 hours. Maganda yung natin, maganda yung mga logo. Mga ginawa ni Papa Senki, magaganda lahat. Uy, alam mo, ang magiging view nitong LS mo ngayon, sobra to 1K. Ang magiging view nitong LS mo. Hindi ko lang alam. Pero yung thumbs up ko kanina. Kasi nag-steady yung viewers mo. Kanina nga nag 7 hours ako. Tapos yung magtatapos na, ilan na lang yung viewers, umabot na ng 1K. Oo, 104 yung thumbs up ko kanina, hanggang 100 na lang. Mga ano yan, yung mga ninja yan na hindi nag-i-stay. Tatanggal, Kaya matatanggal. Yung hindi mga legit. Sabi no, 8 hours, no? Para ka nagtrabaho, 8 hours.
Yung trabaho ko, 7.5 lang. So, Matagal pa rin ito eh. sa shifting 7.5. Kung kaya't ikaw ang aking ini. Pero guys, maraming thank you. Maraming salamat ulit sa inyo. Hindi ako, Papasengke kung laruin yung kulay ng logo sa blue, red, white. Alin pa alin? Yung kulay ng logo. Doon lang maglalaro sa blue, red, tsaka white. Alin ang gagawin logo? Yung logo, yung logo ng Kabatang. Kahit na Blue, red, white. Doon lang siya maglalaro. yung original, itong original na to. Oo, ganung kulay lang lalaruin. O may yellow din kung ano. Oh, pwede naman. Imbis na gold, imbis na gold yung balisong, gagawin mo siyang yellow. May yellow ba ang balisong? Mag-off. Oo, bronze. Meron bronze. Yellow gold naman ang Yung handle lang, yung handle. Yung handle. Oo. Tapos Tapos white. Pero yung yung naka-black pa rin yung Alin ba? Yung kay Ma'am Vanity? Alin? yung gamit natin ngayon sa tayo. Gagawing gold. Pwede. Oo. Di ba? Gold lang yung handle. Kasi ang tema kasi nung kaya ko ginawa yan, yung black and white, is parang kasi pagka nilagyan mo siya ng gold, para mag-off siya. Kasi ang tema kasi is black and white yung niya eh. Yung ginawa ko iba doon sa original. Pero Kabatang, magandang combination din yung black and gold. Try mo lang. Kasi di ba kita niyo may ilaw sa taas? Kita niyo may ilaw. Ako palitan ko na. Maganda din to eh, yung black. Gusto ko nga yung black kasi hindi nagbibling yung yung sa green. Kasi yung may ilaw sa taas, tapos yung balisong magiging gold. So, para mag-off. Oo, tama. Mag-off na. Yung kulay niya. Hindi siya magiging realistic na ang dating. Depende sa design. Sabagay. Pero kung Walang yung nagagandahan ako dun sa original na konting revision lang ba? Yung blow. Oo, yun sa original. Mas nagagandahan kami sa posisyon mong ganyan. Mga pangalong baba. Oh my God. Kasi yan, yung design na to guys, yung tatlong design na yan, ginawa ko yan para magkaroon. Tanggalin mo na yun. Para magkaroon din siya ng t-shirt. May tema din kasi na maganda din kasi sa t-shirt yung black and white. Yung yung nasa na kay Mumpan. Pero totoo lang Kabatang. Iyakin na. Tambalang iyakin. Bagay mo kapag nag-live ka. I-guest mo kapag nag-live ka. Oo, sige. Iiyak lang tayo. Nako, Ma'am Vanity, iiyak ka sa tawa ng kay Papa eh. Iiyak ka sa tawa kay Papa eh. Nasaan na yung ibig sabihin, itong mga, di ba, may team Kabatang Talent na ito, na ginawa ninyo. Di ba? Ito, siguro, pwedeng gamitin mga pang special, occasion. Di ba, may mga kung kailan nyo ba gagawin, di ba? Matapos ng ma-monetize lahat, nag-Grand LS na yung mga members. After this, kailan ulit yung Got Talent ninyo? I-rotate na lang. Mag-schedule pa kayo ng mag-rotate pa kayo ng once a week, tapos after a month, mayroon kayong grand finals, or after few months, magkakaroon pa kayo ng grand finals. Parang gano'n. Ito yung magandang gamitin na background. Tama yan. Para madada. Nag-LS lang naman kayo. Parang, suggestion lang sa akin lang parang yung original background, nyo lang,
Baguhin nila ng konti. I-preserve. Hindi, baguhin nila ng konti para yung, parang Baguhin. hindi siya nakikita masyado yung text. 'Di ba? Yung font na nakalagay dyan. Kasi, masyadong mababa. LS naman kami ng Parang yan. ito, ayan itaas lang ng konti yung itaas lang ng konti. YouTubers. Yung Itong YouTubers. Team Kabatang, itaas ng ng konti. Sa akin, ayos din yan. Kasi dyan tayo nakakilala sa logo na yan. Yan, oo. Para sa akin lang, mga kabatang. Hindi naman tatanggalin. Sa logo na yan Pwedeng itaas lang ng konti yung Team Kabatang para mas kita. Pero sa akin, maganda. Yan ang pinakamaganda para sa akin. Kasi dyan tayo nakakilala Diyan tayo nakakilala sa Team Kabatang na na yan na logo. Sa logo na yan. Diyan tayo nagsimula Sa akin lang yun, ko lang yun. Ito, itaas ng konti. Opinion ko lang. Pero kung okay, kung hindi naman, ayos lang. Itong Team Kabatang na to, itaas ng konti. Tapos itaas ng konti etong balisong okay na yan Yung YouTubers, itaas ng konti para para makita pag nag-LS. Kasi 'di ba parang nag-LS kayo, nakatakip. 'Di ba? Nakatakip siya. Pwede yan. Konting configuration lang, ayos na yan. Sa akin lang naman. Hindi naman Alin? pero hindi siya papaltan. Ang ginawa ko lang kasi magkaroon tayo ng kumbaga alternative sa depende sa tema. Ang purpose ko diyan kung bakit ako yung nagawa ng ilang pa mga logos ay hindi kasi lahat ng ating live stream at hindi lahat ng ating pagsasamahan. Yung pagkikita sa live stream ay iisang tema. Meron kasing tema na kumbaga alternatibo lang. Halimbawa tayo ay manangaka-white. So, tama, magandang background natin. Okay. Pinaplano ko din kasi Oh my gosh, you are yawning already, Cici. Go to sleep. Magkaroon ng iba-ibang yung ibang logo, hindi lang isa talaga. So, ganun talaga yung Pero mananatiling original logo ng Kabatang na legend, yung Kabatang YouTubers na yan na kulay blue. Yung pag nag-LS kayo ng kanya-kanya, ng sarili-sarili, ito mas magandang gamitin nito. Kung may mga got talent kayo, ganyan, may mga special programs, yan. Pwedeng yung palit-palitan actually yan kung ano mga gusto ninyo. Depende nga sa sinabi ni Sengi, depende sa... Hindi pa rin mawawala ang ating original logo na original background na Team Kabatang YouTubers. Kulay blue pa rin. Kasi ang sinisimbolo nung unang logo natin is to conquer yung buong mundo na maging yes. Makilala ang Team Kabatang YouTubers sa buong mundo. 'Di ba? Unlike nitong kulay itim natin na na Team Kabatang YouTubers is talagang ini-emphasize natin na makilala tayo as Kabatang. Ang yung kulay kasi may tatlo pang yung kulay blue kasi para sa akin lang para sa akin. Yung kulay blue kasi as Team Kabatang YouTubers na makilala sa buong mundo. So yung kaya nga itong pangatlo na logo na ginawa ko, may mundo din siya. Tsaka kumbaga malakas yung appeal. Totoo yan. Maganda yan. Depende sa setup ng... Yun nga, depende sa yung sinasabi ni Senki. Depende kung ano meron. Ang tamang siguro is depende sa motive. Kung tayo blue motive tayo, dahil kasi ang background natin is black and red. So nag-blue tayo para makita tayo. Makita tayo sa sa screen. Kaya ka na ka rin. Kasi tignan mo, pagka tayo tapos ganyan, kung ay naka-blue tayo tapos blue rin yung motive natin, parang hindi masyado nakikita. Unlike, kung napansin nyo yung nakapula tayo, lahat tayo nakapula, pero ang gamit natin yung kulay
first ever na logo natin, na background natin. Ang ganda, di ba? Sa totoo lang natutuwa ako, napakaraming good comments na natanggap ng LS ni Ma'am Vanity nung ginawa natin yung first LS ni Ma'am Vanity. Nakaka-proud na mabasa yung mga message ng mga nakapanood na kabatang ang ganda ng ginawa nyo. Sino nakaisip niyan? Sabi ko, naisip naming lahat ng mga kabatang 'yan. Kasi ang gusto ko kasing ipakilala sa buong sa mga tao na umaanib sa atin na nakakapanood sa atin na ang kabatang hindi nagdedesisyon ng iisang tao lang. Nagdedesisyon tayo lahat, pangkalahatan. In favor, majority, di ba? Yun sana. So, sana manatili yung ganun. Natutuwa ako na yung kabatang laging nagkakaisa. Kung meron man tayong problema, pag-usapan natin yan. May problema ka ba, J. Tolitz? Ay, malaki. Pag-usapan nyo yan ni Ma'am. Kung kaya mo I gotta go. I gotta go. Ayun namin. Wala pa problemang kinakaharapang kabatang, no? Masaya pa rin naman ang kabatang. Natutuwa pa rin. Wala namang problema, kabatang, nandiyan pa rin yung mga supporters. Just lang naman na magkaroon ng problema. Goodbye, mga kabatang. Una na ako sa inyo. Salamat sa inyo, guys, ladies. Salamat. Hindi na kinaya. Yams, pa na din ako yan. Message mo ko, Karen, ha? Message mo ko, salamat sa inyo, ha? Sige, times 2 yung akin, Trere. Good night, Karen. Trere, times 2 yung akin. Happy birthday, Karen. Happy birthday. Good night. Thank you, Vanity. Good night. Thank you. Message mo ko, Karen. Bibigyan kita ng load. Happy birthday. Ay, bago ako bababa, kanta ka muna ng Pusong Bato. Kanta ka muna ng Pusong Bato. 200. Tayo Halika na, tulog na tayo. Di pa kayo matutulog? Second prize. Na ako bababa. Okay. Nandito, huwag nyo na i-off yung mga camera. Kantahan kita mo. Sige na, bukas. Bukas na lang. Bumaba na si Lodi J. Bye. Bye all. Idol Pogi, good night. Master Zenki, Papa Guys, ha? Very sa Wednesday din sa ni Pamilya. Akala ko naka-laptop ako. Bakit hindi ako mag-end sa laptop? Nandito lang pala sa cellphone. Walang hiya. Magpe-play na tayo, guys. Play na tayo kay tawag dito, kay Papa E. Dre, yung sa logo, ang gawin mo, kung gusto mo maggawa ng sarili pang anniversary mo, mas maganda yun. Ikaw, ikaw na. Ito ko kung anong magawang logo, pang BG mo. Kasi meron ako kaso nakalagay doon yung aking yung in-upload namin sa Familia Phillies vlog na hindi ko pa na-share yung aming Ikat mo na lang yung Lodi. Ikat mo yung kabatang. Katulad nung ginawa kong thumbnail. Di ba halimbawa na magkakaroon ako ng sarili kong logo. Tapos pag mag-i-LS ako, yung Team Kabatang, may parang bilog lang. Yung katulad ng dyan sa Certified Mazenki sa likod. Na ilalagay ko doon sa isang side or either sa pwede naman po yun. Na yung Team Kabatang. Kasi yung mali. Hindi naman Salamat. Thank you. Hindi naman na parang lahat ng magiging parang members is parang mabibigyan ng mismong background kasi para ma-recognize na kayo talaga yung founder, na kayo lang ang makakagamit ng Team Kabatang. Hindi actually pwede naman gumamit lahat ng members ng ganyan, pero ilalagay lang yung sinabi mo, Ma'am Vanity. Maliit lang, logo lang. Maliit lang ng bilog. Bilog lang, square. Basta maliit lang. Hindi yung katulad nito. Huwag yan ipapasa sa... Bilang founder, kayo lang sana dapat ang gumamit ng ganyan. Unless na parang LS ninyo, alam mo yung gano'n. Tama yung sinasabi ni Ma'am Vanity para maingatan din yung pangalan. Ganon. Kasi baka mamaya maraming makakuha ng picture tapos gagamitin, ay, Team Kabatang to, tayo dito tayo. Yes. Oo. Dapat
kayo lang talaga na founder ang merong ganyan. Unless, halimbawa, ayun, pinag-LS ninyo ako at binigyan nyo ako ng ganyan, siguro pwede rin yun. Pero kung ba ako lang mag-LS, tapos yun ang gagamitin ko, parang, ano, kung ba ako lang mag-LS, tapos yun ang gagamitin ko. Kasi, ano, para ma-distinguish na ako lang mag-LS, tapos sabi yung founder. Kabatang, feedback. Founder lang. Lasing na eh. Isang picture naman tayo. Yun nga, Ma'am Vanity. So, ang mangyayari kasi, kaya kasi nagkakapare-pareho tayo is, yun nga, yung ganito, yung isang LS talaga tayo, kung dapat nga, mas maganda yung mga logos at mga BGs ay iisa. Hindi lang yung kung member ka lang, meron ka lang bilog na ganyan. So, halimbawa, nag-LS si Treere, di meron lang siyang bilog na ganon. Tapos, yung kanyang logo na gustong logong ilagay, yung kanyang BG na gustong ilagay. Pero, kung siya ay member nga, lalagyan niya lang ng bilog doon sa taas. Para ma-recognize ng mga tao na siya ay member. Kabatang. Parang seal. Parang seal. May seal. Kayo, nakaganito kasi kayo yung founder. Yes. O, picture mo na isa. Repalta mo yung background. Yung blue. Alin ang ipapalit? Yan, okay na yan, Ma'am Vanity. Hindi Yan. na ako founder. Okay. Dapat, ano, Smile. Dali tayo, Treere. Cheese. 1, 2, 3. Sabay sa akin naman. Yan. Successful yung ating LS, guys. Salamat sa inyo. Share nyo na lang sa akin, hindi ako makapag-picture. Tama na to eh. Mata ko. Heart naman, heart. Heart ngayon, heart. 1, 2, 3. 1, 2. Yes. Yun, no? Successful, Actually, laging successful yung ating ginagawang ganito. Kahit pa kay Treere, kahit pa kay Ma'am Vanity, lahat ng ginagawa natin ganito, laging talagang successful. Kaya, successful yan. Masarap talaga maging unit, isang grupo maging unity talaga. Yun ang importante. Unite tayo dapat lagi. So, yun nga yung sabi natin kanina, kung ano man ang problema or something, may gustong gawin sa grupo, may gustong suggestion, open naman tayo. Alam natin yung nangyari dati. Alam nyo na yun na, di ba, kilala nyo na yun. So, hindi na natin dapat pambalikan. Move on tayo. Kung ano yung meron, pasalamat tayo. Dahil mas marami tayo, mas matatag tayo as group. So, ganun lang. Pagka ang isa ay may LS, ipakita natin ang suporta sa isa. Puntahan natin ang bahay kung wala kang ginagawa, akyatin mo. Pagka natapos ka na mag-LS, sino kayang naka-LS sa group? O idalhin natin yung tao, samahan natin, ganun lang. Gawin natin ganun, starting today siguro, na para mas maganda yung ganun. Pagsabay naman, halimbawa nagkasabay, kung sinong natapos na, o patapos na yung isa, hindi naman siguro matapos magkasabay, papuntahin yung grupo, patatamsakan. Yung isang nag-LS at sabay mag-LS, o punta muna kayo doon, tamsak kayo doon, balik na ulit kayo dito. Paparate. Punta kayo doon, balik na ulit kayo dito. Dalaw-dalaw lang. Dalaw lang sa LS para ma-feel. Maganda yung ginagawa ni Moto Vlog, Jonar Moto Vlog, yung mga samahan nila, mga 7,000, 5,000 na yung subscriber. Pinaparade nila. Kumbaga hindi na nila alam kasi may group yan. Si Jonar, mga 30, 40 ang yung bisita niya. Lalapag niya lang yung link na na kaibigan niya, paparade niya, magtatamsak lang, tapos babalik. Babalik doon din sa kanya, ganun. Pero guys, ganito na lang yan yung samahan natin, dapat sana hindi magbago. Oo naman, kaya nga nagpaplano din tayo kung sakali na halimbawa may lugar na sa next year na magkita-kita naman tayong mga solid na mga kabatang. Gagawan natin ng paraan yan, Lodi. Kung hindi man kami magpunta ng Italia o USA, kayo naman ang pupunta ng Barcelona ng parang Tupper. Sila naman ang hintayin natin dito.
Kasi malapit tayo nandito eh. Kaya dapat sila pumunta dito. Yun. Malapit lang kayo dito. Kung gugustuhin nyo, kahit bukas na. Oh. Yun, Pagka no? naayos na. Oo. Oo. Oo nga, itong ano na to, COVID na to eh. Kaya nga. Maraming thank you guys. Napaka-supportive nyo lahat kayo. Akalain nyo naman yan, 8 hours nandito nakaupo. 8 hours. Pero hindi natin namamalayan. Naka 8 hours na. O isipin mo, 21 pa sa baba. 21 pa. 20 pa. Ayun, so, yung mga sumusuporta dyan sa ating kabatang, salamat din ng marami. Salamat sa inyo lahat. Kahit may mga puna kayo sa bawat members, sabihin nyo lang sa amin, okay lang yun. Kami naman, open kami lahat eh. Kilala niyo naman ng mga founders. So, kung may puna kayo, ay ito naman, ganito ka naman. Okay lang yun na walang problema sa amin. Open kami doon. Kaya, walang problema sa amin. Wala na tayong problema kay Ma'am Vanity. Sampuhan na. Oh. Nandito na. Oh. Walang problema yan kay Ma'am Vanity. Mag-a-add ka lang ng ano dyan. Oh. Ma'am Vanity, pahiram naman yung StreamYard mo. Oh. May ano kami. May tawag. Baka naman sa Wednesday. Oo. Oo naman. Pwede yun. Ay, maganda. Sulitin nila kasi 1 month lang. One month lang, di ba? 1 month. Pero pag tuloy-tuloy yung ano ko, LS, why not, di ba? Hindi, alam mo, Ma'am Vanity, LS kita lagi. Siguro pipilitin ko twice a week. Ayun, twice a week, tapos twice a week din kay Pamilya Feliz. So. Yun, no? Tapos ako try. Tinalo ko pa kayo, tapos si J. Twice a week ako. Di 7. Tinalo ko pa kayo. Tapos at least 3 times a week. Di kompleto na yung 7 days. Kaya nga. Oo, siyempre. Sana all. Hindi, pagka naka-StreamYard ka, maakyat ka. Pag maluwag kayo, minsan sasabi ako kung magpapa-LS. Nahihiya kasi siyempre ako kasi siyempre ang tagal na ng LS nyo tapos mag-i-LS pa kayo sa akin. No, wag kang pag okay ka, ma'am, magsabi ka. Lalong-lalo na yung sa akin channel kasi alam mo na, basta magsabi ka, yun ay privilege mo yun sa channel ko. Thank you. Mahihain ka naman, Ma'am Vanity, lagi kang nagpapalipat. Hindi, ano nga ako, mahihain talaga ako. Kita mo hindi ako nag-LS. Pang kape lang yung hinihiling eh. Ayos na. Lang ako, pang backstage lang ako makulit. Pero pag dito na, parang ano. Kaya kung may kakulitan kayo si Papa lumalabas yung pagkakulit ko. Pero kung mga seryoso din, mas seryoso din ako. Kulas ha, dikitan mo din si Ma'am Vanity ha, yung co-host natin dyan. Sino yun? Nandiyan si Kulas? Nandiyan ba? Hindi na natulog. Akalain mo, Lodi, si Kulas kanina pa yan. Sino ko sa LS niya. Sinabihan ko. Si Kulas ay pang ilang ko yung binaba? Pantatlo or to 1K, nandun pa? Sa Batangas yan. Sa Batangas yan si Kulas. Taga Batangas. Wala, hindi pa sa abroad yan. Hindi, nasa Pilipinas yan. Pantatlong ko binabayan na si Kulas. Sinong Kulas? Yung pinuno ng pangit, yung pinag-graduate po natin ng 1K. Pero ang bilis umangat niyan ha. Akalain mo nung pumasok ako sa kanya, Lodi, bago ako mag-graduate, mag-monetize, mga 600 pa lang siguro. Ngayon 1 week na, magwa 1 week pa lang sa Lunes yung monetize ko. Graduate na siya, nakuha na niya yung halos kalahati. 1 week, 500 bananas. Bilis ah. Pinuno ng pangit yan. Nagkakaligawan na yung dalawa dyan eh. Si Jolian at si Nicolas. Ay, ganon. Sige, iwanan na namin tong chat box sa inyo ha. Bababa na kami. Bahala na kayong dalawa dyan. Ayun. Ayun siya, Trere. Una na ako. Thank you guys. Thank you. Paano kasi? Naman na sinabayan nyo ako hanggang matapos. Sino mag-out dito? Ikaw na, Trere? Ikaw na mag-out, no? Ako mag-out. Sige. Ako mag-out, Ma'am Van. Thank you. Good night. Good night. Thank you, sir. Thank you, mga loads. Thank you. Bonanit. Bonanit.
Ayun sa mga tao dyan, bonanit, good night. Buonanotte, buonanotte. Ciao, ciao. Bye-bye. Thank you. Ciao. Ang hirap magpaalam. Lodi, salamat. Lodi, ha? Lodi. Oo. Sige. Good night. Bukas din, may ano din si Lodi J. Ay, oo nga pala. Anong oras yun? 8 yata? 8 ng gabi dyan. 8 or 6 or 7. Ano ko 6 daw? 6. 6 p.m. Ayaw nga, 6 p.m. 6 p.m. Europe. 6 p.m. Qatar. Di 5 p.m. pala dito. 5 p.m. tayo dito. 5 p.m. dito kung 6 sa kanila. 9 a.m. pala dito. Naku, late na naman ako bukas. Lagi akong late. It's LS ko, late ako. Okay lang yun. Basta at least. Ang layo ng banyo namin. Laki kasi ng bahay niya eh. O sige na. Saan ba yung table mo ngayon? Yung computer mo sa salas o sa labas pa? Hindi. Nandito sa sa loft namin. Sa taas. Sa taas. Oo. So, Lodi, una na akong bababa ha. Kasi kay Lodi naman mag-e-end eh. Good night po, good night. Congrats ulit, Trere. Congrats ulit. Lodi, congrats talagang. Lodi, thank you ha. Good night po sa mga nandyan. Good morning sa mga nandyan lahat sa baba. Tignan mo naman. Thank you guys. See you. Bye. Bye. Rock and roll. Ay, good night din sa wife mo, Trere. Good night. Oh, good night daw, Mi. Sumagot ka na. Buonanotte daw. Good night. Buonanotte. Oo. Sige, bye-bye. Thank you, Ma'am Ban. You're welcome. Kausapin ko muna itong mga to. May 8 minutes pa ako eh. Sige. Ikaw na rin mag-outro. Mag-outro ka na. Sige, bye. Thank you ha. Thank you ng marami. Thank you. Walang problema. Bye-bye. Thank you. Ingat. Kulas, ilan na ba yung saging mo? Wala pang, nag-feedback. Sino pa yung nandito, guys? Nandyan pa din si Anjay 9, 150 hours. Ano yun, Jolian? Maraming thank you dyan, guys. May nagpa-BG pa yan dyan. Ang hirap na magpaalam. 3:30 na, pa 3:30 na. Pwede na to siguro. Good night na, sir. BG ko na lang to. Hindi na po. Salamat po. Aneng 05 TV sa pag-ano nyo. Lobat na ako. Morning to all. Julian, okay. Lumabas na din yata si Kulas. Bukas na. Thank you guys sa inyong lahat. Sa support, Kabataan. Please support pa din Kabataan, guys. Walang magbabago. Napaka successful ang First LS, Grand LS. Salamat sa inyo, mga pagtamsak nyo at pag-ano nyo sa akin. Alam nyo na, mga Kabatang. Thank you guys. Bye-bye. God bless us all. Keep safe, everyone.